make it happen here in the Philippines. At this juncture, may we invite once again Secretary Alfredo E. Pascual to introduce our guest of honor. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Thank you, Department Secretary of the Trade and Industry Department, Secretary Fred Pascual. Please take your seats. The Ambassador of Singapore to the Philippines, Her Excellency Constance C. Sin Yuan, the Interior and Local Government Secretary, Secretary Ben-Hur Abalos, the Presidential Advisor on Investment and Economic Affairs. This must be one of the busiest people in government right now. The Frederick Go, the Anti-Red Tape Authority Director, General Ernesto Perez, who is vying for the most busy person in the government also. Our partners from the private sector. Fellow workers in government, ladies and gentlemen, good morning. It's with great pleasure to join you all here for the launching of the Green Lanes for Strategic Investments. This makes a significant milestone in our country's journey towards economic prosperity as we strive to make the Philippines a top investment destination. Executive Order number 18 signifies the unwavering commitment of this government to simplify procedures and trim bureaucratic layers to ensure the ease of doing business in our country. We gave this a particular priority because upon listening to our prospective investors, this was one of the areas where they felt we could do better and would improve the investment climate in the Philippines, and that's why we have now undertaken this measure under EO 18. Because this will not only strengthen market competition and reduce barriers to investment, but will also serve as a beacon of progress for businesses and for every Filipino, guiding us towards a future of growth, opportunity, and success. The executive order complements the landmark economic reforms made by Congress, including the amendments to laws such as the Public Service Act, the Foreign Investments Act, and the Retail Trade Liberalization Law, to further promote our country as a top investment destination. Furthermore, we live in a global economy, and therefore we follow the principle that we compete vigorously but cooperate whenever possible. But to compete vigorously with the nations in Southeast Asia, in ASEAN, in Asia, and for that matter, for the rest of the world, we also have to compete in terms of the ease of doing business. The example that I constantly give is some of the permits that are required for certain elements, although ARTA has already reduced the days from a significant number, we look to places like Thailand, we look to places like Vietnam, who are our direct competitors, South Korea, Indonesia. The requirements for investors to come in are completely put our systems in the shade. Whereas some permits take, well, I'm sure you will recognize when I describe them, that there are some permits that take 36 months to complete. Whereas you go to Thailand, you go to Indonesia, you go to Vietnam, they take 2 weeks to complete. The establishment of a foreign firm in in our place, we have reduced it now from 80 days to 20 plus days. Still, we have a ways to go. You go to the countries that I have mentioned, it takes
3 days. And this is why we must do this. This is why, if we are to compete on an even basis, which is required, because we cannot continue to hide behind protectionist laws and protectionist policies, because no country ever got wealthy by following a protectionist policy. The wealth of a nation is defined by the amount of trade that it has gone. We can look back many centuries, and it has always been trade that has been the key to the wealth of any nation, of any system, of any economic system. So we recognize the efforts of everyone who have helped us craft the order, this executive order. We acknowledge, of course, the members of Congress for being supportive of the administration's agenda to foster a conducive business environment and for ensuring that all of our policies are aligned towards the seamless realization of strategic investments. It is a continuing application of the principle of whole of government response to the continuing challenge of dismantling the obstacles faced by investors whenever they decide to do business here in our country. It is indeed long overdue to have reforms that will not only attract more investment into the country, but will also create an environment conducive to business growth and development. So today, we take a huge leap forward, ushering a new era of efficiency and collaboration within and without government. We envision a future where the Philippines becomes an attractive and competitive hub for business ventures, where enterprises flourish and thrive, and where opportunities await every investor for every Filipino. We aim to achieve this through various measures that include government agencies, establishing the green lane services for the permitting and the licensing of strategic investments. We will create a single point of entry with the creation of Board of Investments One-Stop Action Center, which shall serve as the only entry of all projects qualified as strategic investments. Now, this can be seen. It has been said that this might prove to be a bottleneck, but that is not the idea behind this. The idea behind this is to give our investors, take the load, the bureaucratic load off the potential investors and put that load onto our green lane practitioners. And what do I mean by that? What I mean by that is that instead of a potential investor having to do all the legwork to find the documentary requirements, go to this office, and we have heard all the stories where you go to one office and they say, well, you know, we can only sign 3 of these documents, you require 28. So you have to go now to another office. So you will go to the other office and they'll say, this is fine, but we can only do so much. You have to go to another, and this goes on and on and on. And to the point that some investors give up and say, this is not worth the trouble, there's too much cost involved. The ROI on this, the cost-benefit analysis on this has become untenable. And so when we say that there will be one avenue, one lane, one green lane, is that we establish a system whereby our potential investors will go to the DTI, will go to ARTA, will go to wherever the appropriate department is. That department will then take on that load and say, whenever you have we will be the ones to call our counterparts in the other departments. We will go there, get the documentary requirements, get the signatures that are needed, and anytime that you have a problem, you come to one person. You have one person, one agency that you will talk to, and we will take care of it from our end. Because when it's often not clear how the system works. Even for us Filipinos, we do not, sometimes we feel that the rules are so complex that it is very hard to comply
You try very hard, but again, at every instance, at every turn, there is always a problem. They will say, well, you forgot to bring this, you forgot to bring that document, you forgot to get the clearance, forgot to, and the foreign investor says we didn't know that was necessary. So we in the government know what is necessary. So let us take that load off the investor. Let us take that load off the business sector and take it on, because that is the role of government, is to handle all these bureaucratic procedures, not so that we delay and we open opportunities for corruption, for wastage. Instead, we are doing now the opposite, where we are streamlining all of this. And that is for a serious investor to come in, they will talk to one department. That department, they will assign a single person who will be their, shall we say, who will be their handler in terms of getting all the necessary requirements, legal, documentary, bureaucratic, whatever it is, so that the investor knows where they stand and what else they need to do. And so that is a general idea behind these green lanes. And that, I think, is a big step towards our fostering this idea of making the ease of doing business something that becomes more attractive to potential investors. So it is good that we are launching the e-Invest, which is an online platform for investors to submit applications to operate in the country, where they can also be granted a provisionary permit to operate while waiting for their applications to be processed and approved. Moreover, it will facilitate the simultaneous processing of applications of national government agencies and local government units for permits and for licenses. We will enable electronic submission of applications for and the issuance of clearances, permits, payments, certifications, amongst other documentary requirements. We understand that time is of the essence for our investors and our entrepreneurs. Thus, a streamlined bureaucracy will ensure that our processes are efficient, transparent, and responsive to the needs of these potential investors. We will not stop there, though. The entire government is committed to realize the vision of making it happen in the Philippines. The Board of Investments has already partnered with 36 agencies on putting on the fast track approvals of permits and the resolution of concerns, particularly for identified strategic investments. We will continue to closely monitor the performance of these processes in order to track our progress and identity. And we will see the areas for continuous improvement, even as we continue to pursue other projects and endeavors that will make the Philippines an even more fertile ground for investment. I'm confident that the green lanes will pave the way for the realization of many pledges that we have had, including those that I have personally received whilst abroad, ensuring that they will bear fruit for our people and our nation. So join me now as we welcome this new endeavor and the new investments that will come, and to realize the full potential of our country to build a strong, dynamic, and resilient economy for every Filipino. Thank you very much. Mabuhay po tayong lahat at magandang umaga po sa inyo. Thank you very much, Mr. President. Ang tradisyon ng SONA ay formal na nagsisimula sa imbitasyon ng Kongreso sa Pangulo para dumalo sa joint session nito. Sa umaga, isinasagawa ng Senado at ng Kamara ang kani-kanilang sesyon at pagkatapos ay sabay silang maghahain ng resolusyon na handa na nilang pakinggan ang ulat ng Pangulo. Pagdating ng hapon, sasalubungin na ng AFP Chief of Staff at ng mga Sergeant at Arms ng Senado at Kamara ang Pangulo sa kanyang pagdating sa batasang pambansa.
dadaan ng Pangulo sa Honor Guard at tutungo sa Presidential Legislative Liaison Office para sa courtesy call sa mga pinuno ng Senado at Kamara. Matapos ang courtesy call, tutungo na ang Pangulo sa Session Hall at iaanunsyo na ng House Speaker ang kanyang pagdating bilang hudyat ng pagsisimula ng joint session ng Kongreso. Dito ilalahad ng Pangulo ang kanyang State of the Nation Address kung saan nakapaloob ang kanyang mga isinusulong na plano para sa bayan. Matapos ang sona ng Pangulo, ay sabay nang isasara ng Senado at Kamara ang joint session ng Kongreso. Abangan ang paglalahad ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Hulyo, dito sa inyong PTV. God prepared me to become the governor for 47 years. Matapos ang halos 5 dekada sa politika, ang kapatid ni Chavez na si Jerry Singson nahalal bilang gobernador ng Ilocos Sur. Hindi naman na gusto namin solohin, ano? But I do believe the people still love us. Kasama si Cesar Soriano, alamin mula mismo kay Ilocos Sur Governor Jerry Singson ang mga plano nito. Sa gitna ng hamon na pag-isahin ang direksyon ng probinsya. How do you go along with different directions? At ang pagbangon mula sa mapaminsalang trahedya. Malapit na mag 1 year, wala pa na umpisahan. Sa unang taon nito sa pwesto, ano pa nga ba ang dapat asahan ng kanyang mga kababayan? We can move on to one Ilocos Sur. Issue 1-on-1. Do your best na lang po sa zona and sana po pa-address po lahat ng issues. Kung ano po yung balak niyang gawin sa in near future po is sana po is nasa best interest po ng hindi lang po sa sarili niya, hindi na rin po sa mamamayan, kundi rin po sa buong bansa po. More rapid change po yung gusto ko makita po sa mga projects na po. Sana tuloy-tuloy yung ginagawa niya, lalo na yung pag-communicate sa ibang bansa, sa US, para tulungan tayo sa mga iba't ibang projects kagaya ng agricultural, tapos yung mga economy natin mas lalo pa lumakas. Mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inovasyon ang aming pabaon sa inyo tuwing umaga. Mga solusyon sa problemang pangkalusugan at pangkaligtasan, mga programang tutulong sa pagnenegosyo at pangkabuhayan, mga proyektong magpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mamamayang Pilipino. Kasama ang mga kasangga sa paghatid ng Balitagham. Ihatid namin sa inyo ang mga mainit na balita sa mundo ng agham at teknolohiya. Dito lang sa DOST Report simula July 18, alas 8 ng umaga sa People's Television Network. Consumer Watch, mahalagang impormasyon ukol sa SIM Card Registration Act o Republic Act 11934. Extended ang pagpaparehistro ng mga Subscriber Identification Module or SIM card sa bansa. Matapos ang July 25, 2023, ang mga hindi rehistradong SIM card ay made-deactivate ng tuluyan at maaari lang ma-reactivate kapag inirehistro sa loob ng 5 araw. Ang mga SIM card na hindi pa rehistrado matapos ang dating deadline na April 26 ay magkakaroon din ng limitadong access at telco services. Para makapagrehistro, ang bawat subscriber ay kailangan magbigay ng kanilang personal na impormasyon at mag-present ng original at true copy ng alinman sa mga official ID na ito. Samantala, ang mga bagong SIM card ay ma-activate lamang matapos i-register ito sa inyong telco. Ang SIM card registration ay libreng serbisyo na ma-access sa online registration platform ng inyong telco o sa mga registration facility na itatayo sa mga lugar na limitado ang internet access. Tandaan, bawal ang pagbebenta o paglilipat ng SIM card.
at may kaukulang parusa ang sinumang lalabag sa SIM Card Registration Act. Maging responsable sana tayong mobile phone users, mga kababayan. Consumer Watch, hatid ng inyong PTV. Kung ano yung kabubuti ng taong bayan, siyempre yung ekonomiya, sa seguridad sa ating bansa. Kasi na lahat na tao, nasaan ng taong bayan yun yung sinasabi niya na gawin, bababaan yung presyo ng bigas. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Diskusyong malaman, komentaryong patas at matalas. Sa mga argumento't isyung nag-iingay, walang uurungan si Mike Abe sa Mike Abe Live. Ngayon na, dito sa Radyo Pilipinas, 738 AM. Magandang umaga po ng Friday na. Ayan last day na naman po sa linggong ito ang, siyempre, araw ng Friday. Naku sa kakasunod-sunod po yung ulan Ang lakas ng ulan kahapon, isang araw, kagabi, hanggang kanina umaga, madaling araw. Sana sa dam mapunta ito. Sana yung mga dam natin mula sa Northern at Central Luzon ang madagdagan ng tubig. Ingat po tayo kasi merong bagyo. Mukhang si Dodong yata ay nagpaparamdam na. Si Dodong, alphabetical yan, kaya nasa D na tayo. Ingat lang po, anumang weather meron, ang mga balita hindi po talaga nawawala. Tumitindi ang mga balita sa loob at labas ng pamahalaan. Local, national at international. Ayan po. At kaya nga po ang mga balitan ngayon ay palawak ng palawak. Ano ibig sabihin? Sa tindi ng global technology. Hindi lang sa telebisyon, hindi lang po sa radyo, kung hindi siyempre yung social media ang napakalakas na ngayon. Okay? Marami nga lang ay ginagamit sa personal yung social media. Minsan kung ano mang interest meron. Pero alam naman ninyo, matatalino ang Pilipino. Yan ang importante. Ang mga viewers, followers, ang mga Pilipino mas matalino kaysa akin, kaysa iba. Mas matalino ang nanonood at nakikinig. Yan po yung aking paniniwala. Kaya tayo, kung ano man yung mga pagkukulang, pagkakamali, sana inyong maintindihan. Tao lang tayo pare-parehas. Mike Abe Live, dito po sa PTV, IBC 13 at saka po Radyo Pilipinas at Facebook page. Mga Pilipino sa abroad, kamusta na po kayo? Magandang balita yung yatang overseas employment certificate, babaguhin na. May plano sila na gawin na lang digital OFW pass. Kasi maraming nahihirapan yata dun sa UAC na yan Maraming nagrereklamo, mahirap daw kumuha, mahirap kung ano-ano, pero huwag kayong mag-alala. Alam ni Pangulong Marcos ang problema nyo. Alam ni Pangulong Marcos kung anong dapat gawin. Katunayan, inutusan na po ni Pangulong Marcos si Secretary Ople at Secretary Uy ng Department of Migrant Workers at Department of Information Communication Technology para maayos, mapabilis at hindi mahirapan ang mga overseas Filipino workers sa inyong kailangang mga dokumento bago kayo mag-travel. Ayan. Pinaka-controversial yung overseas na yan
overseas employment certificate, bakit yung iba hirap yatang kuhanin yan? Kasi naman pinapipila. Pinapipila sa mga, saan ba yun? Sa polo? Yung bang polong yan, hanggang ngayon hindi pa ho, hindi pa ho nagbabago. Bago na kayo. Hindi kayo papayagan ni Secretary Ople dahil ang polo under ng Department of Migrant Workers. Dati under yan ng Department of Labor and Employment. DOLE. Pero wala na ngayon ng DOLE dyan. Sa international, local na lang ang kanila. National and local na lang under ng DOLE. Hindi na ho wala na silang jurisdiction sa mga Pilipino sa abroad. Dalawa na lang ang department na nangangasiwa sa inyo. Pag OFW, DMW. Pag yung mga problema, ibang lahi, kung ano man, basta Pilipino sa abroad, Department of Foreign Affairs. Nasa batas po yan. Ang Department of Foreign Affairs ang magbibigay ng proteksyon sa lahat ng Pilipino nasa abroad. Kaya huwag kayong magdadalawang isip kung may problema kayo dyan sa abroad. Lumapit kayo sa embassy or sa mga consulate office natin. Kasi yun ang kanilang mandato, yun ang kanilang obligasyon. Tulungan ang mga Pilipino, TNT or kung ano man ang problema nila. Kaya nga sila Department of Foreign Affairs, Office of the President. Ayan. Okay? Para nakakaintindihan lang. Anong nangyayari dyan sa ating South Luzon Expressway? Halos buong araw daw po mabigat kahapon ng traffic. Sa daloy ng trapiko, di nga po sa may South Expressway. Kasi meron diyang hindi ko maintindihan bakit yung pribadong sektor, hinuhustage tayo. Meron pong ginagawang mall dyan. Sino ba may-ari ng mall? Merong ginagawang mall dyan sa lugar na yan. Yun hundaanan ng tubig na apektuhan. Ayun. Kaya nagka-traffic dyan sa lugar na yan. Kahapon nakikinig ako. Sino ba yung ni-interview kahapon? Si Corpus, di ba? Yung Toll Regulatory Administration. Hindi naman yung mabanggit. Hindi ko alam kung bakit niya ayaw banggitin yung mall. Kung sino may-ari ng mall. Private sector yung may-ari ng mall. Nagtayo ng mall doon, tinamaan, apektuhan yung daloy ng daanan ng tubig. So nung umulan ng marami, walang mapuntahan yung tubig. Yan ang problema natin sa Metro Manila. Yung ating mga daanan ng tubig ay naaapektuhan. Diyan sa may Santa Mesa, ang laki ng problema dyan. Yung Center Point, yung malaking mall dyan. Doon sa likod noon, may malaking daan ng tubig galing San Juan City, papuntang Maynila. Pero lumiit na yung daan ng tubig kasi nag-expand yung mall. O walang ginawa. Walang nagawa. Ang MMDA, ang mayor, at national government, yan ang problema sa atin. Pag malalaking mall, malaking pangalan, ang may-ari ng mga mall, kung anong gusto nilang gawin, wala nang magawa yung ating mga local executive. Ayun pong pagpapaliit ng daanan ng tubig dahil sa mga business ng mga negosyanteng yan, nakakasira sa pangkalahatan. Pero ayaw nilang ibawal. Ayaw nilang pagbabawalan. Magkano, kuya? Magkano, mayor? Magkano, barangay chairman? Akala niyo hindi ko alam yan? Alam ko yan dahil tagal kong reporter sa DPWS ng araw. Ulit-ulit na sinasabi yan ng DPWS. NCR. Na yun ang malaking problema nila. Nagpapasahan, gusto ng DPWS ipatupad na yung daanan ng tubig, huwag liliit. Dapat laging malinis, dapat walang barayan. Pero yung local government, hindi naman kumikilos. O, di walang nangyayari. Yung MMDA, wala rin ginagawa. Sige ng sige ang pagbibigay ng permit sa expansion. Kahit na creek na, meron pang expansion, o di tapos tayo. Yan ang problema natin, di ba? Sana humaayos na, magbago na tayo. Pero yung iba hindi. Pera-pera kuya. Yun, okay? So ano pa? Nagtipid pa rin ng tubig. Ang ating panawagan kasi kulang daw sa tubig talaga. Kahit na maraming ulan. Araw-araw na umuulan, kahapon, maghapon talaga umuulan. Sana maayos. O ito bang pogo, hindi pa patapos to? Pagbabantay sa pogo, Filipino Music, offshore gaming operator. Under PAGCOR yan eh. Yun na po mas dapat pang unahin ng PAGCOR talaga. PAGCOR talaga, good morning sa PAGCOR. Controversial kayo kaysa magpalit ng logo. Anyway. Sinasakyan talaga ito ng maraming iso. Pro-government, anti-government, independent, kung ano mang sektor. Kasi nga nagulat sila. Kasi yung logo ng PAGCOR dati, kulay green, white, yellow. Di ba? Ito namang ipinalit, kulay blue, red, at white.
Nawala yung yelo. Kaya lang mo may kaparehas parang Petron. Anyway, bahala kayo dyan. Yan kasi yan po yung legitimate gambling. Yan po yung legal na sugal sa Pilipinas. Operasyon ng PAGCOR. Yan ang business nila. Wala silang ibang business kundi magpatakbo ng sugal. Casino. O diyan kumukuha ng malaking pera. Ang PAGCOR. Bilyon-bilyon. So katayap yung Pogo. Kaya lang mga foreign workers yung kinuha dyan. Kaya nga sabi ko, dapat talagang pauwiin na yung mga yan Lalo yung mga Chinese na involved sa kalokohan. Dapat yan alisin na, palitan ng Pilipino. Kaya ng mga Chinese na anuman trabaho ng mga Chinese na yan, national, kaya yan ng Pilipino. Bakit di Pilipino ang bigyan ng trabaho? Di ba? Bakit yung Chinese? Mamaya nag-i-SPA lang partner, Nagkukunwa rin Pogo. Yung pala, intelligence officer ng China, ng People's Liberation Army. Di ba? Naalala nyo nung kwento lang ito at nabasa rin natin ito. Hindi naman tayo, wala pa tayo ng mga panahon yon. Nung bago nagkaroon ng World War II yun, di ba? Nagkaroon ng war sa mundo. Dito sa Pilipinas, madaming pumasok na Hapon. Turista, kung ano-ano mga pakilala. Yung pala, mga colonel at general lang Hapon. Ang inabot natin, general problem. Nagpunta rito para tayo ispiya, para na magawa nila yung dapat nilang gawin. Kunwari civilian, yung pala colonel. Kunwari mga civilian, yung pala yung mga intelligence officer ng Japan. Kaya na-penetrate tayo, napasok tayo lahat. O, di ba, ng kagulo. Wala tayong kalaban-laban, na sandwich tayo. Di ba? Ayan ang aking pagdududa. Baka, sa pantaha, baka etong pogong ito ay ginagamit na ng China para ma-penetrate ang Pilipinas, para mapasok tayo at wala na tayong maitago. Kunwari pogo, yung pala intelligence na yung lakad nila, kumalap ng mga impormasyon. Nakakaduda, alam mo naman natin na yung West Philippines, sila yung nambubuli sa atin. O, di ba? Kaya ang tanong, bakit nga ang Chinese national, mga Chino, ang pinapasok dito? 2.5 yan ng araw. Di ba dyan nagpumutok yung issue nung, pastillas? Di ba, partner? Pastillas. Yung pastillas na papel, doon nagalit si Digong nung araw. Di ba? Pinatawag yung mga taga-immigration. Pinakakain talaga ng papel doon sa Malacanang. Pinigilan lang ni Secretary Guevara. Alam ko yun, napanood ko yun Talagang galit si dating Pangulong Duterte, pinapila doon sa harap ng doon mismo sa loob ng palasyo, yung mga taga-immigration. Tapos pinagbibigyan sabi ni Pangulo, bigyan niyo yan. Binigyan niya ng pastillas, papel. Tapos pakain nyo. Pinigilan lang ni Secretary Guevara kasi human rights violation yun. O, di ba? Ayan. Yan pogo. Isa yan sa mga pinag-umpisahan. Kaya tama yung nadinig ko si Senador Gatchalian isang araw, meron siyang sa pantaha na si Pangulong Marcos parang hindi rin kumbinsido dyan sa operation na yan Kaya kayo mga taga-PAGCOR, magpaliwanag kayo rito, tama na, sobra na. Total, binago niya yung logo, baguhin na rin yun yung pogo. Magkatunog Binago ang logo, dapat baguhin din ang pogo. Kung gusto natin ng maayos na galawan, total, hindi naman mapipigilan yan. Under the law, legal ang casino, under PAGCOR. Malaking pera ang napupunta sa social fund ng Office of the President. Malaking tulong ito doon sa mga pagbibigay ng tulong, medical, at kung ano-ano ng ating Pangulo at ng Office of the President. Ayun, di ba? Ano ito? 3,000 daw po na mga trabaho, malilika. Wow, ganda nito. Sa pagsisimula ng South Commuter Railways Project. Ito yung pinagtibay kahapon. Ganda nito. Puro elevated, di ba? Puro, kasi wala na akong paglalagyan. Masyadong masikip na. Elevated na yung mga highway na gagawin. Ganda ng Maynila, pang Metro Manila. Sa mga informal shelter nga ho, yan, kasama po yan. Apektado sa proyekto, tutulungan daw po ng pamahalaan, yung tatamaan, yung right of way, ang pinag-uusapan yan. Pagtitiyak ng Pangulo. So, sana yung mga may-ari ng mga property na dadaanan ng project na ito ay ngayon pa lang ho, pag maghanda na kayo. Yung right of way, under the law, hindi pwedeng pigilan ang government project, pero babayaran kayo. Pag sinabing right of way yan, paiiralin yung batas, walang pwedeng pumigil sa project, pero ang tatamaan, babayaran. Ang tanong, meron ba tayong pambayad dyan? Ang lawak ng project Bilyon-bilyon ito, ang lawak nito. Idudugtong sa SLEX yata yan papasok ng Metro Manila. Yung mga elevated highway, ayan ang kailangan natin. Wala nang widening masyadong masikip na.
So marami, hindi lang ho dito. Ay, marami. Ang sipag ng ating Pangulo. Kita mo isang araw, nasa Davao, balik ng Manila. Ngayon, nasa sa probinsya ulit. Sa may parte ng Samar. Di ba? All weather, kahit na masamang panahon, kahit puyat, kahit pagod, tuloy-tuloy ang biyahe ng Pangulo. Para sa mga inauguration, para sa mga project, para ho sa mga development ng Luzon, Visayas, Mindanao. Yan ang ating Pangulo. Dahil gusto niyang panindigan ang babangon muli, taas noo bilang Pilipino. Kaya naman tayo mga Pilipino, kung totoo kayong Pilipino, sumuporta na lang kayo. Diba? Hindi yung puro reklamo. Ayaw kayong gumaya doon sa mga reklamador kasi yung mga reklamador, naghahanap buhay lang yon. Ang negosyo nila, magreklamo. Ang content nila, manggulo, mangreklamo. Ayun, ayaw nyo samahan yung ganon kasi personal interest yun o kung anumang agenda nila. Suportahan natin dahil ang gobyerno, dahil pera natin ang ginagastos ng gobyerno. Pera ng pamahalaan o pera ng pamahalaan ay galing sa mamamayang Pilipino. Di ba? Pakinggan nyo yung mga public hearing. Every year yan. Ngayon, by August, next month, may public hearing na naman sa Kongreso at Senado about proposed budget for 2024. Doon yung madidinig yung bilyong-bilyong budget ng bawat department, ahensya ng gobyerno. At yun ay lahat dahil sa issue ng pagbabayad natin ng buwis. Kaya ba nating magbayad ng buwis para sa pangailangang panalapi ng gobyerno? Obligasyon yan. Okay? Under the law. Okay, yung iba naman gagawa ng mga bagong batas para mag-produce ng pera. Taxation. Di ba mga ganon? Ayan. Kasi nga, justify ko lang ko, alam ko naman, alam niyo, pinapaliwanag ko lang para alam niyo at maliwanagan ninyo na ang ginagastos na pera nila galing sa atin. Kung nagbabayad ka ng buwis, pero puro ka naman reklamo, di ba? Para bang nagbayad ka ng buwis, pero hindi ka naman masaya, kailangan hong balansehin yan. Yun namang nasa pamahalaan ang mahawak ng perang ito, yun namang gamitin ng tama. Okay? At tinatawagan natin naman ng pansin ang Commission on Audit. Kasi ang COA, ang merong jurisdiction, mandatory, under the law, bantayan ang pera ng bayan. National budget, local budget, korporasyon o budget ng mga korporasyon under ng pamahalaan sa lalim ng gobyerno, yan ay pera pa rin ng bayan. Hindi lang po perang galing sa buwis. Yung perang gastusin ng ibang korporasyon ng gobyerno galing sa kailang mga business, meron din hong karapatan ng COA. I-audit yan. At pagka mayroong nakita silang kakaiba, nagbibigay sila ng announcement o warning na paki-double check, paki-correct, parang may something, may pagkakamali. Pag na-justify naman, di wala kayong problema sa COA. Ganon. Di ba? Para lang humaliwanag. 17 minuto makaraan po ang alas 9 ng umaga. Kailangan ho natin ipaliwanag yung mga ganyang punto para maintindihan nating lahat, lalo na po yung ating mga kabayan. Huwag kayong mawala ng pag-asa. Trabaho, trabaho lang. Patuloy po na bumababa ang unemployment. Bumababa ang bilang ng mga walang trabaho. At tumataas naman yung mga bagong o yung employee, yung may mga trabaho. Ayon sa Philippine Statistics Authority, ayan, PSA, Office of the President. Alam niyo kung bakit sila nagsasabi niyan? Kasi yun ang kailang trabaho. I-monitor ilang Pilipino ang may trabaho. Ilang Pilipino ang walang trabaho. Ano ang kalagayan pangkabuhayan ng mga Pilipino? Ayan, yan po yung trabaho nila. Hindi lang ho yung mag-monitor, ilang milyon ang Pilipino. Ilan ang nawawalang Pilipino? hindi lang yun ang trabaho nila. Kaya nga, yun ang dating NSO, di ba? National Statistics Authority. Sa nakalipas na mga taon, naging Philippine Statistics Authority at ang kailang headquarters nandito lang ho sa Est Avenue, Quezon City. Ang ganda ng opisina niya, partner. Ang laki ng opisina nila dyan. Yung PSA building, natutuwa ka. Ang laki ng building nila. Bagong-bago. Kung papunta ka ng EDSA, galing ka ng Quezon City Circle, nandun sa bandang kanan yan. Halos katapatan lang yan ng LTO, LTFRB. Nandiyan sa erang yan. Ang laki, di ba? Philippine Statistics Authority. At yan po ay nationwide ang scope nila. Hindi lang ho dito sa Luzon o Metro Manila. Buong Pilipinas ang nasa ilalim ng Philippine Statistics Authority. Ayan, ayos. Di ba? Kaya sila ho yung side ng gobyerno na nagmo-monitor dyan sa mga sinasabi natin. Although yung pribadong sektor, may mga survey, on-the-spot survey, kung ano-ano, ayun, iba naman yun. Okay? Di ba? May mga pagbabago na galaw. Sige.
Samantala, yun hong ating mga kababayan sa Bicol, kamusta na po kayo? May problema pa rin yung Taal, yung Mayon Volcano. Hindi pa ho binababa sa alert level 3. At nabanggit ko yung Taal, no isang araw nagparandam na naman yung Taal. Talaga lang ha. At mabuhay ang PVOX, ang ating Department of Science and Technology under Secretary Solidum. Mabait yung mamang yan at magaling yan. Eksperto na totoo. At yung kanyang mga tauhan dyan, minomonitor yung lahat. Kalikasan, lagay ng panahon. Yan ang nakakasakop kaya ng trabaho ng DOT ng DOST. Yung weather natin, earthquake, typhoon, volcano, yan talagang trabaho nila i-monitor. Mga scientists sila. Ayos na ayos talaga. Okay? Di ba? Pero wala tayong magagawa. Hindi pa ho pwede makabalik. Actually, yung kanilang pang long-term solution, yung 6 kilometers ang layo doon sa mga bulkan tulad sa Mayon, ayaw na nga nilang pabalikin kahit na magbago na Para daw, after 2 years, 3 years na nagparamdam na naman, so hindi na ho mag-evacuate. Wala nang evacuation. Wala nang evacuate kasi nga kung wala na doon sa 6 kilometers. Gusto niyang expand na, natawag dito, 7 to 8 kilometers. Ang pwede lang. Pagka nasa 6 kilometers ka, hindi ka na pwede bumalik. Hindi ko lang alam kung paano gagawin doon kasi marami yon. Paano yan mabibigyan ng magandang kinabukasan at hanap buhay ng local and national government. Huwag natin kalimutan, hindi lang local ang may obligasyon kung paano pangalagaan yung mga nagiging biktima ng kalamidad. Kasama dyan, siyempre nangunguna ang national government. Ayun. Well, dahil po ngayon ay July 14, so ibig sabihin 10 days na lang, State of the Nation address na. Yung pangalawang sona ng Pangulo this coming July 24. Abang-abang ito, marami hong pag-uusapan dito. Okay? Sandali, at nandito na muna yung ating bisita, ang Undersecretary for Legal Affairs. Aba, tama-tama ito. Department of Agrarian Reform. DAR. Si Undersecretary Napoleon Galit, tama ba? Okay, ayan, nasa ating linya na. At maganda ito yung bagong project, bagong batas. Saka iba pa, mabuhay ito, madaming ginagawa itong DAR Yosek, si Mike Abi po ito, Mike Abi Live sa PTV, IBC 13 at Radyo Pilipinas. Good morning, sir. Magandang umaga sa iyo, Idol Mike Abi. Salamat Mike lang po. sa paanyaya ang pinagkaloob nyo. Thank you, salamat po. At magkatabi lang naman tayo. Dito lang sa Kabisayas Avenue kami. Anyway, ang PTV at saka Radyo Pilipinas at siyempre yun sa kabila ang IBC 13. So ganito, yung bang bagong batas, itong Republic Act 11953, meron na ba itong Implementing Rules and Regulation, IRR, o paano ho ba? Paano ba yan? Mike, ganito yan, nandoon din sa batas ng 11953, yung utos ng batas na yan, na pinirma ng ating mahal na Pangulo. Yes. Na binibigyan kami ng 6 na araw magmula sa effectivity date, which is supposedly 15 days from date of publication para gumawa tayo ng IRR. 2 months. At ang magiging tawag po natin dyan, Mike, sa IRR na yan, dahil happy lo ang tawag natin doon, Happy Committee. Happy Committee. Formulate the IRR. Well, siguro hindi kayo mahirapang gawin ang IRR nito dahil ang pinaka-main purpose nito ay talagang mawala na yung obligasyon at bayarin ng ating mga farmers, di ba, Yosek? Maliwanag po yan, Mike. Iyan po ang naging pursuit ng ating Pangulo na tuluyan ng mawala sa balikat ng mga magsasaka itong mabigat na pasanin sa kanilang pagbabayad sa amortisasyon ng kanilang mga lupa. Gawa ng isa yan sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng problema ang ating mga magsasaka. Hindi nila nagagamit ng tuto yung kanilang full dominical rights of that awarded properties on account of that yen. Yen that was automatically attached on the particular landholdings that was respectively awarded to our tawag po natin yan, agrarian reform beneficiary. Tama po yan. So, dahil nga maganda itong batas na ito at kaya nakakatuwa
First time mangyari ito, ano? Ilang dekada ng problema ng mga farmers. Stress na stress yung mga farmers dahil sa dami ng utang. Ngayon biglang wala. Tapos namimigay pa kayo ng title, ng titulo, di ba? Kaya doble itong maagang pamasko ng gobyerno under President Marcos, Yosek. Opo, Mike, talaga namang ang laki ng katuwaan ng ating Pangulo habang nilalagda niya yung batas na yan. Kita namin sa kanyang mukha, sa kanyang buong pagkatao, yung katuwaan niya na siya namang mithiin ng kanyang President Marcos na magkaroon ng total na Yes. Okay, medyo nawawala-wala lang. Ano, sayang yung signal. Ano ha? Sana makakabalik ba? Kasi maganda yung tinatopic namin dito, pinag-uusapan tungkol sa implementation ng Republic Act 11953, bagong-bagong batas na yung 57 billion isinakripisyo ng Office of the President para sa kapakanan ng ating mga lehitimong farmers. Luzon, Visayas, Mindanao yan. Ano ha? Kaya tatanong ko sana kay Jose kung ilang libo ba na mga farmers ang pwedeng makinabang dito. Tingnan natin. Sana ay makabalik. Ayun. Yosek, ganito. Pasensya ka na. Medyo nawawala-wala lang. Ilang libo na farmers po makikinabang dito? Humigit kumulang, Mike, sa mga 625,000 na farmers ang makikinabang dito. Paano ba malalaman nila ito? Paano ito mararamdaman ng mga farmers na may problema, may utang? Automatic ba yan na wala na silang babayaran o kailangan pa ninyong i-meeting yung mga yan? I-meet pa ito ng inyong mga regional provincial director para sa kakulang impormasyon? Ano po ang gagawin ng simpleng farmers na nag-aabang kung paano yung batas na ito, paano nila kaagad-agad mararamdaman, Yosek? Iyan pong katanungan ninyo, Mike. Iyan po din yung mga katanungan ng ibang mga sektor mapatungkol dito. Gusto ko pong liwanagin yan. Ang ating batas, the moment na take effect yan, 15 days from publication, which was that was published on July 9, 2023. Supposedly on July 24, 2023, effective na yan. Mayroon doon tayong tinatawag Mike, sa prinsipyo ng mga batas na tinatawag by operation of law. Yes. Immediately effective yan at inuutusan ang ating mga register of deeds na i-annotate yan sa lahat ng mga isyo, Mike, sa NAMDAR. Mayroon tayong tinatawag na EP, patent under presidency. Yung Certificate of Land Ownership Award sa under Republic Act 6657 naman yun ho. Lahat po yan na sinabi doon na may mga balanse na mga pagkakautang, ang inuutusan po dyan ang Register of Deeds na kaagad i-annotate ang Notice of Condonation sa lahat ng kanilang mga titulo. Doon mismo sa Register of Deeds. Well, at saka yung RD yan, under naman yan ng Department of Justice. So alam ko, malalim ang relasyon at coordination ng DAR at saka ng DOJ tungkol dyan para humapabilis. Kasi sabi mo nga, by July 24, yun pa yung araw ng SONA. Kaya baka kasama sa SONA ito. Yosek, doon pala ang magiging effective, doon magsisimula. Automatic na wala na silang babayaran. Mike, ang unang-una, sasabihin ko sa inyo, kung natatandaan ninyo, mayroon nilagdaan ang Pangulo, bago itong batas na to, na happy law kung tawagin, mayroon nilagdaan na moratorium. Moratorium na 1-year moratorium. Magmula nung nilagdaan ng Pangulo na hindi pwedeng hindi magbayad muna sa mga okay. So sinakop yan. Sinigurado ng Pangulo na may papasa niya yung kanyang sponsor bill. Na pinangunahan din naman ng kanyang kapatid, ang ating kagalang-galang na senador. Amy Marcos, senador. Oo. Na maipasa itong batas na to sa loob ng period ng moratorium. Galing. So ito ngayon, kung mapapansin ninyo, hindi pa prescribe ang 1-year moratorium. So sa madaling sabi, talagang magmula lang nilagdaan last year yung moratorium, tuloy-tuloy na hindi na magbabayad ang mga sinasabing farmers doon sa batas na yon. Dito sa lahat ng balansi nila, kay interest man, kay premium principal man yan, talagang hindi na magbabayad ang mga farmers. Ayun, so yan ang maganda na pumasok doon sa 1 year. So
tuloy-tuloy na ito at kaya nga tuwan-tuwa yung mga farmers. Pero ganito, yun pong issue naman sa title, yung titulo. Ito ho ba yung magpapatuloy pa, Yosek, yung libreng title na bibigay doon sa mga umaasa dahil marami pa pong umaasa na magkaroon ng sariling sakahan o lupa, Yosek? Maraming umaasa na magkaroon pa ng sakahan. May mga manggagawa pa na wala pang mga sakahan na masasabing kanila. At alam ito ng ating gobyerno, lalong-lalo na ang ating mahal na Pangulong BBM at ang kagalang-galang na kalihim ng Department of Agrarian Reform, si Honorable Secretary Conrado M. Estrella III. Yes. Na kung mapapansin nyo, Mike, yan ang apo ng dating detailed nga pala siya. Correct. Senior, na in-appoint doon. Ministry of Agrarian Reform nung araw, yung lolo. Oo, correct. Yan ang... Tama po, sige po. Pupunta ako doon na, Mike, sa katanungan ninyo. Tuloy-tuloy po yan. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Once again, ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. We may now be seated. Ladies and gentlemen, good morning and welcome to the inauguration of the Summer Pacific Coastal Road Project. To formally begin our program, may we call on Northern Summer Governor Edwin Marino C. Ongchuan to deliver his welcome remarks. Ladies and gentlemen, distinguished guests, His Excellency President Ferdinand Marcos Jr., His Excellency Lee Sang-hwa, Korean Ambassador to the Philippines, Cabinet Secretaries, and other government officials, local elected officials, fellow workers in government, mga kasiko Nortehanon, maupay nga aga sa iyong atanan. Today is indeed a momentous occasion for the province and the people of Northern Samar. This day is not just a promise fulfilled, for today is another reason for a lot of Nortehanon to dream big, because dreams really do come true. The Samar Pacific Coastal Road is a decades-long aspirations of our people, particularly the people of Northern Samar living in what we have long called the Pacific towns, the towns of Lapinig, Gamay, Mapanas, and Palapag, which was among
the first major settlements in the whole Samar Island. As the SPCR completes the Samar Island Circumferential Road, this project will significantly improve the transport of the people and goods, not just in Northern Samar, but also with the province of Eastern Samar. The SPCR will greatly impact the economic development of our province, as it will remarkably increase agricultural productivity of the thousands of our farmers and fisher folks, thereby improving our program for food self-sufficiency. It will also boost our tourism industry and help sustain our peace and resiliency efforts in Northern Samar. For the information of everybody, nandito po dati ang sentro ng mga New People's Army. Kaya kami po ay kumakatok sa puso po ng ating mahal na Pangulo na sana po ay matuloy na po ang SPCR 2 or ang Samar Pacific Coastal Road 2. Specifically, the Rawis to Lawang Bridge 2 and the Pangpang to Kalumutan Bridge. Of our minority floor leader, Marcelino Libanan also, this vital addition to our infrastructure will significantly impact the lives of the people of Northern Samar. Moreover, it increases the access in the Pacific towns, educational services, and to the many types of commerce with the provincial capital and other towns. To say that we are thankful is an understatement. Words can never express the immense joy that is in our hearts. Nonetheless, I would like to express and to convey our deepest gratitude to the national government led by our Excellency President Ferdinand Marcos Jr., a true advocate for progress and development, leading the inauguration of the Samar Pacific Coastal Road 1. Mr. President, your presence here today is a testament to your commitment towards furthering to the growth of our nation, and the Department of Public Works and Highways through Secretary Manuel Bonoan for ensuring the completion of the Samar Pacific Coastal Road. I would also like to express my sincere appreciation to former President Rodrigo Duterte for including SPCR in his Build, Build, Build program. My utmost respect as well to the Republic of Korea through the Korea Exim Bank for the funding assistance and the Ilsung Construction Corporation and their local counterpart, Pacific Concrete Builder, headed by Alex Lopez, for leading the construction of this billion-peso project. On behalf of the grateful people of Northern Samar, maraming salamat po, Mr. President, mahal na Pangulo. I humbly welcome and to you all in this province in this momentous inauguration of the Samar Pacific Coastal Road Project. Thank you very much at padayon nga kuswagan. Maupay nga aga sa iyong tanan. Thank you, Governor Ong Chuan. At this juncture, may we request Korean Ambassador to the Philippines, His Excellency Lee Sang-hwa, to deliver his message. His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr., President of the Republic of the Philippines, Honorable Manuel M. Bonoan, Secretary of the Department of Public Works and Highways, distinguished participants, ladies and gentlemen. Mabuhay. Good morning, everyone. At the outset, let me congratulate and welcome all of you who are here to celebrate the inauguration of the Samar Pacific Coastal Road SPCR project. I presented my credentials to President Marcos just this Monday, and now he's here with us despite his extremely daunting schedule. Thank you very much, Mr. President, for gracing this occasion. While this is the first time I left Luzon since arriving last month, this is actually my second time in this province. Back in 2013, I accompanied former UN Secretary General Ban Ki-moon in the aftermath of Super Typhoon Yolanda.
While the scale of devastation was overwhelming, the local community still welcomed us as only Filipinos can, with a smile and genuine warm hospitality. For Secretary General Ban, this exemplified the true resilience of the Filipino people. For me, it reinforced my impression of the indomitable spirit that has made the Philippines a close friend and reliable partner of Korea for nearly 7.5 decades. Thus, when the Korean government dispatched a group of soldiers, engineers, and medical personnel to the Philippines to assist in the rehabilitation efforts, it was reminiscent of the selfless contribution of the brave Filipino soldiers who fought in the Korean War to preserve our nation's sovereignty and freedom. For 1 year, the contingent that was named Arao worked shoulder to shoulder with the Filipino brothers to rebuild the community. 10 years after, we are here now to support the Build Better More initiative under the able stewardship of President Marcos. I'm proud to be a part of this infrastructure project, which was completed despite many obstacles, including the COVID-19 crisis. This also aligns very well with the Indo-Pacific strategy of President Yoon Suk-yeol of the Republic of Korea. Enhancing connectivity, prominent features in his strategy, so the Korean government is looking forward to partnering further with the Philippine government in its development thrust. Ladies and gentlemen, one of the UN's Sustainable Development Goals calls on the states to build resilient infrastructure, promote inclusive and sustainable industrialization, and foster innovation. Economic growth, social development, and climate actions are heavily dependent on investment in infrastructure and industrial development. In many parts of the world, it has been proven that a strong and resilient infrastructure is a core driver to eradicate poverty and advance sustainable development. In this context, I'm pleased with the valuable partnership our two governments and private partners have nurtured over the past decades in the infrastructure sector. There are many Korean companies making humble contribution in this country. One recent example is the North-South commuter railways in Luzon. I attended this groundbreaking ceremony along with Transportation Secretary Bautista last week. The SPCR is a backbone project that can support the entire province and the local communities which stand to gain from this grand infrastructure undertaking. The SPCR will highlight the beauty of the island, ease the movement of people and goods, improve the delivery of basic services, and spur coastal business opportunities. Finally, it is worthy to note that Korea and the Philippines will be celebrating the 75th anniversary of diplomatic ties next year. For my part, I will do my best to forge stronger ties between our governments and peoples. The signing of the new EDCF framework agreement in the amount of $3 billion last December was a clear testament to our government's firm commitment to be a reliable development partner of the Philippines in the years to come. And in doing so, please be assured that Korean enterprises such as Ilsung Construction and Pyeonghwa Engineering have gained a world-class reputation for delivering on their promises. They will continue to remain as the most dependable partner of the Philippines. Thank you very much. Maraming salamat po. Thank you, Ambassador Lee. To give us a briefing of the Summer Pacific Coastal Road Project, may we invite Public Works and Highways Secretary Manuel Bonoan.
His Excellency President Ferdinand R. Marcos Jr., the Ambassador of the Republic of Korea in the Philippines, His Excellency Lee Sang-hwa, distinguished guests, ladies and gentlemen, Mr. President, it is my pleasure to give you a run-through of a very significant milestone project that has long been awaited by the peace-loving people, not only in Northern Samar, but also in Eastern Samar. This project, implemented by the Department of Public Works and Highways with technical and financial assistance from the Korea Export-Import Bank Economic Development Cooperation Fund, is a segment of the Samar Pacific Coastal Road Project that has been continuously developed through the years. This particular road project involves the construction of the missing link, including several bridges along the Samar Pacific Coastal Road that will eventually link the towns of Palabag and Lawang, a total of 27 kilometers in Northern Samar. Today, Mr. President, Phase 1 of this road project, 11.6 kilometers, to be inaugurated, is the most crucial segment along the Samar Pacific Coastal Road project that will now be open to traffic, providing the most sought, long-awaited access connection between Simora and the town of Palapag here in Northern Samar that will promote not only peace and security, but will also open up vast agricultural areas for development. After a long process of project preparation that took more than 5 years due to a number of sensitive issues related to environmental, social, peace and order considerations, the actual construction eventually started in the mid-2018 under the Build Infrastructure program of the past administration. It was not an easy job, Mr. President, to implement the project, as it had to overcome challenges along the way, including weather disturbances. As you know, Samar Island is along the typhoon belt of the Philippines, the effect of the pandemic, access restriction to project site, as well as security issues, to name a few. Nonetheless, with the help and assistance of the national and local government officials of Northern Samar, they worked together and implementation continued on that took about 5 years and eventually completed only last month, June 2023, under the Build Better More Administration program of your administration, Mr. President. It may be worth noting that processing of Phase 2 of the Samar Pacific Coastal Road Project is now currently under process for possible continued financing for the Korean Exim Bank that will involve the construction and improvement of another 15 kilometers of road towards the island town of Lawang, including the construction of 2 relatively long bridges. This, Mr. President, is consistent with the 8-point agenda of Your Excellency, particularly in ensuring food security and providing efficient road network to reduce transport and logistic costs. It is also aligned with the Philippine Development Plan for the 2023 to 2028 to eradicate poverty and raise the standard of living of the Filipino people. Thank you. Mabuhay. Thank you, Secretary Bunoan. At this juncture, may we request the President to lead the unveiling of the marker of the Samar Pacific Coastal Road Project. May we also request in front the stage party to assist the President and witness the ceremony. In a count of 3, Mr. President, 3, 2, 1.
Thank you, Mr. President, and congratulations to everyone. A big round of applause. At this point, may we call on Secretary Manuel M. Bunoan to introduce our guest of honor. Ladies and gentlemen, the President of the Republic of the Philippines, His Excellency Ferdinand R. Marcos Jr. Thank you, our DPWH Secretary Manny Bunuan. Please take the seat. Your Excellency, Lee Sang-hwa, the Ambassador of the Republic of Korea to the Philippines, Special Assistant to the President, Secretary Anton Lagdameo, Northern Samar Governor Edwin Marino Ongchuan, fellow workers in government, ladies and gentlemen, good morning. Maupay nga adlaw sa ingon natanan. I am glad to be with you all today to preside over the inauguration of one of the final parts of the Samar Pacific Coastal Road Project. Let me first extend my heartfelt gratitude to the Korean government through the Exim Bank of Korea for your support for this project and the other initiatives in the Build Better More program. Indeed, you have helped us lay the groundwork for a more progressive and prosperous Philippines. If you have noticed, the Secretary Manny Bunuan and I were looking at the piece of paper, and what it was is this. This is a chart of the projects that Korea is funding here in the Philippines. There are 21 of them. And we anticipate even an increase of that. And Korea has always been a very good friend to the Philippines. The ambassador mentioned about the time in Yolanda, about the recovery and the relief that we were. Korea was one of the first countries to send a sizable contingent to come and to help us. And furthermore, not only did they come to help us to bring the relief goods, to bring water, they helped us very much with the water supply and the relief goods, and they brought their own vehicles and they assigned many of their soldiers to come and be of assistance. And there were also engineers. But the further thing that Korea did for us, when maybe 80% of the other aid programs had already left the province, Korea stayed for another 3 years. For 3 years. And what they did was not fit, because the effort to bring relief goods was already finished. They were now rebuilding the water systems, rebuilding the electrical systems, and they did not leave us until those buildings were complete. And that is why I say thank you once again to our friend, very, very good friend in Korea. It has been an honor to build this partnership with you. I look forward to more collaboration and more flagship projects for the greater good of the Filipino people. I am certain that this undertaking will only further strengthen the cooperation between the Philippines and South Korea. The completion of this key infrastructure initiative links the so-called Pacific towns of Samar and establishes a circumferential road around the entire island, connecting markets, industries, and communities. With the opening of this road and its bridges, the development of northern Samar's rich agricultural lands and bountiful fishing grounds will follow suit. It will also expedite the delivery and movement of our basic goods and services, which will hopefully boost our people's quality of life. This undertaking strengthens the government's resolve to improve the peace and order situation in the province and ensure that our economic gains and basic services reach everyone in the island. So
it is something that and this is the reason why I was explaining to the ambassador that this is approximately a 30-year-old project. We have been waiting and hoping everything that could happen to a project happened to this project. The storms came, there were security problems. Matagal na nating inaantay ito. We have been talking about this, but then when it was starting to move again, the pandemic hit, so tigil na muna. And so that is why it was so important for me to come and to be able to see exactly what finally we have been able to complete, that all of us here from Eastern Visayas have been waiting to see, because it is not only summer that will be helped. When the economic activity in summer is, then of course the peace and order situation should improve, and then of course the government, the local governments will have more options, will have more ability to take on their initiatives, and this will help the entire region. And of course, from in Leyte, all this business will go to Tacloban, so that's also good for Leyte. So this is it is a very important development that we are witnessing today. So let me also recognize the work of the provincial government, together with various national government agencies, in delivering services for the people of Northern Samar. There is nothing that we can do in the national government without the full cooperation and assistance of local government. Hindi namin kayang gawin kung kami lang. At marami kaming nakukuha at natulong, advice, experience na nanggagaling sa local government. Kaya that's why I have always told my colleagues in the national government, you listen to the local government officials. And we did, and that cooperation strengthened, and that is why we are here today. You in the local government can be assured of this government's continued unconditional support in your efforts to alleviate poverty, to promote good governance, secure the health and well-being of your citizenry, and usher inclusive development in your province. Allow me as well to reaffirm the national government's commitment to continue implementing high-impact infrastructure projects throughout the archipelago. I therefore urge the officials and employees of the DPWH to stand firm on our mission to establish a seamless and inclusive inter-island connectivity through national and local linkages. Through our determined efforts, we can build projects that will spur the growth of our local industries, boost our trade and our commerce, create more opportunities for our people. So let's never cease to reach out for bigger, grander, more ambitious goals that we can give every Filipino the future that they heartily dream of and justly deserve. Damo nga salamat, mabuhay kayong tanan. Thank you, and magandang umaga po sa inyong lahat. Thank you, Mr. President. At this point, may we request the President to kindly grant us a photo opportunity. First, may we call on stage the DPWH officials. Officials of the Korean Embassy and Kexim Bank, please stand by and prepare. Thank you. Please exit to your right. Next, officials of the Korean Embassy and Kexim Bank. You may now proceed on stage. Congressmen, mayors, board members, and other LGU officials, please stand by and prepare.
Thank you. Please exit to your right. Next, congressmen, mayors, board members, and other LGU officials. You may now proceed on stage. Narito na ang PTV Balita ngayon. Patuloy na uulanin ang malaking bahagi ng Northern Luzon bunsod ng epekto ng Tropical Depression Dodong. Sa report ng Pag-asa, naglandfall ang bagyo kaninang alas 3 ng umaga sa bahagi ng Isabela. Huling naitala ang sentro ng bagyo sa bayan ng Lasam, Cagayan at kumikilos pa north-northwestward ng Luzon. Taglay nito ang hangin na aabot sa 45 kilometers per hour at pagbugso nga aabot sa 75 kilometers kada oras. Dahil dito, nakataas ang signal number 1 sa Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao at Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at ilang bahagi ng Northern Luzon. Sa forecast ng Pag-asa, posibleng dumaan ito sa bahagi ng Ilocos Region patungong West Philippine Sea at posibleng lumabas ng PAR bukas o sa linggo. Huwag sumuko. Ito ang sentro ng mensahe ni Vice President at Education Secretary Sara Duterte sa 6th graduation ceremony ng mga mag-aaral ng Kulianan National High School sa Kulianan, Zamboanga City. Ikinuwento ng pangalawang Pangulo na batay sa kanyang karanasan, hindi naging madali ang buhay. Ngunit kung magpupursige, magiging tulay ito upang magkaroon ng magagandang oportunidad. Binigyan diin ni VP Sara ang kahalagahan ng pagsisikap para maabot ang pangarap at mga leksyon na dala nito. Kasama dyan ang pagtatama sa mga pagkakamali, pagbangon sa o mula sa mga hamon at pagkakaroon ng pag-asa sa buhay. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTV PH. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang umaga. Mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inovasyon ang aming pabaon sa inyo tuwing umaga. Mga solusyon sa problemang pangkalusugan at pangkaligtasan, mga programang tutulong sa pagnenegosyo at pangkabuhayan, mga proyektong magpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mamamayang Pilipino. Kasama ang mga kasangga sa paghatid ng Balitagham. Ihatid namin sa inyo ang mga mainit na balita sa mundo ng agham at teknolohiya. Dito lang sa DOST Report, simula July 18, alas 8 ng umaga sa People's Television Network. Currently, nag-i-internship sa hospital. So, wala pa akong sweldo ngayon. So, yung service ko yung matutulong ko sa mga Filipino. As a government healthcare worker, yun, ginagawa namin yung mga dapat para makatulong sa government natin na ma-address yung mga problems nila when it comes to health. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Minglawa, welcome to ASEAN Women Entrepreneurship Program. Through this program, you will see the efforts of women entrepreneurs
in ASEAN member states who are achieving in their respective business field with creative idea. ASEAN has over 600 million population and it is one of the largest economies in the world. In accord with the economic growth in the region, the women's participation in the business sector plays one of the crucial roles. Now, women in ASEAN contribute their efforts significantly to support the economic progress of their countries through their own businesses and SMEs. You will enjoy sharing business experience and knowledge of ASEAN women, enhancing entrepreneurship and gender equality, and creating a business environment led by women through the program. It will highlight the role of ASEAN women entrepreneurs and share their experience, how they have overcome challenges for their success to the viewers. Let's enjoy the programs of ASEAN member states. Meaty fish balls have been a popular food in Thailand for hundreds of years. It was originally introduced to the country by Chinese immigrants, right here in Chinatown, known locally as Yawarat. Now, all these years later, this area is still teeming with delicious Chinese restaurants, as well as their famous fish balls. One of the most successful shops that has gained a national reputation is Yu Fishball, run by a third-generation heir of the original business, Gayun Chok Lam Led. However, initially, she wasn't accepted by her older generation, who didn't think the business could be run adequately by a woman.ยุเกิดมาในกาละมังลูกชิ้นตื่นขึ้นมาเนี่ยค่ะก็จะมีลูกชิ้นเรียงรายเลยชิ้นบ้านเราป๊อปปูล่ามากนะแบบว่าขายก๋วยเตี๋ยวอยู่เนี่ยคือแบบ3ชั่วโมงก็หมดแล้วก็คนซื้อแม้กระทั่งน้ำซุปเนี่ยมัน very success พอเราโตขึ้นใช่ไหมคะป๊ามาคิดว่าเฮ้ยแบบอยากให้รีบเรียนจะได้ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเราก็โอเคเราก็เรียนพอเรียนจบปุ๊บป๊าบอกว่าไปต่อโทแล้วกันไปอยู่อังกฤษหนาวมากแล้วก็แบบคิดถึงก๋วยเตี๋ยวน้ำซุปร้อนๆบะหมี่อะไรเงี้ยมันน่าจะดีนะถ้ามันมีขายทั่วโลกรู้เลยว่ายังไงก็ต้องทำร้านลูกชิ้นก็เลยบอกกับทางป๊าว่าเนี่ยป๊าหนูจะออกมาทำร้านก๋วยเตี๋ยวนะป๊าก็ถามว่าออกมาทำที่ไหนหรอก็ฝั่งตรงข้ามร้านป๊าไงอะไรนะเอ็งบ้าเปล่ามันไปไม่ได้ป๊าก็งอนไม่อยากให้ทำอ่ะก็บอกป๊าว่าป๊ายูอยากทำจริงแล้วลือจะใช้ชื่ออะไรใช่ป่ะยูก็เลยบอกว่ายูจะใช้ชื่อยูลูกชิ้นป่าวันที่เปิดร้านเนี่ยค่ะก็มีคนเพียง1 คนที่เป็นพนักงานนอกนั้นนะคะก็จะเป็นเพื่อนหมดเลยมาช่วยก็เลยกลายเป็นว่าธุรกิจของเราค่ะเติบโตด้วยมิตรภาพของคำว่าเพื่อนมาช่วยทุกวันจนกว่าที่เราจะมีลูกน้องขายวันแรกเนี่ยคือด้วยความที่เพื่อนเยอะหรือยังไงไม่รู้ขายดีมากคือมาเท่าไหร่ก็หมดทำเท่าไหร่ก็ไม่พอจนกระทั่งแบบว่า3 เดือนนะคะโชคดีจริงๆก็คือตอนวันนั้นเนี่ยสก.พินิจเดินเข้ามานั่งกินร้านอยู่ท่านสก.ถามอยู่ว่ายูถ้าสมเด็จพระเทพท่านน่ะเสด็จที่ร้านยูจะเป็นยังไงยูนั่งอย่างนี้บอกว่าไม่เป็นไรครับเป็นลมก่อนแป๊บนึง คือดีใจมากเลยแกน่ะก็เลยแบบโอเคเราก็รู้แล้วว่าท่านจะเสด็จที่ร้านเราสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือยูก็เดินเข้าร้านปกติพอเดินเข้ามาถึงร้านใกล้ๆร้านเราทำไมแถวมันยาวขนาดนี้มันยาวแบบยาวไปถึงวงเวียนโอเนี่ยยาวแบบยาวจริงๆยาวแบบตกกระจายอ่ะนึกออกป่ะไม่คิดว่าจะเป็นแถวร้านเราอ่ะแล้วคือคนแบบเยอะมาก
ก่อนหน้านั้นที่ป๊าไม่คุยด้วยอะฮะป๊าไม่คุยอะไรกับยุเลยจนกระทั่งวันนั้นอะตอนที่ยุเดินเข้ามายุตกใจนะที่พ่อยุเนี่ยมายืนคุมเก๊ะเราเห็นครอบครัวเราทุกคนน่ะมาช่วยเราแล้วก็โอ้โหแบบดีใจมากเลยอะแล้วก็ทำมาเรื่อยๆจากนั้นเองยุก็ค่อยๆขยายสาขาประมาณ20 สาขาค่ะเป็นยอดของการเติบโตแล้วก็ขยายโรงงานนะคะแล้วก็ไปดูในเรื่องของการส่งออกนะคะที่มาของยูลูกชิ้นปลาYule Fishball has gradually grown, winning numerous awards along the way. Now, it's recognized both in Thailand and abroad. Eventually, she also earned the respect of her family. In fact, she has used her experience in selling fish balls to expand into the health business as well. พอเราขายลูกชิ้นเนี่ยลูกชิ้นที่เราขายเนี่ยมันมากกว่า5 ตันต่อ1 วันแล้วลองนึกสภาพเลยค่ะว่าเราไม่ได้ใส่แป้งแล้วส่วนที่เหลือจากการทำลูกชิ้นปลามันเยอะมากตอนแรกค่ะตั้งใจว่าจะนำส่วนที่เหลือจากการทำลูกชิ้นปลาเนี่ยทั้งหลายทั้งมวลเนี่ยเอาไปทำเป็นสแน็คแต่พอผลวิจัยออกมาเขาบอกว่ายุจะทำเป็นสแน็คทำไมในเมื่อมันเรียกว่าไมโครคริสตัลไลซ์ไฮดรอกซิอะปาไทส์มหาวิทยาลัยชั้นนำต่างๆที่อเมริกาเนี่ยก็รับรองและรับประกันว่าสิ่งนี้คือมันเป็นฟอร์มที่ดูดซึมดีที่สุดสามารถที่จะช่วยในเรื่องของกระดูกพรุนแล้วก็กระดูกหักยุอยากรู้ว่าสิ่งที่ยุทำเนี่ยมันจะช่วยคนได้จริงหรือเปล่าถ้าไม่มีการันตีมาเราจะมาบอกว่าของเราดีที่สุดไม่ได้ดังนั้นเองรัฐบาลเขาก็เห็นในจุดนี้ว่าเราไม่มีความมั่นใจในตัวเองเลยทั้งที่ของดีมากเขาก็เลยให้เราเนี่ยไปเป็นตัวแทนประเทศไทยแล้วก็ไปแข่งที่ยุโรปในเรื่องของฟอร์มโมเลกุลของแคลเซียมที่เราทำปรากฏว่าตอนนั้นเองอะค่ะก็ไปแข่งได้เหรียญทองระดับโลกมาในงานวิจัยระดับโลกเดียวที่คิดเลยว่าทำยังไงให้คนหายเนี่ยคือทำไงให้คนดีขึ้นจากการที่กินของเรานั่นคือ feeling ที่อยู่ในใจยุตลอดเวลาอะไรเงี้ยแล้วยุรู้สึกว่ายุมีความสุขถ้าคนแบบว่าบอกต่อว่ากินแล้วหายปวดเข่าจังเลยอ่ะกินแล้วเดินขึ้นบันไดได้กินแล้วแบบเสียงไม่ดังกรอบแก๊บพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวได้เนี่ยค่ะก็เป็นที่มาของ UNC ค่ะอาหารเสริมธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมีวิกฤตอย่างช่วงนี้ก็จะมีวิกฤตของเรื่องโควิด20 สาขาถูกปิดไป15 สาขาในห้างดังนั้นเราจะทำยังไงเราต้องเอาลูกน้องเราให้ได้เชื่อว่าต้องรอดถ้าเราไม่เคยทำออนไลน์เรามาทำออนไลน์ไหมปรากฏว่ายอดขายอะค่ะโกรธของร้านนะคะทราฟฟิกของการที่เรียกแกร็บในช่วงของโควิดนะคะหรือว่า Delivery เนี่ยโกรธมันสูงนะคะสูงจนแบบว่าคิดว่าเอ้ยมันเป็นไปได้หรอ 116% ที่เพิ่มขึ้นจากการที่คนสั่งอาหารออนไลน์เนี่ยคนที่ไม่เคยมีประสบการณ์ทางออนไลน์ปัจจุบันมีประสบการณ์ทางออนไลน์มากกว่า 52% นะคนทั่วประเทศไทยดังนั้นเนี่ยธุรกิจออนไลน์ยอดมันเติบโตสูงขนาดนี้แล้วมันก็เพียงพอกับการที่ว่าเราจะสามารถที่จะเลี้ยงลูกน้องได้จริงๆแล้วมันไม่เกี่ยวกับว่าเราจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายเป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ทุกอย่างมันอยู่ที่ใจมันอยู่ที่ความเชื่อคนเชื่อว่าจะบินได้ก็บินได้คนเชื่อว่าจะทำอะไรได้ก็จะทำสิ่งนั้นได้คนมีความเชื่อก่อนแล้วค่อยทำสิ่งใดสิ่งนั้นเสมอดังนั้นเองยุก็เชื่อว่าถ้าเราเชื่อว่าเราเนี่ยทำอะไรอย่างตั้งใจความตั้งใจของคนนะคะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้ฉันนั้นค่ะWomen in some societies may often be looked down upon as merely followers. However, today, Gayun Choklam Lerd has proven that people can achieve success and do great things for their communities, no matter their age, gender, or social standing.
November 25, taong 1935. Sa araw na ito, inilahad ni Pangulong Manuel Luis Quezon ang kauna-unahang State of the Nation Address sa bansa sa Hindi na rin po sa mamamayan, kundi rin po sa buong bansa po. More rapid change po yung gusto ko makita po sa mga projects na po. Sana tuloy-tuloy yung ginagawa niya, lalo na yung pag-communicate sa ibang bansa, sa US, para tulungan tayo sa mga iba't ibang projects, kagaya ng agricultural, tapos yung mga economy natin, mas lalo pa lumakas. Join us for your nightly news fix and always staying informed with our comprehensive coverage of news, business, politics, current events, and more. From our network of journalists across the Philippines and the rest of the world. Anchored by Joey Gilas, Charms Espina, and Monique Tuzon. PTV News Tonight, Mondays to Fridays from 9:30 to 10:30 p.m. Only here on PTV. Minglawa, welcome to ASEAN Women Entrepreneurship Program. Through this program, you will see the efforts of women entrepreneurs in ASEAN member states who are achieving in their respective business field with creative idea. ASEAN has over 600 million population and it is one of the largest economies in the world. In accord with the economic growth in the region, the women participation in the business sector plays one of the crucial roles. Now, women in ASEAN contribute their efforts significantly to support the economic progress of their countries through their own businesses and SMEs. You will enjoy sharing business experience and knowledge of ASEAN women, enhancing entrepreneurship and gender equality, and creating a business environment led by women through the program. It will highlight the role of ASEAN women entrepreneurs and share their experience, how they have overcome challenges for their success to the viewers. Let's enjoy the programs of ASEAN member states.
những năm gần đây, quyết sách chính phủ kiến tạo, quốc gia khởi nghiệp thực sự đã tạo đòn bẩy cho kinh tế tư nhân phát triển. Theo VCCI, chỉ trong vòng 2 năm, quốc gia khởi nghiệp đã có hơn 600.000 doanh nghiệp khởi nghiệp với khoảng 4,5 triệu hộ kinh doanh. Đây là tín hiệu mừng cho nền kinh tế Việt Nam trong thời kỳ hội nhập sâu rộng. Trong đó thì có thể nói đội ngũ doanh nhân nữ là nhân tố quan trọng giúp cho Việt Nam đạt nhiều thành tựu trong cách mạng công nghiệp 4.0 với sự đánh giá cao của Đảng và Nhà nước về những đóng góp của họ đối với sự nghiệp xây dựng, phát triển đất nước. Ở Việt Nam, hiện nữ doanh nhân chiếm 27,8% tổng số doanh nhân, cao nhất khu vực Đông Nam Á, đứng thứ 7 trên 54 quốc gia có nhiều chủ doanh nghiệp là nữ. Tỷ lệ nữ giới giữ vai trò điều hành doanh nghiệp của Việt Nam hiện cũng cao nhất khu vực châu Á-Thái Bình Dương, với mức xấp xỉ là 25%, tức là cứ 4 doanh nghiệp thì có một doanh nghiệp do doanh nhân nữ làm chủ. Trong 2 thập kỷ qua, Việt Nam đang là một trong các nước hiếm trên thế giới duy trì được tỷ lệ lao động nữ tham gia vào thị trường việc làm trên 70%. Mặc dù phụ nữ đóng vai trò ngày càng quan trọng trong phát triển kinh tế xã hội, họ vẫn gặp rào cản cả khách quan và chủ quan khi vừa phải gánh vác gấp đôi số lượng công việc, phải lo kiếm thu nhập, vừa phải chăm sóc gia đình. Chưa kể các định kiến trong xã hội cũng hạn chế họ về thời gian, cách thức, công việc, ngành nghề kinh doanh, đối mặt với nhiều thách thức về thị trường, nguồn nhân lực, môi trường pháp lý, quản trị doanh nghiệp, an ninh, bảo mật, v.v. Để thích ứng với nền kinh tế số như các doanh nhân khác, tuy nhiên thì vượt qua những định kiến vẫn còn đâu đó trong xã hội, các nữ doanh nhân đã cho thấy bản lĩnh, nghị lực và cả lợi thế của phái nữ để khẳng định mình trong đời sống kinh doanh, bên cạnh làm tốt thiên chất của mình đối với gia đình. Trẻ trung, nhiệt huyết, quyết tâm biến ước mơ của bao bạn trẻ thành hiện thực. 3 năm 600 dự án. Trương Lý Hoàng Phi, bà đỡ của những dự án trẻ. Đối với các bạn sinh viên, các bạn thanh niên muốn khởi nghiệp, Trương Lý Hoàng Phi là một cái tên không xa lạ. Cô gái trẻ hiện là giám đốc Trung tâm hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp thành phố Hồ Chí Minh, có một vai trò không nhỏ trong việc giúp đỡ các bạn thanh niên lập nghiệp. Tốt nghiệp thủ khoa Học viện Hành chính Quốc gia cơ sở thành phố Hồ Chí Minh, nhưng Trương Lý Hoàng Phi không làm việc trong lĩnh vực quản lý hành chính công đã được đào tạo, mà cô gái trẻ này lại say mê với những ý tưởng khởi nghiệp. Và từ đó, cô gắn bó với trung tâm này bằng cả tình yêu, bằng say mê, bằng trách nhiệm. Trung tâm hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp thành phố Hồ Chí Minh (BSSC) được thành lập nhằm giúp các bạn trẻ thực hiện ước mơ kinh doanh thông qua sự chuyển giao kinh nghiệm, kiến thức và nguồn lực hữu ích để tạo nền tảng bền vững cho quá trình khởi nghiệp của thanh niên. Từ năm 2013, với mong muốn là cầu nối liên kết giữa các nhà đầu tư với các dự án khởi nghiệp, cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp Startup Well do Trung tâm khởi xướng đã để lại một dấu ấn sâu đậm trong lòng các bạn trẻ. Năm nay, lần đầu tiên các hoạt động của cuộc thi ý tưởng khởi nghiệp vươn ra toàn quốc. Đã có 536 ý tưởng tham gia, thu hút hơn 30.000 sinh viên của các trường đại học, cao đẳng trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh. Tôi nghĩ là những cái ý tưởng mà liên quan đến y tế là rất là hay, đặc biệt là dịch vụ y tế. Họ không thấy được cái khác biệt là mình có thể đo lường cái thời gian thực của cái tình trạng khám bệnh. Hiện nay là còn bao nhiêu người nữa tới mình hay như thế nào đó. Thì nên như vậy thì nó sẽ tốt hơn. Đến với lại cái cuộc thi Startup Wheel năm 2015 thì của BSC tổ chức thì chúng tôi mong muốn nhận được những cái hỗ trợ từ BSC và những cái tổ chức khác về có thể tư vấn những cái pháp lý cho các cái startup mới khởi nghiệp như chúng tôi, hoặc là và cái thứ hai nữa là mong muốn có được những cái nhà đầu tư qua chương trình này, có được những cái nhà đầu tư cho cái dự án để dự án có thể phát triển thành công nhất. Bên cạnh đó, mô hình vườn ươm doanh nghiệp trẻ cũng dần thu hút những thanh niên có ý tưởng kinh doanh độc đáo và khả thi. Hiện tại, vườn ươm đang đào tạo cho hơn 40 doanh nghiệp. Đối tượng doanh nghiệp được lựa chọn để nhận được sự hỗ trợ từ chủ doanh nghiệp trong độ tuổi từ 18 đến 35 tuổi và doanh nghiệp có thời gian hoạt động không quá 3 năm. Thực ra giai đoạn đầu thì mình có một cái ý tưởng rất là đơn giản, đó là mình muốn tạo ra một cái thiết bị mà để gắn trong xe mà mình có thể dùng cái điện thoại của mình có thể điều khiển xe cũng như là chống cái mất trộm cho cái xe của mình. Do đó thì mình mới mạnh dạn mình đề xuất cái ý tưởng này với lại trung tâm BSC. Trong 3 năm qua, dưới sự dẫn dắt của Trương Lý Hoàng Phi, BSSI đã trợ giúp hơn 600 dự án khởi nghiệp.
tổng nguồn vốn huy động đạt bình quân 20 tỷ đồng một năm. Tại đây em có được một cái môi trường rất tốt để em gặp gỡ được rất nhiều các bạn startup khác nhau. Thì mô hình này là mô hình hỗ trợ cho các startup, nên khi em gặp được các bạn đấy thì em hiểu nhiều hơn về cái nhu cầu của thị trường và em có được nắm bắt được những cái insight rất tốt từ các bạn đấy để phát triển mô hình của mình. Và một mặt nữa là thông qua BSC thì em gặp gỡ được anh Nguyễn Tuấn Quỳnh cũng và là người đầu tư trực tiếp cho dự án của em để em có được cái sản phẩm như hiện tại. Trung tâm hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp luôn ưu tiên tập trung hỗ trợ là các dự án thuộc lĩnh vực mà thành phố đang muốn phát triển, công nghệ thông tin, giáo dục, nông nghiệp. Đối tượng tiếp cận có rất nhiều và đa dạng, được đào tạo từ nước ngoài về và đồng thời cũng có những bạn ở nông thôn. Đến cái thời điểm này thì Ctech Việt đã phát triển cái sản phẩm của mình với nhiều phiên bản khác nhau và cũng đã phần nào được cái thị trường chấp nhận. Một cái trường hợp khác trong lĩnh vực về giáo dục như là trường mầm non Cầu Vồng, thì khi mà tiếp cận với trung tâm thì đây là một mô hình còn nhỏ. Cái trường chỉ mới bắt đầu thôi, nhưng mà bây giờ thì trường cũng đã có đến 2 cơ sở và đang phát triển rất là mạnh. Sau 3 năm rưỡi hoạt động thì hiện tại công ty bất động sản Hoàng An của bên chúng tôi thì đã set up được 20 nhân sự với một cái văn phòng riêng với 25 chỗ ngồi làm việc và đầy đủ cơ sở vật chất để hoạt động cho tất cả các thành viên trong công ty. Về mặt doanh số thì năm 2014 thì công ty đạt được mức doanh số là 5 tỷ đồng và trong 2 quý đầu năm thì công ty đã cán được cái mốc 70% của doanh số 2014. Những thành công bước đầu, niềm vui của doanh nghiệp như một chất xúc tác mạnh khiến cô gái trẻ Hoàng Phi say hơn với công việc của mình, mạnh dạn tiếp cận với những cái mới, đưa ra nhiều kế hoạch và định hướng cho sự phát triển của BSSC nói riêng và của cộng đồng khởi nghiệp nói chung. Nhưng mà nếu như mình cũng e dè, mình cũng không dám làm, thì cho đến bao giờ thì mình mới có được những cái sáng tạo hay là những cái đổi mới. Cho nên tôi luôn luôn mong muốn là mình có thể tìm được cái sự đổi mới trong chính cái con người của mình, một cái năng lượng để có thể thúc đẩy mình đổi mới, dám nghĩ những cái điều mới mẻ và dám làm cho đến cùng. Bên trong vóc dáng bé nhỏ của Hoàng Phi là một nguồn năng lượng dồi dào để luôn cháy hết mình vì công việc. Đôi mắt sáng và nụ cười tươi cùng khuôn mặt rạng rỡ khi đề cập đến công việc của mình yêu thích, cô mang lại niềm tin và hy vọng cho người đối diện về thành công của dự án. Đối với Hoàng Phi, với những dự án từ trên giấy bước ra ngoài đời thực chỉ mới là khởi đầu. Tiếp sau đó là chặng đường dài phải đầu tư, chăm chút, làm thế nào để doanh nghiệp phát triển bền vững. Đó mới là thành công của doanh nghiệp, của cô và của BSSC. Ayusin niyo yung mga sa kapulisan. Ilan-ilan lang naman mga pulis na scalawag. Sana po i-address niya yung bilihin po, sobrang taas po. Mahirap po i-budget yung baon namin. Lalo na po sa pamasahe, yun po yung, dun po ako nahihirapan bilang estudyante po. Mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inobasyon ang aming pabaon sa inyo tuwing umaga. Mga solusyon sa problemang pangkalusugan at pangkaligtasan, mga programang tutulong sa pagnenegosyo at pangkabuhayan, mga proyektong magpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mamamayang Pilipino. Kasama ang mga kasangga sa paghatid ng Balitagham. Ihatid namin sa inyo
ang mga mainit na balita sa mundo ng agam at teknolohiya. Dito lang sa DOST Report, simula July 18, alas 8 ng umaga sa People's Television Network. Calling all sports fanatics. Huwag palalampasin ang pinakamainit na sports news. Silipin natin ang latest updates, highlights at komentaryo tungkol sa inyong mga paboritong athletes, sports teams at personalities. Stay ahead of the game. Kasama sina Meg Shozon, Bill Velasco at Sheila Salaysay. PTV Sports. Lunes hanggang Biyernes, alas 7:30 ng gabi at tuwing Sabado, alas 4:30 ng hapon. Dito lang sa PTV. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Technology has made our lives easier in reaching and accessing information and communication. Distance is not a problem anymore. Global accessibility to a wider extent, making it possible for internet to not just be the means of communication of various information, but also potential for business. According to the Market Research Institute Marketer, Indonesia was ranked 6th in the world with over 93.4 million internet users of 250 million population of Indonesia in 2015. The number projected to reach more than 100 million users in 2016. The big population and enthusiasm of Indonesians' internet users makes it easier for e-commerce business to grow. The high number of internet users become a new field of dreams for micro, small, and medium entrepreneurs. Tegar Aji Baskoro is one of them. Seeing a big business opportunity in culinary, Tegar decided to sell frozen processed foods. That is sandwich. He thinks nowadays people need practical processed foods such as sandwich. Dulu itu mengikuti seminar Bondan Winarno ya waktu itu ngebahas bisnis kuliner. Sebenarnya terinspirasi bisnis saya yang sekarang ini King Sandwich itu dari dia, karena waktu itu dalam seminarnya dia bilang bisnis yang baik kuliner untuk masa depan ya dia bilang itu bisnis yang praktis, yang mudah disajikan. Before using internet, Tegar ever had other business in sports fashion. When he decided to start business in culinary world, he went through business ups and downs in marketing process. This information system student of Gunadarma University used a direct selling method, even though the products were not well done. Pertama kali buka, kan masih banyak trial ya dari cara pembuatannya, terus juga dari packagingnya. Waktu itu sih pas awal-awal buka King Sandwich, itu biasanya di masalah tuh di pengiriman. Kadang JNE-nya suka telat, terus juga barang suka pecah karena emang pembuatannya belum maksimal waktu itu. Terus juga emang penjualan juga kadang suka naik turun karena waktu itu belum punya reseller kan. Dan juga kadang suka gonta-ganti karyawan juga. At the beginning,
the Gar was assisted by his mother in producing sandwich in his kitchen in southern Bekasi, West Java. He now earns profit up to 100 million rupiahs per month. Other than that, the Gar now has 8 employees working for him who are paid 2 million rupiahs per month. Awal bisnis itu saya nggak ada karyawan sama sekali. Jadi saya waktu itu sama ibu saya megang marketing, saya masih balesin lewat BBM, masih balesin sendiri. Produksi juga masih di rumah, itu juga ibu saya waktu itu produksi. Sampai saya sempat punya karyawan satu, marketing itu saya sempat taruh di kamar saya sendiri, kerjanya di kamar sendiri. Setelah tiap bulan penjualan naik, meningkat, saya butuh karyawan. Nah dari situ saya nambah 2 orang, 3 orang. Masih di kamar saya waktu itu, produksi juga masih di dapur saya sendiri. Begitu sudah 4 dan seterusnya itu saya pindah baru ke ruko. After went through several human resource problems in managing the business, the Gar decided to market his products over the internet. Moreover, he has previous experience in online business. The Gar truly experiences the difference between online and offline sales system. In a day, the Gar can deliver 100 to 150 products through 340 resellers and 34 agents throughout Indonesia. Mungkin memasarkannya kan kayak lebih ke buat banner yang lebih eye catching, lebih kelihatan. Cuman kalau di online sini saya kemasannya aja sih Mbak, dari fotografinya, dari makanan, terus juga sampai konten yang buat iklan, itu lebih enak aja, lebih luas. Kalau online tuh lebih luas, lebih menyeluruh lah. Seluruh Indonesia bisa tahu dan bisa beli. Sedangkan offline itu kan terbatas, paling daerah sekitar. With 300,000 rupiahs for making sandwich samples, first batch of them were finished. That brought confidence for the Gar to produce sandwich in larger scale. Using local ingredients, starting from bread, chocolate, and butter, the Gar guarantees that his sandwich is delicious, yet the ultimate Love Indonesia product. Online business is full of challenges. The Gar confessed that online culinary business is highly vulnerable. Keeping freshness of the product till it reaches the consumer is just one of them. Kendalanya itu Mbak, kadang di pengiriman ya. Karena King Sandwich ini harus sehari, kadang kendalanya itu ongkos kirimnya termasuk mahal. Kadang di luar Pulau Jawa itu pernah lebih mahal dibanding harga sandwichnya sendiri. Terus juga kadang jasa pengirimannya suka terlambat. Itu kan kadang tanggung jawab kami ya, karena emang King Sandwich sendiri emang menjanjikannya sehari sampai. Sejauh ini sih sekarang JNE sudah menyediakan fasilitas itu ya. Jadi kalau misalnya emang dia menjanjikan sehari nggak sampai dan rotinya basi atau rusak, itu dia bisa diklaim. The Gar is not going to stop doing business innovation for his sandwich. King Sandwich has 9 flavors, and chocolate has become the Gar sandwich most favorite flavor. The Gar will continue spoiling his consumers by mixing up flavors. In the old days, before starting a business, entrepreneurs would think of locations for selling the product, the production in large quantities, as well as financing the employee's salary and marketing, which would require a large capital. But now in the era of digital, anyone can start a business with low capital and rely on smartphone or computer equipped with internet connection for the marketing. Even a housewife can do that. Lucrative business of online clothing business evidently not only belongs to women. Similar potency was also true for men's style of dress. It is all called by Yasa Paramita Singhi,
a sixth-semester student majoring in marketing communications. Yasa previously experienced failure in pioneering culinary business, decided to plunge into the world of business casual shoes with online marketing in 2014. Yasa began to try a business venture when he sits in high school, realizing not many manufacturers of shoes with good quality at reasonable prices. Yasa began selling shoes with 4 dozen with O to his partner. Trademark must be known as trendsetter for men's fashion at cheap prices but quality. Saya tahun 2014 itu saya baru aja habis bangkrut di usaha kuliner. Jadi saya baru aja tutup usaha kuliner saya, terus saya selama beberapa bulan itu belum ada usaha lagi. Nah di tengah-tengah itu saya nganggur, cari-cari peluang usaha, sampai saya terpikir untuk mulai usaha sepatu. Jadi ceritanya ayah saya dan kakak saya itu bekerja di menjadi karyawan di perusahaan sepatu orang. Nah saya coba untuk bertanya sama mereka, kira-kira tuh kalau bikin sepatu tuh yang bagus di mana. Nah mereka kasih rekomendasi kepada saya. Lalu saya coba cari pabrik-pabriknya dan ternyata saya boleh dikasih pinjaman dalam bentuk barang. Nah sejak saat itulah saya mulai pertama kali usaha sepatu. Who would have thought it had brought 4 dozen shoes selling through online until Yasa trusted to market the shoe in greater amounts. In 1 week, Yasa can send 5 pairs of shoes to consumers and continue to increase. Until now, there are about 50 pairs of shoes are successfully sold through online marketing each month. Yasa able to achieve a turnover of about 100 million rupiahs per month at the age of 21. Pursuing online business, Yasa assisted by a staff of 5. Every day, staff will check payments from customers, and when a customer has settled the payment, the production team will deliver the goods. To Yasa, the selection method in selling shoes online is not without reason. Pertama saya nggak punya uang waktu itu, saya nggak punya modal, saya juga nggak dikasih modal uang sama orang tua saya. Jadi memang saya sangat terbatas sekali. Waktu itu cuma satu-satunya cara yang paling masuk akal hanyalah menjual online karena saya tidak punya uang lain. Akhirnya saya mulai coba untuk menjual online dan ternyata lumayan hasilnya. Yasa turned the family house as an office and storage area of his shoes, while the production of shoes takes place in Cibaduyut, West Java. Using local raw materials, Yasa is sure their products are able to compete with other shoe brands that had already been marketed offline. However, Yasa claimed to get quite a lot of challenges in the business of marketing their products online. Intensive communication is the key in building customer confidence. Online kan hal yang masih baru ya di Indonesia. Banyak orang yang masih belum terbiasa untuk belanja online. Apalagi usaha fashion. Orang biasa banyak yang harus pegang dulu barangnya, harus cobain dulu seperti sepatu. Jadi banyak orang yang masih belum terbiasa, jadi kami butuh waktu untuk membangun kepercayaan masyarakat. Selain itu juga ada kesulitan dalam setiap merek sepatu yang orang itu beli biasa punya size yang berbeda-beda standarnya. Jadi kadang dia beli di Men's Republic ukurannya beda sama yang di merek lain. Jadi kita perlu komunikasi lebih ya. Kita harus kasih tahu dulu panjang lebarnya segala macam dan kita juga sediakan layanan retur barang apabila size-nya tidak cocok. Jadi itu memudahkan untuk masyarakat dan yang terpenting adalah kita butuh bangun kepercayaan. Nah, kesulitannya di situ. Kita harus butuh waktu untuk membangun kepercayaan masyarakat. A sense of comfort for the customer in the service is absolute. Therefore, Yasa gives special attention to its customers in terms of determining the size of the shoe. Oftentimes, customers complain if the shoe size does not fit the foot size. If so, the customer can redeem and readjust the desired shoe size in accordance with the terms and conditions that apply. Yang penting adalah barangnya itu kembali dengan situasi yang kondisinya masih bagus, jadi belum dipakai untuk jalan, belum rusak, itu pasti kita akan kembalikan. Kita boleh ganti yang baru. Terus kalau misalnya barangnya rusak kurang dari sebulan, kita akan juga ganti yang baru barangnya atau kita akan kembalikan uangnya. The growing of online shoe business makes Yasa should The growing of online shoe business makes Yasa should strengthen the teamwork system.
The team is now focusing on strengthening the concept of production, storage system, and financial efficiency. Yasa also plans to seek investors to expand his online ship business. Until now, Yasa Online Ship Products has already reached all corners of Indonesia and even to foreign countries. Di kota-kota besar, Jabodetabek masih yang paling besar, tapi pengiriman kami udah sampai seluruh Indonesia sudah, dari Sabang sampai Merauke, juga sudah sampai ke beberapa negeri, Malaysia, Macau, Hong Kong, Filipina, Singapura, kita sudah kirim ke sana juga. Ever since the first launch, 50 Shoes design has been successful in the market. Every 2 months, production team always sets up the latest design. According to Yasa, innovation is just an absolutely necessary thing in order to grow from time to time. Trabaho po sa mga bagong graduate kasi minsan po hindi po sila tinatanggap doon. Scholar po sa mga walang pang tuition sa mga school. Alam naman natin, yung West Sea na yan na pinag-aawayan ng China, which is in Philippines. Atin ba talaga yung dagat na yon o yung pinaglalaban ng ating mga mangingisda? Trip niyo bang maglakbay tuwing Sabado? Mamangha sa kultura at kagandahan ng bawat bayan dito sa atin. Samahan si Angono Mayor Jerry May Calderon, BJ Tolitz Forbes, Colleen Grande at Angono Vice Mayor Jerry Calderon. Consumer Watch, mahalagang impormasyon ukol sa SIM Card Registration Act o Republic Act 11934. Extended ang pagpaparehistro ng mga Subscriber Identification Module or SIM card sa bansa. Matapos ang July 25, 2023, ang mga hindi rehistradong SIM card ay made-deactivate ng tuluyan at maaari lang ma-reactivate kapag inirehistro sa loob ng 5 araw. Ang mga SIM card na hindi pa rehistrado matapos ang dating deadline na April 26 ay magkakaroon din ng limitadong access at telco services. Para makapagrehistro, ang bawat subscriber ay kailangan magbigay ng kanilang personal na impormasyon at mag-present ng original at true copy ng alinman sa mga official ID na ito. Samantala, ang mga bagong SIM card ay ma-activate lamang matapos i-register ito sa inyong telco. Ang SIM card registration ay libreng serbisyo na ma-access sa online registration platform ng inyong telco o sa mga registration facility na itatayo sa mga lugar na limitado ang internet access. Tandaan, bawal ang pagbebenta o paglilipat ng SIM card. At may kaukulang parusa ang sinumang lalabag sa SIM Card Registration Act. Maging responsable sana tayong mobile phone users, mga kababayan. Consumer Watch, hatid ng inyong PTV. Laos is seeking positive integration with other ASEAN nations by encouraging SMEs to improve their competitiveness while the country joined the ASEAN Economic Community in 2015.
Vice President of the Lao Furniture Association, or LFA, Kongmala Pomalai, said, "Our potential is now being further enhanced by steps to intensify regional economic integration." ทางโรงงานข้าพเจ้าเนาะ KNB ก็เล็งเห็นความสำคัญนั้นจึงได้สืบต่อปรับปรุงขันขยายเนาะบ่ว่าจะเป็นคุณภาพของผลิตภัณฑ์เนาะและก็ความพร้อมอื่นๆเป็นต้นว่าฝีมือแรงงานฝึกอบรมในสร้างวิชาชีพอื่นๆเนาะให้มัน Kongmala Pomalai, who is also the owner of KNB Furniture, said the SME sector plays a significant role in economic development and job creation. นี่หลังจากเขาEC แล้วมัน10ประเทศตลาดมัน600ล้านคนประมาณนะเศรษฐกิจอยู่ในระดับที่สูงสมควรเนาะ Founded more than a half-century ago, KNB Furniture was established as a quality home furnishings wholesale company that aimed to offer the best products at the most competitive price. KNB Furniture Factory is a member of the Lao Furniture Association and produces a wide range of home furniture for supply to both domestic and foreign markets. ถ้าจำหน่ายถ้าหาสินค้าเฮาในวงจรจำหน่ายใน10ประเทศใกล้เคียงนะมันเป็นผลประโยชน์แก่ลาวเฮาหลายที่สุดเพราะว่าอันนึงเรื่องเงินไขธรรมชาติเนาะที่ตั้งเนาะ According to him, current demand for furniture products was high and expected to continue into the future, saying rapid development and robust economic expansion are key factors to boosting wood processing industries and sales in Laos. KNB Furniture Factories sells 60% of its products on the domestic market and ships the remaining overseas, with the EU and USA being the company's main markets. Its vast selection includes a variety of designs and modes from all major furnishing categories. Choose from its collection of traditional, contemporary, mission, country, and other great styles. KNB Furniture's wide range of products includes solid and laminated wood bedroom sets, leather and motion living rooms, formal and casual dining sets, occasional tables, and more. We also think Laos have joined to AFIC as a member for 2 years already, and it's also a very good timing that to come to visit Laos, and we heard very happy to heard the policy from the government that they ban the export of logs, sawn timber, and they encourage the industry to go downstream to process into value-added products like furniture, molding, doors, and etc. According to the chairman of ASEAN Furniture Industries Council, Mr. Sunny Ter Sun Ping, the Lao Furniture Association, or LFA, and the ASEAN Furniture Industries Council, or AFIC, will boost their cooperation in furniture and wood products development to attract more buyers and enter the international market. And also we think Laos is in a very strategic location, especially the corridor to China, because Laos and China is a border country. And Laos and Thailand, Malaysia, we will develop a super highway. So if we bring the product to Laos to added value and penetrate into the China market, it will be a very good corridor. Among ASEAN countries, the Philippines was good at design. Vietnam was the largest exporter of furniture, while Thailand was good at carving. จริงอยู่เมื่อก่อนเป็นประเทศที่ปิดเนาะอนาคตที่ปีข้างหน้ารถไฟคงไม่สูงเนาะจะผ่านเฮาอันนี้เป็นเศรษฐกิจที่เชื่อมโยงกับหลายประเทศในภาคพื้นเอเชียนี่ก็เฮ็ดให้การจำหน่ายสินค้าเนาะลองจีนเนาะเอเชียเนี่ยมีอาจจะประสบความสำเร็จหลายขึ้นลาวเฮาเป็นทางผ่านนี่ก็ถ้าเฮาเตรียมพร้อมที่ดีก็เฮ็ดให้เศรษฐกิจของเรานี่มีความขยายโตเนาะ It is hoped that by 2025, ASEAN will be in a position to create more globally competitive and resilient SMEs. Sabaydi and welcome to the Lao PDR. Laos warmly welcomes the long and beautiful traditional skirts of Laos, known locally as Sin,
are the most visible and iconic reminders of traditional culture and dress, making the wearer instantly recognizable as Lao. The fine culture of wearing the sin is so widely observed amongst Lao women that it has become a symbol of the different ethnic peoples and also as a symbol of the nation as represented by the women of Laos. In many ways, Lao women are similar to their overseas sisters, but they have something special that sets them apart wherever they are in the world. One glance and their country of origin is obvious. ว่าไปแล้วอมรินทร์ไหมลาวมันเป็นใจของข้าพเจ้าเนาะมันจิตใจทั้งหมดแล้วก็เป็นสื่อของลูกสาวเป็นสื่อของลูกสาวคิดว่าอมรินทร์ไหมลาวนี่เฮ็ดด้วยใจฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างในการออกแบบของข้าพเจ้านะมันออกมาจากใจและการออกแบบตัวนี้นี่ก็ฮู้สึกว่าอยู่ในสังคมลาวปัจจุบันนี้เวลาไผนุ่งสิ้นฮู้โลดว่าเอกลักษณ์ตัวนี้ของอมรินทร์ไหมลาว The director of Amalin Lao Silk uses her designs to help rural weavers in preserving Lao people's traditional weaving while providing them with a sustainable income. Each month, she designs patterns to send to rural weavers according to market demand, with the products supplied to mainly domestic customers, while small quantities are exported. พี่เลิกแล้วก็หลายประเทศใดสินประเทศนั้นสินประเทศนี้แต่ว่าของลาวมันเอกลักษณ์ของมันเอกลักษณ์ที่ว่าตีนสินผ้าเบี่ยงเนาะและวิธีลวดลายที่กันสีมือมียิงลาวนะมันล่ำลื่นพี่ลึกพี่ล้ำเฮาบ่คมสื่อหายากอีกละเนาะหายากที่สุดที่ว่าสิมาเฮ็ดแบบนี้ได้ Wearing a sin has become a unique symbol that sets Lao women apart from others. ข้าพเจ้าเองเป็นผู้มักทางด้านวัฒนธรรมลาวศิลป์ลาวเวลานุ่งศิลป์ลาวเขาแล้วนะสิย่างเขางานได้ก็อย่าถือว่าสบายใจแล้วเวลาเจ้านุ่งเข้าไปคือสมมุติเราไปต่างประเทศเวลาเฮานุ่งศิลป์ลาวไปเป็นขบวนคือนักธุรกิจมีหญิงพอไปสินะทุกคนต้องมาถามต้องมาจับเบิ่งว่าอุ้ยศิลป์เจ้างามแท้ While it is common for women in many countries to wear special skirts, the Lao skirt has certain characteristics that set it apart, said Ms. Vieng Sut Ula, who has recently honored as one of the excellent entrepreneurs at the second ASEAN Women Entrepreneurs Forum on March 4, 2016 in Hanoi, Vietnam. Currently, Ms. Vieng Sut Ula has become a member under the ASEAN brand, the Gender Responsive Economic Actions for the Transformation of Women, or Great Women, which started its development model in the Philippines in 2011. The brand aims to promote ASEAN women's enterprise products for greater sales and business growth that can employ more workers and improve livelihoods, especially in rural areas. At present, some Lao enterprises and weavers have become members, and they can distribute their products through Great Women's head office in the Philippines. For example, the Lao silk textiles at her shop are ordered in each month to send in combination with other materials from ASEAN members under designation and production to be packed by Great Women in the Philippines for export to America and Europe. It is believed that Great Women need medium quality to high quality products, so silk textile weavers in rural areas of Laos will have more chance to see their skills go for export as they are high quality products. Most importantly, this will help Lao weavers to ensure their weaving survives as a part of the country's heritage. The sin is also a very popular purchase for visitors to Laos. They love to buy a sin as a special gift for friends and family when they return home. Some overseas visitors buy sin material to make their own style of clothing. But one abiding memory that all visitors will take home with them is the way that Lao culture is reflected in the women of the country. If you want a true idea of the culture of Laos, look to women as the perpetual upholders of tradition.
lang siya kung ano ang paraan na magagawa natin. Sana mapagpatuloy na siya pa rin ang mamumuno. Kung ano po yung plano ng ating presidente, dapat din sabayan na lang natin, yung parang suportahan na lang natin. Mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inobasyon ang aming pabaon sa inyo tuwing umaga. Mga solusyon sa problemang pangkalusugan at pangkaligtasan, mga programang tutulong sa pagnenegosyo at pangkabuhayan, mga proyektong magpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mamamayang Pilipino. Kasama ang mga kasangga sa paghatid ng Balitagham. Ihatid namin sa inyo ang mga mainit na balita sa mundo ng agham at teknolohiya. Dito lang sa DOST Report, simula July 18, alas 8 ng umaga sa People's Television Network. Unang ginamit ang katagang State of the Nation sa 1935 Constitution, kung saan inatasan ang Pangulo ng Pilipinas na i-report sa Kongreso ang State of the Nation. Kasunod nito, ginamit ni dating Pangulong Manuel Rojas ang Message on the State of the Nation bilang pamagat ng kanyang talumpati sa Kongreso noong January 27, 1947. Bagamat hindi nila inilagay sa 1987 Constitution ang katagang State of the Nation, ang paggamit nito ay itinuturing ng tradisyon sa kasaysayan ng politika sa bansa. Abangan ang paglalahad ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Hulyo, dito sa inyong PTV. Isang paalala mula sa PTV ngayong Disaster Resilience Month. Dahil ang Pilipinas ay matatagpuan sa Pacific Ring of Fire at Typhoon Belt, madalas tayong nakararanas ng bagyo, lindol at pagsabog ng bulkan. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para laging updated sa sitwasyon, maglagay sa go bag ng mga gamit pang komunikasyon gaya ng radyo, baterya, power bank at charger. Maging alerto at handa para sa anumang sakuna. Disaster Watch. Alamin ang Modified Tropical Cyclone Wind Signal System para sa mga paparating na bagyo. Signal number 1. Isa itong tropical depression na nagtataglay ng bahagyang lakas ng hangin at tatama sa loob ng 1.5 araw. Posible itong makadulot ng pinsala. Walang pasok ang mga bata sa preschool. Signal number 2. Ito ay tinatawag na tropical storm na may dalang katamtamang lakas ng hangin at posibleng tumama sa loob ng 24 oras. Pinapayuhan ng lahat na isecure ang kanilang mga bahay at kagamitan at huwag na munang maglakbay. Wala ring pasok ang mga mag-aaral mula sa preschool hanggang high school. Signal number 3. Ito ay severe tropical storm na posibleng tumama sa loob ng 18 oras. Pinapayuhan ang mga residente na lumikas sa mabababang lugar, baybayin at tabing ilog at maghanda sa pagkawala ng kuryente at komunikasyon. Walang pasok sa lahat ng antas ng edukasyon. Signal number 4. Ito ay isang ganap na typhoon na maaaring tumama sa loob ng 12 oras at nagtataglay ng napakalakas na hangin. Dapat manatili muna sa bahay at lumikas mula sa mga mapanganib na lugar. Signal number 5.
Ito ay isang super typhoon na nagtataglay ng napakalakas na hangin at posibleng magdulot ng malawakang pinsala. Manatili sa loob ng matibay na gusali at mag-monitor sa mga weather update para sa inyong kaligtasan. Sa panahon ng bagyo, dapat laging listo. Health Watch, mga paalalang pangkalusugan laban sa leptospirosis. Ang leptospirosis ay sakit na dulot ng Leptospira bacteria mula sa ihi ng infected na mga hayop. Naipapasa ito sa pamamagitan ng pagtalsik ng kontaminadong tubig sa mata, ilong at bibig, sa kontaminadong pagkain at inumin, at paglusong sa maraming tubig habang may bukas na sugat. Kabilang sa sintomas ng leptospirosis ang lagnat, panginginig, pananakit ng katawan, sakit ng ulo, pamamantal, pamumula ng mata, paninilaw ng balat, at diarrhea. Kung hindi maaagapan, maaari itong makapinsala sa bato, utak, at atay. Agad kumonsulta sa inyong doktor o sa malapit na health facility kung makaramdam ng sintomas. Para makaiwas sa leptospirosis, iwasang lumusong sa maduming tubig o baha, o gumamit ng bota at gloves kung kinakailangan. Maligo at magsabon agad kung nababad sa maduming tubig. Siguruhing malinis ang inumin. Panatilihing malinis ang bahay at kapaligiran. At ugaliin ang tamang pagtatapon ng basura. Tandaan, sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang araw Pilipinas, Biyernes ngayon, ika-14 sa buwan ng Hulyo, banagang issue po sa bayan ang ating pag-uusapan ngayong araw kasama ang mga kinatawan ng mga piling ahensya ng pamahalaan kaya tutok lang. Ako po inyong likod Aljo Bendio at itong public briefing, #laging handa PH. Samantala, paglulunsad bayan ng isang proyektong pangkaunlaran sa Northern Samar, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang detalye, alamin natin mula kay Alan Francisco. Alan? Aljo, pinangunahan nga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang inaugurasyon ng Samar Pacific Coastal Road o SPCR project sa probinsya ng Northern Samar ngayong araw. Ang SPCR ay 11.607 km road na may 3 component bridges simula sa Simora Junction sa munisipalidad ng Lawang patungo sa Barangay Mabara sa munisipalidad naman ng Palapag. Naitatag ang infrastructure project na ito sa tulong ng pamahalaan ng Republic of Korea. Kaya sa talumpati ni Pangulong Marcos, una siyang nagpasalamat sa pamahalaan ng bansang Korea sa tulong nito sa pagpapatayo ng proyekto. Umaasa Aljo si Pangulong Marcos na magkakaroon pa ng iba pang negosasyon ang Pilipinas at bansang Korea. Kaya aniyang mapapalakas ang proyekto ang pagtutulungan ng Pilipinas at nasabing bansa na yung Korea. Sa pagbukas ng daan na ito, inaasahan ang pagunlad ng mayamang agricultural land ng Samar at yung kanilang mga palaisdaan. Mapabibilis din ang proyekto yung paghatid ng mga pangunahing pangailangan at serbisyo na siyang magapaunlad sa buhay ng mga residente. Mapapabuti din nito ang peace and order sa sabing lugar. Kinilala rin Anjo ni Pangulong Marcos ang ambag ng provincial government sa pagkipagtulungan sa national government agencies sa pagbibigay nito ng serbisyo sa mga taga-Samar. Tiniyak din ni President Marcos sa LGU na nakaalala yung national government para sa kanila. Aljo. Maraming salamat, Alan Francisco. Hinamon po ng DOTR, Department of Transportation, ang grupong Manibela na maglabas ng mga ebidensya kaugnay sa mga paratang sa ahensya na hindi natutugunan ang isyo sa PUV Modernization Program. Kasunod dito, naglabas din ng ebidensya ang LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, na
Nakipagpulong sa grupong Manibela si LTFRB Chairman Teofilo Guadis III noong June 21. Kaya't nagulat umano sila sa anunsyong tigil pasada ng grupo mula July 24. Araw pa yan ng SONA. State of the Nation Address ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hanggang July 26. Igilabad sa usapin na nasasagasaan o umano ang ibang ruta at may napapaboran umanong korporasyon ang mga regional office ng LTFRB. Nilinaw po ng ahensya na nagpapatuloy pa ang consultation sa mga PUV operator at driver hinggil dito. Pagtitiyak naman ng DOTR at ng LTFRB na nananatili silang bukas para makipagdialogo sa grupong Manibela. Sakaling matuloy man ang tatlong tigil pasada ng grupo, tiniyak ng LTFRB na makikipag-ugnayan sila sa mga kinaukulang ahensya kabilang na ang MMDA para magbigay ng alternatibong masasakyan sa mga pasahero sa araw ng tigil pasada. Nananawagan kami na hindi sana matuloy yung transport strike kasi ang hindi natin nakikita dito, hindi lang naman ito tungkol dun sa modernization at saka yung mga stakeholders natin na affected by the implementation of the program. Ang pinaka-importanting konsiderasyon dapat yung mga welfare ng ating mga mananakay. Kasi sila talaga yung tatamaan kung matutuloy itong transport strike. Bayan, marami pa mga balita at talakayan sa pagbabalik ng public briefing hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Yung pinakamaiambag ko is to study hard and of course not wag nang dumagdag pa sa mga tao na nag-spread ng fake news. Bilang isang mamayan, ang maiambag ko is pag-aaral na lang siguro ng mabuti para mabigay ko yung mga makakaya ko para makatulong sa anumang paraan na pwede kong magawa. Mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inobasyon ang aming pabaon sa inyo tuwing umaga. Mga solusyon sa problemang pangkalusugan at pangkaligtasan, mga programang tutulong sa pagnenegosyo at pangkabuhayan, mga proyektong magpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mamamayang Pilipino. Kasama ang mga kasangga sa paghatid ng Balitagham. Ihatid namin sa inyo ang mga mainit na balita sa mundo ng agham at teknolohiya. Dito lang sa DOST Report, simula July 18, alas 8 ng umaga sa People's Television Network. Healthy diet sa maliit na budget? Kaya nating diskartehan yan. Bumili ng mga napapanahong gulay at prutas o magtanim na lang ng mga ito sa sariling bakuran. Mag-isip ng mga bagong lutuin para sa mga tirang pagkain. At piliin ang mga mas murang alternatibo sa karne na bukod sa masustansya, ay puno pa ng protina. Healthy diet. Gawin nating affordable for all. Isang mensahe ngayong pambansang buwan ng nutrisyon mula sa PTV. Kaya natin to. Kaya natin to. Pagtaas po ng daily emission ng sulfur dioxide at iba pang update sa Bulkang Mayon at ipag-usapan with Dr. Paul Alanis, resident volcanologist ng Mayon Volcano Observatory mula po sa FIVOX. Dr. Alanis, magandang araw. Yes po, magandang araw din po sa inyo at ating mga tagapanood. Opo, Dr. Paul, this is Aljo Bendijo ng PTV. Kumusta ang sitwasyon ng Bulkang Mayon sa mga oras na ito? Mula po kaninang alas 5 ng umaga hanggang ngayong alas 11 ng tanghali, nakapag-record po ang Mayon Volcano Monitoring Network ng 56 na rockfall events. Ito yung mga nahuhulog ng mga bato at pira-pirasong lava. Opo. Isa po dito ang nagdulot ng tinatawag natin pyroclastic density current. Ito po yung
magkahalong mga abo at mainit na abo at mainit na bato na rumaragasa pababa ng bulkan. At nakapag-record din po tayo ng 3 volcanic earthquakes. Overall po, nakataas pa rin po ang alert level 3 sa paligid ng Mayang Volcano. Ayon sa inyong monitoring, nakapagtala ang PHIVOLCS ng pagtaas ng sulfur dioxide emission sa loob ng 24 oras. Ano ang ibig sabihin po nito, Doktor, at ilang tonelada ang naitala? Ang huling pagsukat po ay ng sulfur dioxide ay nagawa po noong July 12 at 1,582 tons po yung na-record. Mataas po ito sa kumpara sa normal na nilalabas ng Mayang Volcano na 500 tons kapag kahit naka-alert level 0. Ngunit mababa po ito kumpara sa mga dating mga eruption ng Mayang Volcano na umaabot ng mga ilang libo during an eruption. So, ang significance po nito so far na nakikita natin is bagamat may pagtaas ng sulfur dioxide, kukonti po ito at nagsisignify po ito na kukonti lang yung gas na or yung magma na umaakyat ay kukonti yung gas at kung kaya't hindi ganong explosive or walang explosive eruptions na nangyayari. Instead, parang tahimik lamang na dumadalo yung lava pababa. Opo. Pakipaliwanag po, sir, kung ano ang ibig sabihin ng pyroclastic density current. Ano ang pinakamaraming naitalang PDCs mula sa bulkang Mayon? Ang tinatawag natin ang pyroclastic density current ay considered po na pinakadelikadong hazard na maaaring manggaling sa isang bulkan. Magkahalo po itong mga mainit na bato at mainit na abo at umaabot sa taas na up to 600 to 700 degrees Celsius. And then bumababa po ito or gumugulong po ito pababa sa bilis na 60 kilometers per hour. So, napakadelikado po nito dahil hindi po ito kayang iwasan ng isang tao na nasa loob ng permanent danger zone. In fact po, noong 1990, ito po yung madalas nakakamatay or nagdudulot ng casualties tuwing merong eruption ng Mayon Volcano. Yung pinakahuli nga po ay nangyari noong 1993 kung saan meron tayong mga 60 na katao ang namatay. At yung huli noong 2013 kung saan may mga ilang mga mountain climbers na tinamaan ng pyroclastic density current. Kamakailan ay may na-monitor na ashfall event sa ilang mga lugar sa Daraga at sa Kamalig, sir, no? Magiging mas madalas ba ito mula sa ipinapakitang activity ng bulkang Mayon? So far po yung itong pinanggagalingan nitong mga ashfall na ito, nanggagaling po ito dun sa sa mga rockfall natin at sa mga pyroclastic density current. So far naman po kukonti lamang po ito based on our yung assessment ng ashfall. So ang tawag namin dito ay parang mga trace lang na ash ang bumabagsak. And so far hindi pa naman ito ganun kadelikado, pero yun nga, sinasuggest rin natin ng PHIVOLCS na yung mga lugar na maaaring tamaan ng ash ay ating mga kababayan doon ay magsuot ng face mask. Isa sa ikinababahala itong pag-boost ng lava mula sa crater ng bulkan. Gaano kalayo ang daloy nito? Sa ngayon po, yung lava flow ay yung pinakamahaba po niya ay nasa 2.8 kilometers ang layo mula sa crater ng Mayon. Dito yan sa bandang Miisi or yung nasa bandang south ng bulkang Mayon papuntang sa bayan ng Daraga. So medyo malayo-layo pa naman po siya at hindi pa siya umaabot doon sa 6 kilometer boundary. So yun, nasa alert level 3 pa din ang bulkang Mayon, tama ho ba? At batay sa ipinapakita ng bulkan, may posibilidad ba na itaas pa ang alert level nito, Doktor? Sa ngayon po, yung nakataas pa rin ang alert level 3 sa paligid ng bulkang Mayon. Ito,
ang may box. Dr. Paul. Opo. Yes. Napuputol ho ang inyong komunikasyon. Opo. Ang telepono. Hello? Hello? Ayan, malinaw na po. Okay, go ahead po. Okay. Posible ba na maging explosive, Doktor, ang eruption ng bulkang Mayon? Hello po. Hello? Dr. Alanis, can you hear us? Posible bang maging explosive, malakas ang pagsabog ng bulkang Mayon? Sa ngayon po, may mga scenarios tayong tinitingnan. Yung unang scenario po ay ito lang na tahimik lamang na maglalabas ng lava ang Mayon volcano. Tapos ito, maritong umabot ng mga ilang buwan pa. Opo. Ikalawang scenario po, baka po papunta tayo sa isang Alright. Sige po. Mensahe na lang, sir, sa ating mga kababayang apektado pa rin ng pag-alboroto ng bulkan. Sa po, nakataas po ang alert level 3 sa paligid ng Mayon volcano. Bawal pa rin po pumasok sa loob ng 6 km permanent danger zone. At dahil po meron tayong low pressure area na nakaka-apekto sa bayan, sa probinsya ng Albay, pinapalalahan na natin ating mga kababayan na nakatira malapit sa mga ilog na nagmumula sa Mayon volcano na maganda at maging alerto kung magkakaroon ng dahil maaaring magkaroon tayo ng mga lahar. Okay. Thank you, Dr. Paul Alanis, resident volcanologist ng Mayon Volcano Observatory mula po sa FIVOX. Patala direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing libre ang aplikasyon ng Overseas Employment Certificate. Yan at iba pang issue sa mga OFW. Ang ating pong pag-usapan with OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino. Congresswoman, magandang araw po, ma'am. Magandang araw po. Magandang araw po sa inyo, Congresswoman Marisa Del Mar Magsino po ng OFW Party List. Bumabati po sa inyo ng good afternoon. Opo. Ay, good morning po. Opo, ma'am. Congresswoman, this is Aljo Bendijo, ma'am. Good morning again. Opo. Hello, good morning, Aljo. Yes, ma'am. Ano po masasabi ninyo, ma'am, sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa DMW, Department of Market Worker, na gawing libre, magandang balita po ito, ang aplikasyon ng OEC, Overseas Employment Certificate, Congresswoman? Yes po. Unang-una po, syempre, nagpapasalamat tayo kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. dahil nung State of the Nation Address ng 2022, sinabi po ng ating mahal na Presidente to automate the verification of contracts and issue OECs that can be stored on our phones. So, ang ibig sabihin po nito, naririnig niyo po ako, Aljo? Opo, go ahead po. Malinaw. Okay. So, ang ibig pong sabihin nito, kinikilala po ng ating mahal na Presidente ang sakripisyo at ang dangal na ibinibigay ng ating mga OFW sa ating bansa. At sinabi rin na nagkaroon po ng increase ang ating remittances noong po ngayong 2022. Nagkaroon na po tayo ngayon ng remittances $6.10 billion. 0.9% po ibigay natin sa ating domestic product. At nitong Aldo lang January to April 2023, 10,840.040, which is an increase of 3.2% remittance as of the same period last year, na 10,166.678. Kaya ang sabi ng ating mahal na Pangulo, sila ang ating mga modern day heroes, kaya nararapat lamang na gawing libre ang ating Overseas Employment Certificate para mas madali para sa ating mga OFWs at ibigay ang karampatang welfare and protection para sa kanila. Opo. Para mas malinawan ang ating mga kababayan na Congresswoman sa sitwasyon ng ating mga OFW, magkano po ba ang OEC at gaano katagal ang validity nito, ma'am?
Yes, Aljo, ang OEC kasi ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Okay. Ang expiration nito ay 60 days lamang. Kaya napakaigsi. Opo. At ayon sa DMW ay magkakaroon na ng OFW Digital Pass bilang kapalit ng Overseas Employment Certificate sa pamamagitan yan ng kanilang ilulunsad na DMW mobile app. Ano po ang inyong reaksyon dito? Yes, Aljo, ang reaksyon natin dito, napakaganda, and ang OFW party list po ay nagpapasalamat sa DMW dahil sa mabilisang aksyon na tayo po ay humiling sa kanila noong November 21, 2022 sa ating privilege speech na kung pwede i-streamline o matanggal na ang OEC na ito na nagpapahirap sa mga kababayan natin, sa mga OFWs natin na nasa Indonesia at sa iba't ibang bansa. Sumulat din tayo sa DMW at nung Mayo ay nagkaroon na naman po tayo ng pakikipag-usap sa kanila. Nagpapasalamat tayo dahil this will make it easier for every OFWs na makuha po, masecure ang kanilang mga digital identity ng lahat po ng OFWs natin worldwide. Okay, sa tingin nyo, makatutulong talaga itong bagong DMW mobile app para sa seguridad ng ating mga kababayang OFW? Sa tingin ko, makakatulong ito. Sabi nga natin, kasi ang karoon po ito ng 2 to 3 months transition period para po bago maging completely ma-replace na po ang ating mga OEC at may partnership din po ang DMW at ang DICT upang magkaroon ng maging magandang security measures para sa ating mga OFWs identity. Ang OFW Pass po na kasing ito po ay QR na generated at ito po ay maa-acquire lamang through the app ng DMW mobile app. Kaya ang ating OEC, ang pagkakaibto, kailangan po on-site processing. Ang OEC. Samantalang ang OFW Pass, hindi na kailangan for as long as naayos nyo po ang validation through our DMW mobile app. Hingi lang din kami ng update, ma'am, sa inyong panawagan na aksyonan ang reklamo ng mga OFW kaugnay sa serbisyo ng mga airline company. Nako, issue niya, no, Aljo, talaga namang napaka-vocal po ng ating OFW party list at sa lahat ng ating mga interviews ay sinasabi po natin na very disappointing, very saddening ang ginagawa po nitong mga airline services natin. Meron po tayong House Bill dito po sa House Resolution 1105. Ay nagsasabi tayo na kailangan nating yan airline services natin dahil ito po bibigay ng proteksyon at air traveling public. So the national po sa ating population and travel. Ma'am, napuputulo kayo, ma'am. Napuputulo kayo. Yes, Hindi po maganda ang linya po ng inyong communication. Okay. Can you hear us, ma'am, again? Opo. Po. Sige, tawagan na lang siguro natin. Maganda ito Tingin sinasabi. ko po, are clear? Okay na po. Sige po. Okay. Go ahead po, ma'am. Sige. Acknowledging satisfaction po among our airline isli po yung mga OFWs regarding yung terribleng service offered ng mga domestic airlines. Kaya ang ating OFW list, ang iyong resume sa Delmar Magsino, ay nag-file po Resolution 1105 to invest these issues in view of addressing it for the fit and protection air traffic public and in pursuit of economic development goals related to commercial aviation and
Biggest sector po kasi na-affect ng declining quality. Early services, ating OFW sector. Ito revoke overseas employment tracks. Pag na-delay ng kanilang pag-uwi, kanilang mga employer, nagkakaroon po ang ating mga OFWs na penalties, employations, po, pagkakadali, pag hindi nila pagdating sa kanilang mga worksite, hindi po determine sa commitment napakalaking bahagi kasi ng labor migration natin ang aviation industry. Yung pabago-bago bang ng ating mga flight, gulo, schedules, yung mga aberya, mga paliparan, may mga direktang epekto sa kaya ng ating mga mahal na OFWs. Nagkakagulo ang mga schedule kung kailan sila dapat magsimula sa trabaho o kaya return to work, or kapag naka-flights nila sa anumang dahilan, hindi pwede simpleng inconvenience lang ang dulot sa ating mga OFW, kundi naglalagay pa sa kanin ang mismo mga bata, Aljo. Opo. Okay, mensahe na lang po para sa ating mga kababayan na nagsisikap po na magtrabaho, manirahan, para po magtrabaho at may tulong sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Mga OFW natin. Ma'am, go ahead. Opo. Sa mga mahal nating OFWs, alam niyo po, ang ating OFW party list, ang inyong lone representante sa 19th Congress, Congresswoman Marisa Delmar Magsino, ay hindi po titigil para maibigay po sa inyo ang nararapat na inyong welfare and protection sa ikagaganda ng inyong buhay. Mismong mahal nating Presidente Bongbong Marcos ang nagsasabi na kayong ating mga modern day heroes, kaya kinakailangang bigyan kayo ng red carpet. Paano po kayo mabibigyan ng red carpet kung ang ating mga airline services ay nagkakagulo-gulo? Hindi pa po pwede na pagandahin na ang serbisyo upang sa ganon hindi naman po maging nakatawa-tawa ang ating bansa sa ibang bansa na ang ating mismong airline industry ay hindi natin maalagaan. Alam niyo naman po ang apektado nito, tourism at ang ating ekonomiya. Sa lahat po ng mga cases na ito, tayo po ay nag-represent din po ang ating OFW party list sa nakaraang pong Senate hearing at pinadalo rin po natin doon ang isang OFW na nagreklamo, si Mr. Bartolome, Rafael Bartolome, tungkol sa kanyang cancellation, flight delay papunta ng Pilipinas. Ganon din po ang pag-uwi niya sa kanyang employer. Ganon din po yung isang OFW from Saudi Arabia na tinanggalan ng 7-day salary deduction dahil sa kanyang missed flight na dapat June 6, naging June 12. Yung ating pong party list, sinasabi po natin, ang OFW party list ay kinakailangan po magsikap upang ipaglaban po ang karapatan ng ating mga mahal na OFWs, at nagpapasalamat ako sa lahat po ng sumusuporta dahil hindi po tayo nag-iisa dito. Ang mga messages po sa akin, Kong Marisa, hindi po kayo nag-iisa. Pare-pareho po tayo nakakaranas ng mga flight cancellation at delays na karamihan. It is adding stress and misery to our families and to our employers as well. Ganun din po sa ekonomiya ng ating bansa. Aljo. Maraming salamat, OFW Party List Representative Marisa Delmar Magsino. Ingat po, ma'am. At marami pa mga balita at talakayan sa pagbabalik yan ng laging handa public briefing. Kaya natin to. Kaya natin to. For the unlimited na talakayang pambayan, dito natin yan pag-uusapan. Ang inspiring stories nyo, i-flex namin yan. Dahil dito sa Schoolmates, deserve nyong mapakinggan. Patuloy na maglilingkod sa bayan at kabataan. Is Schoolmates tuwing Huwebes ng gabi sa PTV. Health Watch, alerto, pangkalusugan. Ang polio o poliomyelitis ay isang nakakahawang sakit na dulot ng polio virus. Kumakalat ito sa pamamagitan ng oral fecal route.
Isa sa 1,000 kaso ng sakit na ito ay maaaring mauwi sa paralytic polio na kung hindi maaagapan ay maaaring maging sanhina, permanenteng paralysis sa binti, mga komplikasyong gaya ng pneumonia, urinary infection, problema sa puso at maging kamatayan. Upang maiwasan, siguraduhin mababakunahan ang unang dose ng oral polio vaccine o OPV ang 6 weeks old na sanggol at tiyaking masusundan ito ng mga follow-up boosters sa kanyang ika-10 linggo at ika-14 na linggo. Kasabay ng huling dose ng OPV ay ang IPV or inactivated polio vaccine na ibibigay din sa sanggol sa pagpatak ng kanyang ika-14 na linggo. Tandaan, ligtas ang bakuna laban sa polio. Kaya siguruhin mapabakunahan ang inyong mga anak para maiwasan ang malulubhang karamdaman. Pangalagaan ang kalusugan. Para iwas sakit, huwag malito. Dapat laging listo. Check out your dream machines with veteran journalist Ron De Los Reyes in one of the longest-running motoring shows on Philippine television. Auto Review, Saturday afternoons, only here on PTV. Kaya natin to. Kaya natin to. At nagbabalik po ang public briefing #LagingHandaPH, supply ng tubig at iba pang proyekto ng Manila Water at ipag-usapan with Sir Jeric Sevilla, ang tagapagsalita ng Manila Water. Jeric, good morning. This is Aljo Pendio, sir. Hi, good morning. Good morning, Aljo. Good morning po sa lahat ng nakatuon sa iyong public briefing. Morning po. Yes, sir. Paglilinaw lang po, ano ang dahilan ng inyong water service interruption nitong linggo? Epekto ba ito ng pagbaba ng water allocation sa 48 cubic meter per second? Siguro, Aljo, una i-clarify lang natin, no? Ang Manila Water po ay hindi nagpapatupad ng daily water interruption. So wala po tayo yung araw-araw na nagkakaroon ng water interruption. Kung meron man po tayong pagkawala ng tubig, hindi po ito dahil sa binaba yung alokasyon sa 48 cubic meters per second, kundi dahil po ito sa regular and preventive maintenance lamang. Base po sa inyong... Opo, go ahead po. So nananatili po na 24/7 ang supply ng tubig ng Manila Water para sa mga consumers dito sa silangang bahagi ng Metro Manila, pati na rin po ang Rizal Province. Batay po sa inyong advisory, leak repairs at declogging ang ilan sa madahilan ng kawalan ng tubig. Sa ilang lugar na inyong siniserbisyuhan. Ano pong update sa maintenance activity na ito at hanggang kailan po ito tatagal, Sir Jeric? Unang-una po, ang schedule ng maintenance activities natin ay nakapost po ito sa ating social media platforms at karaniwan po ay ginagawa lang natin ito paggabi. Mula po alas 10 ng gabi hanggang kinabukasan ng alas 4 ng madaling araw. Sinisiguro lang natin na ang mga linya ay maayos, walang bara, para po ang daloy ng tubig ay tuloy-tuloy at ang pressure ay maayos. So yung schedule po na yan ay nakalista na po sa atin sa buong linggo. Opo. Sa kasalukuyan, may mga augmentation projects ba ang Manila Water na ongoing? Meron po, no? Unang-una, kaya po natin na napapanatili na 24/7 ang serbisyo ng tubig dahil yung alokasyon na binibigay sa atin ay sigurado po natin na ihahatid sa mga customers. Ibig sabihin po nito, yung ating system loss o yung mga tubig na nawawala o nasasayang ay napakababa na, no? Ito po yung tinatawag na NRW or non-revenue water, na sa ngayon po ay nasa around 13 to 14% lamang, no? So by far ito po ay at par with first world countries, no? Pero bukod po rito, para po yung
pagbaba ng tubig sa Angat ay makompensate natin, kumukuha po tayo ng tubig ngayon mula sa gitnang bahagi ng Laguna Lake. Ito po yung ating Cardona Water Treatment Plant na kaya pong magbigay na 110 million liters of water per day. Natapos na rin po natin yung Marikina Portable Treatment Plant na kaya pong magbigay ng 15 million liters of water per day. Natapos na rin po natin yung ating Kalawis Project na kaya na pong magbigay ng 30 million liters of water per day na expandable po hanggang 80 million liters of water per day. Tapos na rin po yung first phase ng ating East Bay Project na kukuha naman ng tubig sa eastern flank ng Laguna Dibay. Meron na rin po tayong mga deep wells na kaya pong magbigay ng around 110 million liters of water per day. So lahat po ito ay nakakasana para kung kinakailangan natin ng karagdagang supply ng tubig para mapanatili yung 24/7 na serbisyo, gagamitin na po natin lahat ito. Opo. Sakali pong magpatuloy ang pagbaba ng tubig sa mga dam, posible din ba ang mahabang oras the water service interruption sa mga siniserbisyohan ng Manila Water? Ang water interruption po ay kumbaga last recourse po ito last resort, no? Marami pa po tayong pwedeng gawin bago tayo pumunta dito sa mga water interruptions na ito. Pwede pong ang gawin natin ay mapanatili po yung 24/7 pero siguro po at reduced pressure, no? At gagamitin po natin yung ating mga water efficiency programs no, sa mga planta na kaya pong magbigay ng karagdagang 30 million liters of water per day. So, minomonitor po natin ngayon yung developments ng pagbaba ng tubig sa Angat, pati na rin po sa National Water Resources Board kung magkakaroon pa po ng karagdagang kabawasan sa alokasyon. Kung magkakaroon man po ng pagbabago sa customer experience, yan po ay ipapaalam ng Manila Water in advance. Ano ang plano o proyekto ng Manila Water, Sir Jeric, dito sa epekto ng El Nino pang tiyakin ang pagpapatuloy po ng supply ng tubig sa mga service area dito sa labas naman tayo ng Metro Manila, sir? Ang Manila Water po kasi ay may mga operating units no sa labas po ng Metro Manila no sa East Zone, no. So lahat po ito katulad din po ng paghahanda ng Manila Water dito sa East Zone, yung atin pong mga nasasakupan sa labas ng Metro Manila, nakaayos na rin po yung mga deep wells, inayos po yung mga linya, no? Ang additional sources of water po from other sources sa labas ng Metro Manila ay inihanda na rin po natin. Opo. Mensahe na lang o paalala, Sir Jeric, sa ating mga kababayan at sa mga siniserbisyuhan ng Manila Water. Well, ang lagi po nating sinasabi, may El Nino man o wala, tag-ulan man o kaya tag-init, no? Dapat po maging relihiyon yung pong wasto at responsable paggamit ng water. So, i-report po sa amin ang lahat ng leaks na nakikita nila sa mga lansangan at maging sa loob ng bahay, siguraduhin po na wala pong mga sirang gripo o mga sirang toilet fixtures. Matuto po tayo ng water reuse or water recycling. Gamitin po natin yung mga pinagbanlawan ng mga damit, yung mga ganyan po, pinaghugasan ng mga gulay bilang panlinis ng ating palikuran o kaya po panlinis ng mga bakuran. So, marami pong mga paraan sa loob ng mga kabahayan na maaari natin gawin para po matipid po natin itong supply ng tubig.
Atin po nakausap si Ginoong Jeric Sevilla, ang tagapagsalita ng Manila Water. Maraming salamat, Jeric. Maraming salamat. Alright. Pinangunahan naman ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. ang paglagda sa Memorandum of Agreement signing sa pagitan po ng Department of Justice at Department of Agriculture. Para po sa pagpapatupad ng Reformation Initiative for Sustainable Environment for Food Security o itong RICE Project. Sa ilalim niyan, magagamit ang mga bakanteng lote ng Bureau of Correction para sa pagtatanim o pangingisda sa tulong ng DA para mapaunlad pa ang produksyon ng pagkain sa bansa. Lain itong matulungan ng mga persons deprived of liberty na mapataas pang kakayahan sa pagtatanim bilang paghanda sa kanilang pagbabalik sa komunidad. Aabot sa 5,000 hektaryang lupain sa loob ng Iwahig Penal Farm sa Puerto Princesa, Palawan, ang paunang inilaan ng Bucor para sa naturang proyekto. The challenges in food security today are multifaceted and complex. Thus, it is crucial for us that we work together and tap into our respective specialties, expertise, and strengths so we can formulate more comprehensive, empirical, and integrated approaches. Patuloy naman ang natatanging programa ng Benguet Police Provincial Office na pailaw o solar electrification project na bahagi ng Police Community Relations. Ang detalye mula kay Eddie Carta ng PTV Cordillera. Bilang bahagi ng 28 PCR month ng PNP sa temang serbisyong nagkakaisa para sa ligtas at maunlad na pamayanan, 6 na tahanan at 30 benepisyaryo sa Sitio Luacan, Katubo, Atok, Benguet ang napagkalooban ng pailaw project ng Benguet Police Provincial Office. Of course, itong pailaw project is a socio-cultural functions ginagawa ng ating kapulisan. Doon nila makikita yung sariling sikap ng ating kapulisan na tumutulong, bibigyan ng suporta out of their pocket or out of their resources or through fundraising activities. Katuwang nila sa proyekto ang Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development. Nag-donate sila ng materyales sa mga benepisyaryo. Nagpasalamat naman ang mga nabiyayaan sa proyekto dahil napagkalooban sila ng elektrisidad matapos ang mahigit 5 dekada. Ayon pa kay Director Olsim, ang binadang pailaw project ay magtatapos ngayong taon maliban lang sa kanilang pabahay program. Bahagi ito ng kanilang programang Kasimbayanan, hangad ng programa na mapanatili ang tiwala at suporta ng komunidad sa mga kawani ng kapulisan sa Cordillera bilang home of the most disciplined cops. Wala tatigo, isustento yung fundraising activities to support the stakeholders at no adala tatima generate. Kaya ada ni Apo Fernando Tiong, may isang member tayo dito pag PTD members ni Benguet, very supportive man. Kaya recently, ada jay 500,000 nga na-donate through the Chinese consul, nag-sponsor ijay. Mapanmod lang ti pailaw project na ito. Mula rito sa PTV Cordillera, Eddie Carta para sa Bayan. Daghang kay salamat sa ato mga partner agency sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at KBP. At dito po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito hanggang sa Lunes. Happy weekend! Ako po inyong likod, Aljo Bendijo, at ito ang public briefing hashtag Laging Handa PH. Kaya natin to. Kaya natin to. Simula noong 1979, ang State of the Nation Address ay tradisyonal na ginaganap tuwing ika-4 na Lunes ng Hulyo ng bawat taon. Alinsunod sa itinakda ng ating saligang batas. Bago ito, ilan beses ring nagbago ang petsa ng sona ng Pangulo. Sa ilalim ng Commonwealth ng Pilipinas noong 1938, itinakda ang paglalahad ng sona tuwing ika-4 na Lunes ng taon.
Mula 1973 hanggang 1977, isinasagawa naman ang SONA tuwing ika-21 ng Setyembre, ang opisyal na anibersaryo ng Batas Militar. Ang SONA ay isang obligasyong konstitusyonal na inaabangan ng taong bayan upang malaman ang mga plano ng Pangulo para sa bansa. Abangan ang paglalahad ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Hulyo. Dito sa inyong PTV. Aiming for a career in broadcasting? Then PTV wants you to be part of its dynamic and talented on-air team. Who bring to the Filipino its roster of award-winning programs. Email your resume. Your future in television starts now. Kung ano yung kabubuti ng taong bayan, siyempre yung ekonomiya, sa seguridad sa ating bansa. Kasi na lahat na daw, nasaan ng taong bayan yun yung sinasabi niya na gawin, bababaan yung presyo ng bigas. Calling all sports fanatics. Huwag palalampasin ang pinakamainit na sports news. Silipin natin ang latest updates, highlights at komentaryo tungkol sa inyong mga paboritong athletes, sports teams at personalities. Stay ahead of the game. Kasama sina Meg Shozon, Bill Velasco at Sheila Salaysay. PTV Sports. Lunes hanggang Biyernes alas 7:30 ng gabi at tuwing Sabado alas 4:30 ng hapon. Dito lang sa PTV. Singapore was hosting the ASEAN quiz, and there was also a lot of pressure on us as the host to also do well. It had been a while since Singapore had actually won anything during the ASEAN quiz. We thought we'd only be attaining a top 3 or top 5 position. So when we obtained the top 2, which we worked very hard for, it really was something that we really felt rewarded for, because we'd spent our entire December holidays preparing for it. ASEAN was not something we studied in school. It was not part of our history syllabus. So personally, I went into the ASEAN quiz treating it as an eye-opening experience, hoping to expose myself to as much as ASEAN as possible. As for our team, I think we had a very good strategy approaching coming into the quiz. We each had our own designated roles, and that allowed us to execute everything to perfection. We took a really systematic and detailed approach to how we approach the quiz questions. We were able to share our ideas candidly and honestly with each other. After participating in the ASEAN quiz, I have really discovered that the diplomatic relations between these member states goes far and beyond just that of the socio-cultural. It's not just a mere cultural exchange. To be honest, I was not very aware of the inner workings of ASEAN and the events that were going on in the region before I participated in the quiz. But after I participated in the quiz, it kind of opened my eyes how much work goes into
trying to organize a group of countries in the same region into one collective where everyone is able to work together in order to achieve the same goals. ASEAN Quiz itself was very eye-opening in terms of how other countries view ASEAN relative to Singapore. Opportunities to engage with one another distantly make it even easier for us to learn more about different cultures and exchange ideas and information, which in turn will benefit both Singaporeans and people from ASEAN. I do believe that participating in the ASEAN Quiz has really allowed me to gain a deeper understanding as to how and why ASEAN is so important to Singapore. Very importantly, it has allowed me to understand more deeply and comprehensively that it is very important for Singapore to maintain and establish amicable relations with our neighbours in order to ensure our political and economic stability, as well as to, of course, ensure our defensive security as well. I think it is important that ASEAN is able to collaborate with these international powers in order to help them to grow and to thrive in an ever-changing world. The fact that I met so many youths just like me who are vibrant, dynamic, with bold ideas, it was through this that I ultimately came out with lofty ambitions of ultimately wanting to work in the Ministry of Foreign Affairs and becoming a diplomat, and hopefully getting the opportunity to serve within the region as well, working in one of the ASEAN member states. Initiatives such as the ASEAN Quiz are really helpful in allowing youth to bond with other youth from these various Southeast Asian nations. I still remember very clearly after the ASEAN Quiz last year, the organizers held a networking session where we would be able to bond with the other youths via Zoom and we'll play many games. And I still remember having exchanged contacts with almost all the participants in the quiz, and I do still talk to my friends from Thailand and Brunei quite regularly, and I definitely do look forward to hosting them eventually and bringing them out for a meal. I believe it's imperative that future generations of leaders continue to reaffirm their individual countries' commitment to forming good relations with other ASEAN member states and presenting a united front to the world that will ultimately see us become even more successful. Nasangayon naman kami kay Pangulo. Idol namin yan, tsaka maganda naman ang palakad niya. Gampanan niya yung mabuti yung kanyang tungkulin bilang Pangulo ng ating bansa. Sana matupad yung mga pinapangako niya sa SONA. Patid sa inyo mga konkretong impormasyon at serbisyong may aksyon. At muli, ang tunay na malasakit ay laging at work. Balanseng balitaan at napapanahong talakayan. Sentro Balita. Lunes hanggang Biyernes, alas 12:30 ng tanghali. Sa PTV. Disaster Watch. Paghahanda sa lindol. Alamin kung saan ang matibay na bahagi ng bahay at gusali at iplanong mabuti ang daang palabas. Maghanda ng emergency kit na may tubig na maiinom, flashlight, radyong may baterya, pagkain, gamot at pito. Ayusin ang mga gamit para hindi mahulog sa pagyanig. Laging i-charge ang cellphone at maglista ng mga emergency numbers na dapat tawagan. Huwag malito, dapat laging listo.
susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. What's up, schoolmates? Nandito na naman kami ang inyong coolest kabarkadas upang maghatid ng panibagong diskusyon na inyong kapupulutan ng aral. Latest trend man yan or hottest issues at kahit ano pa man, ilalatag natin yan at pag-uusapan upang mas mapalawak ang ating kaalaman. Kaya naman ihanda na ninyo ang inyong mga sarili at buksan ang isipan. Tumutok lamang dito lang sa Schoolmates! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan, buksan ang isip mo. Alright, so guys, last week na pag-usapan natin ang situationship from the lens ng ating mga schoolmates. Right. Which is, hindi nga nila din ma-define. Sabi nga nila, yung soundbites daw, is it's a gray area of intentions, whatever your demands are and whatever. Pero, mas malalaman naman natin ngayon what is the real deal about situationships. Pero balikan natin ang bahagya, Trish, Gina, yung ating mga guests last week. Nandyan si Seb, si Nash, si Jana at si Jed. Ito nga si Nash, no, mas... Si Jeff. Si Jeff. Sorry, Jeff. Ayan nga si Nash, no? Parang lumawak, na-discover niya yung kanyang preference na after 6 years ba yun, if I'm not mistaken, binary na yung napili niya entering into a situationship. Si Sebastian naman, coming from a long-term relationship, 2 years, no? Si Jana, no boyfriend since birth. At itong si Jeff, ito, very unique, online situationship. Pero guys, Trish, Gab, ako lang ba o nabitin din kayo sa last episode? Siyempre, iba yung view. Gusto natin ng ibang angle. Siyempre, di ba? And I'm quite sure na nabitin din ang ating mga schoolmates na nanonood dahil alam ko namang nakakaranas din sila ng mga situationship sa kanilang mga buhay-buhay. Well, what do you know? Hindi pa natatapos ang ating usapang situationship dahil makakasama natin ngayong araw ang isang psychologist na si Sir Lordy Angelo Santos. Welcome, sir! Hi guys! Thank you so much for inviting me here. Again, I hope mas mabibigyan nating linaw no, kung ano nga ba itong situationship na nararanasan, hindi lang siguro ng mga mas nakakabatang henerasyon, pero ng iba na rin no, na nasa adulthood stage. Sir Lordy, last week, napakinggan natin ang mga stories of situationship. So alamin natin, ano ba ang say ng ating expert? Sir Lordy, ano ba ang definition talaga ng situationship? Basically, it's a relatively new term, no? Parang mas naging popular siya when it comes to media and social media around year 2019. It is actually considered as a portmanteau or parang combination siya between situation and relationship, no? Na some other experts actually consider it as a quasi-relationship or pseudo-relationship. Dahil yun nga, yung labels, commitment, boundaries, or borders between the two individuals who are actually connected with each other are not clearly defined. Or if it is defined, it tend to be flexible, malleable, or always subject to change from time to time, again, dependent on the situation of maybe one or both of them. So basically, wala tong definition, wala tong commitment, unlike yung mga nakasanayan nating term na casual dating, mutual understanding. So, Sir Lordy, do you recommend situationship, especially sa generation ngayon? Actually, when it comes to the nature of the relationship, what the younger individual or even some other people are looking right now, of course, are pertaining towards the long-term relationship. Pero meron talagang mga pagbabago na nararanasan din natin sa ating society na tumutulak sa iba para maghanap nun, or yung iba man, kahit gustuhin nilang pumunta sa long-term relationship, they would actually end up sa isang situationship. Okay? May mga pagkakataon, lalo na sa generation na yun, na gusto nilang mag-focus sa kanilang mga career, na hindi muna naghahanap ng committed relationship, then maybe a situationship could be something that they could look for. Okay. Pero syempre, meron tayong mga do's and don'ts or certain criteria that should be there. So in order to maybe be a healthy type of connection
rather than a toxic one. Okay. Okay. Pero sir, kasi sa generation ngayon, or in this present time, parang napapansin namin, or ako personally, napapansin ko, na parang we usually come up or came up with mga bagong terms po ba in order to label this kind of situation, di ba? Situationship. Yes, situationship. Diba? So sa tingin niyo po, paano po kaya nai-impluwensyahan ng ating kultura and especially ng social media yung pakikipagrelasyon sa panahon ngayon? It's actually an evidence of parang an evolving society, especially in terms of relationships or connection, that we tend to label this kind of involvements between two individuals para mas madali din sanang maintindihan yung pag-uugnayan ng dalawang tao na ito. So, yun nga lang, it goes away from the traditional view, how we expect what a relationship is. Kaya gumagawa tayo ng distinction between situationship and relationships as well. Para if ever we could label where we are right now, and if we don't think that our values, our aspirations are not actually aligned to this kind of connection or involvement, we know that we could actually avoid it or prevent ourselves from being inside one of it. Kasi dati naman, di ba, parang pag tinanong ka, are you single, married, or it's complicated? Yun lang naman dati, di ba? Tatlo lang. Ngayon, ang dami na eh. Correct. It's like the generation loves putting labels, pero yung sitwasyon mo, hindi mo malabelan, di ba? Kaya lagyan mo siya ng situationship to like manage the confusion. Pero Hashtag confused. Yes, hashtag dazed and confused. Ayan. So, syempre, about the confusion that we're starting to sort out as a generation when it comes to different relationships. Gusto din namin maintindihan, Sir Lordy, how does it come about yung situationship na ito? What are the factors that actually forms a situationship? And what are the factors that can also end a situationship? And magsimula tayo syempre dun sa intent, na mga tao who would actually be looking for that kind of relationship. Most of them are actually those individuals who want to focus on their career. Again, as I've mentioned kanina, parang ayaw pa muna nila maghanap ng long-term relationship. Meron ding mga tao na takot talaga sa commitment or maybe other personal circumstances. Maybe we don't know, or maybe it could be common among different individuals, strict parents, or maybe yung pressure din, 'di ba, sa kanilang environment that could push them towards engaging in such. Mas maganda sana kung yung dalawang party na involved mapag-aagrian yun. But more often than not, hindi nila ine-expect na yung isang tao pala na nasa kabila ay yun lang ang gusto. And they don't actually have plans on maybe going to the next level. Receive lang. Right. So kaya siya nag-open din ng potential for abuse or even trauma, especially for those individuals na hindi in-expect na situationship lang pala ang gusto nito. Okay. So how would it end when someone siguro tries to define the relationship? Okay. Alright. Yung definition na yun, that's maybe when the confusion could actually start. It could be a healthy way of ending it because you would now have a chance to determine what are the boundaries, what are the rules, or what's the commitment that we've had, what label can we actually give in this kind of connection aside from a situationship. Pero Sir Lordy, speaking ideal yan. Kung maset yung boundaries na dapat, like expectations, may maayos na communication, pero kung hindi na set yun, based na rin sa kwento ng ating mga guests last week, di ba? Na hindi maganda yung naging resulta ng situationship. Gaano ba kalaki yung tsansa na maging successful ang isang relasyon na nagsimula sa isang situationship? Kung wala yung open communication, kung wala yung kahit nga yung communication na about what they really want, di ba? About the relationship, I don't think it could actually end well. Okay. Because that's one of the parang prerequisites or requirements talaga to build the relationship. Even from nothing, dapat meron kayong open communication, trust, intimacy, attachment, and of course, commitment. Yeah, kasi diba usually, parang I guess we wanted different things. Misaligned.
priorities. Ayan. Siguro, follow-up question na lang din, no, Sir Lordy, bago tayo mag-take a break kasi medyo mabigat ang situationship na ito. So, Sir Lordy, when it comes to success rates, paano naman natin ngayon i-define? Ano ba talaga ang KPIs ng isang relationship or rather a situationship? Parang sinasabi natin na wala talaga siyang label, pero how did we define it as like a situationship talaga? As a situationship, no? It could be a success, no? Yung situationship na connection if again two people could define what they really want for themselves and for the connection that they have. No, tulad na banggit ko kanina, if these two individuals would actually want to focus on their career, but at the same time they want to experience the experiences that are being received by those people who are in a relationship, they could arrange them. No, yun nga lang, it's really subject to change. Someone could actually fall out, someone could actually try to move closer, no, expecting for the next level. Kaya if it's parang if they miss that point of making it clear with each other, then eventually it could actually break apart. So medyo tayo, check the milestones daw dapat. Ayan, pero syempre, nung umpisa pa lamang, yan muna yung milestone natin ngayon dahil mainit ang talakayan natin. Kaya naman, abangan sa pagpapatuloyan ng Schoolmates! Yung trabaho po sa mga bagong graduate kasi minsan po hindi po sila tinatanggap doon. Scholar po sa mga walang pang-tuition sa mga school. Alam naman natin, yung West Sea na yan na pinag-aawayan ng China, which is in Philippines, atin ba talaga yung dagat na yon o yung pinaglalaban ng ating mga mangingisda? Mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inovasyon ang aming pabaon sa inyo tuwing umaga. Mga solusyon sa problemang pangkalusugan at pangkaligtasan, mga programang tutulong sa pagnenegosyo at pangkabuhayan, mga proyektong magpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mamamayang Pilipino. Kasama ang mga kasangga sa paghatid ng Balitagham. Ihatid namin sa inyo ang mga mainit na balita sa mundo ng agham at teknolohiya. Dito lang sa DOST Report, simula July 18, alas 8 ng umaga sa People's Television Network. Unang ginamit ang katagang State of the Nation sa 1935 Constitution, kung saan inatasan ang Pangulo ng Pilipinas na i-report sa Kongreso ang State of the Nation. Kasunod nito, ginamit ni dating Pangulong Manuel Rojas ang Message on the State of the Nation bilang pamagat ng kanyang talumpati sa Kongreso noong January 27, 1947. Bagamat hindi nila inilagay sa 1987 Constitution ang katagang State of the Nation, ang paggamit nito ay itinuturi ng tradisyon sa kasaysayan ng politika sa bansa. Abangan ang paglalahad ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Hulyo. Dito sa inyong PTV. God prepared me to become the governor for 47 years. Matapos ang halos 5 dekada sa politika, ang kapatid ni Chavit na si Jerry Singson nahalal bilang gobernador ng Ilocos Sur. Hindi naman na gusto namin solohin, no? But I do believe the people still love us. Kasama si Cesar Soriano, alamin mula mismo kay Ilocos Sur Governor Jerry Singson ang mga plano nito. Sa gitna ng hamon na pag-isahin ang direksyon ng probinsya. How do you go along with different directions? At ang pagbangon mula sa mapaminsalang trahedya. Malapit na mag 1 year, wala pa naumpisahan. Sa unang taon nito sa pwesto, ano pa nga ba ang dapat asahan ng kanyang mga kababayan? We can move on to one Ilocos Sur.
one-on-one. Sa paanong paraan mo nararamdaman ang presensya ng Diyos sa iyong buhay? Mahalaga ka sa Panginoon. Gusto Kanyang pagpalain. Gusto Kanyang iangat. Sa oras ng kalungkutan at pagkabahala, Kanyang dinidinig ang iyong pagsamo. Sa bawat suliranin, ika'y hindi Niya pinababayaan. Salamat, Panginoon. Salamat, Panginoon. Ang iyong mga panalangin ay Kanyang ipinagkaloob. Tinubos tayo sa kasalanan. Nung siya ay namatay, bumangon sa Kanyang libingan. Kasama mo ang Panginoon magmula noon hanggang ngayon at sa habang panahon. Siya masyadong nakakarinig. Naririnig mo ako? Opo. Naririnig mo ba ako? Opo. Nakakarinig na siya. Kasama natin ang Diyos. Samahan si Pastor Chris sa kanyang misyon na ipahayag ang Ebanghelyo ng Diyos at patunayan ang mga milagro ni Kristo sa ating buhay. Tuwing Sabado alas 7 hanggang alas 8 ng umaga, Atmosphere for Miracles kasama si Pastor Chris. Dito sa PTV4. Sana tulungan din natin siya kung ano ang paraan na magagawa natin. Sana mapagpatuloy na siya pa rin ang mamumuno. Kung ano po yung plano ng ating presidente, dapat din sabayan na lang natin, yung parang suportahan na lang natin. Aiming for a career in broadcasting? Then PTV wants you to be part of its dynamic and talented on-air team, who bring to the Filipino its roster of award-winning programs. Email your resume. Your future in television starts now. Trip niyo bang maglakbay tuwing Sabado? Mamangha sa kultura at kagandahan ng bawat bayan dito sa atin. Samahan si Angono Mayor Jerry May Calderon, BJ Tolitz Forbes, Colleen Grande at Angono Vice Mayor Jerry Calderon. Nagbabalik ang schoolmates at tuloy-tuloy pa rin ang ating chikahan sa usaping situationship kasama si Sir Lordy. So Gina, ano ba ang iyong question? Siyempre, pag-usapan naman natin kung paano naapektuhan ng mga ganitong konsepto ng pakikipagrelasyon ang buhay ng mga kabataan in aspect of, siyempre, una na dyan, education, yung pag-aaral nila, paano nakaka-apekto yun sa concentration nila. And syempre yung moral beliefs, kasi at a very young age, syempre, di ba, yung beliefs nila, yung moral beliefs nila ay nakabase sa klase ng pamilya na kinalakihan nila. So, paano kaya yan, sir? Yeah, unang-una sa edukasyon, talagang pwede itong maka-apekto, no, doon sa kanilang efforts, doon sa amount of energy nila that they could actually point towards their educational performance. No? Nalilito na nga yung mga bata or mga estudyante para kabisaduhin yung mga bagay na gusto nilang kabisaduhin, malaman yung mga gusto nilang malaman. Pero meron pa silang isang iisiping bagay na at that point, siguro gustong-gusto nilang intindihin or paintindi sa kanilang sarili kung nasan nga ba sila. So it could actually be, it could really disturb no, the amount of focus that they could point towards their education or maybe other activities that could be beneficial for themselves. When it comes to how it could really affect their values, no, since it is experienced at an early age towards that developmental age, it could serve as a learning point, no, hopefully for most individuals, but for someone it could really affect their own definition of themselves, their self-esteem. Like forever. How they give worth to themselves, especially if it's a succession, no, of failed situationships or unarranged situationships. It could lead them to the point na talagang mga hanapin nila would be maybe those kind of relationship that could affect, no, maybe the trauma or the unwanted experiences they've had from the previous one. Follow up lang, sir. Possible kaya na, let's say for example, sanay na siya sa trauma, di ba nga, kapag nagkaroon ng chain ng failed situationship, meron bang tendency na parang maging normal na lang yun sa kanya, yung feeling? Yun actually yung ibig ko sabihin na kapag
tuloy-tuloy na or sunod-sunod siya na nangyari. Parang isipin niya na... It could serve as a template for you as you look for other relationship. Lalo na kapag hindi mo na-recognize na yun pala yung hinahanap mo or yun pala yung nakasanayan mong proseso. Kaya kapag may tao na nagbigay sa'yo ng sobrang pagmamahal, you don't know how to receive it properly kasi nga, confused ka kasi galing ka sa messed up relation. Okay. Hashtag relatable. Hashtag relatable. So, maybe it would be advisable for them to re-examine their values or what they really want for themselves. Right. No, some people could actually do it on their own. But again, if ever it would really be difficult, asking for help, maybe from other people or from a professional, could really be beneficial. Self-love talaga. Self-love. Pero medyo mahirap din ang self-love, lalo na in a generation na bombarded with different ideas of what a relationship should be like. Confusing. Oo, diba? So, ang ngayon naman, Sir Lordy, ano naman yung epekto sa mga maagang nag-experiment sa situationships, no? In terms of their social life, sige. Wag muna tayo dun sa relationships nila moving forward, no? But how do they treat their friends, their family, or like their face-to-face connections? Oh, yung situationship usually acts as it's also a Gen Z term, yung parang missing link. No, na hindi alam ng mga kaibigan mo, hindi alam ng mga kapamilya mo na meron ka palang ka-situationship. No, because again, if they would be asking for what the status of your relationship is, you don't even know how to define it. No, hindi mo rin alam kung ano ba talaga kayo. So what more if you would be telling your friends or maybe the other people around you na may namamagitan sa inyo. So it could really be confusing. So it could affect their capability to socialize as well, since of course there would be another portion of themselves who would be reserved for that connection. Correct. So maapektuhan din yung relationships na yun. Siguro, when it comes to social circles, no, since hindi mo nga siya ma-define, parang nandun yung, shucks, ma-judge ako kasi pumayag ako sa ganito. Oo. Na parang, parang know your worth, yun yung laging inaano sa atin, di ba? Laging ine-echo sa generation yan, know your worth. But parang showing that you are actually valuing something less than what you know your worth is could be a point of shame, no? Or like to ostracize, no? Pero siguro, sir, naman in terms of emotional well-being ng isang tao, can situationships actually have a good effect? And I mean, we all know it's normally bad, no? But can there be good effects also to a situationship? The research is still limited, no, about this kind of arrangement or itong situationship. Kasi we're still, maybe psychologists all around the world are still trying to understand whether it's really good or bad, no? Or maybe what situations it could be applicable into. No, but again, if it's leaning towards that kind of situationship wherein it is abusive, toxic, then for sure it could actually be detrimental to the person's emotional processing to the point that they could actually bring it to the next set of relationships that they could have. Right. Trauma. So, Sir Lordy, overwhelming, no? Napakaseryoso po sa pala ng situationship. Pag-usapan natin yung downside ng situationship, sir. Kung hindi naging maganda yung experience mo, no, sa situationship, paano ba tayo makaka-move on mula dito? Yeah. Unang-una is again to be honest to yourself. That you've gone through a situationship. Acknowledge, you have to accept that. And from that, you could actually learn, ano nga ba yung mga naranasan ko during the start of the situationship? What are the red flags that I have maybe ignored? Chose to ignore. Chose to ignore. Yeah, that's actually correct, no? Because those red flags are usually ignored by people. Kasi mahal mo yung tao. Kung ano yung mga, kung ano yung mga pinagdaanan, kung ano yung mga hindi na klaro. No? So you have to acknowledge those kind of things so that you could use it as a reference, hopefully, to arrive at a better kind of situation afterwards. That kind of relationship that aligns to your values, your aspirations, and what you really want for yourself based on how you see yourself. Okay? So it could also affect their capability to engage with other social relationships because their trust may have been broken at that point. No? Their capability to engage in other activities, not necessarily connected to a relationship, but even towards their professional endeavors, no, or other plans for themselves. Kasi hindi naman siya something that we can easily compartmentalize. Those experiences could always affect different aspects, different areas of our lives. Lalo na kapag tumagal, lumalim, sa'yo lang,
pero sa kanya pwedeng hindi. Diba? So it could be, yun. Kala mo the feeling is mutual, pero hindi pala. Yeah. So it could have a variety of effect depending on the, yung engagement nyo or level nung connection nyo rin. Gano'n ka-invested. Yun. So, ang hirap i-define kasi, syempre, ang hirap din makapag-move on na wala ka mong pag-sharean kasi hindi mo nga siya na ma-open sa family and friends mo. Na parang, nagkaroon ka pala ng, Kayo ba? Kayo ba? Diba? Torrente, oo nga pala, hindi pala tayo. Pero, Sir Lordy, do you think ba na it is worth giving a shot? Dapat ba, worth ba siya para i-try or explore ng mga schoolmates natin? And ano kaya yung, kung hindi man, ano yung mas advisable na way mo na pwedeng mag-serve as a replacement or an alternative sa situationship? Actually, para bago nila masabi na, okay, ready na ako makapag-commit. Medyo mahirap siyang sagutin because it's a case-to-case basis. No? Again, if you think that option aligns to your values or maybe to your aspirations, you could arrange the terms, try to define, diba, yung boundaries, yung level of connection, o parang kontrata. If you could try to arrange that with the person who also agrees to a specific condition, like again, if you two are focused on your career, no, then maybe it could work. And as long as if you could sustain it. No, kumbaga mapapanindigan nyo rin na ganun lang. No, which again, more often than not, mahirap panagutan or panindigan. Panindigan. Yeah, that's the term. Oo, mahirap panindigan. All right? So, if not, especially if it's not aligned to your values or it's not something that you really want for yourself, then maybe you could actually try to look for a relationship, a real relationship. You could go through the different labels that were already established, like maybe dating, no, yung MU or mutual understanding. Ito yung getting to know na totoo talaga. Yes, okay. And there's a clear trajectory or direction where this kind of thing is going to. Diba? Kung sa tingin nyo, during that knowing each other stage, hindi talaga nagkaka-align, then you could talk about it, you could split up or maybe become friends. If you know that you two are pointing towards the direction of having a relationship, maybe as a married couple, then you could work on that as well. No? So, those are some of the other options that people could choose aside from, again, being in a situationship. Right. Pero posible po ba na madami kang ka-situationship? Multiple situationships. Sabay-sabay. Pag ganito yung problema mo, comfy ka mag-share dito or what. Pero kidding aside, okay. Pwede. Different area codes. Although it's not yet siguro that prominent when it comes to situationships, but it could possibly happen. Right. Kasi diba when we talk about situationships, situation-based relationship siya eh. So you could have a situationship with someone, but if this situation may not be that beneficial for you na, even without telling that person na tapos na tayo, you could actually engage with another situationship. Yeah, right. So pwede talaga silang mag-overlap or maybe multiply. So since siya, situation-based, unpredictable yan dahil nagbabago ang sitwasyon. Pero bibitinin muna namin kayo, guys. Marami pa tayong matututunan mula kay Sir Lordy sa pagbabalik ng Schoolmates! Do your best na lang po sa zona and sana po pa-address po lahat ng issues. Kung ano po yung balak niya mong gawin sa in near future po is sana po is nasa best interest po ng hindi lang po sa sarili niya, hindi na rin po sa mamamayan, kundi rin po sa buong bansa po. More rapid change po yung gusto ko makita po sa mga projects na po. Sana tuloy-tuloy yung ginagawa niya, lalo na yung pag-communicate sa ibang bansa, sa US, para tulungan tayo sa mga iba't ibang projects kagaya ng agricultural, tapos yung mga economy natin mas lalo pang lumakas. Mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inovasyon ang aming pabaon sa inyo tuwing umaga. Mga solusyon sa problemang pangkalusugan at pangkaligtasan, mga programang tutulong sa pagnenegosyo at pangkabuhayan, mga proyektong magpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mamamayang Pilipino. Kasama ang mga kasangga sa paghatid ng Balitagham.
ihatid namin sa inyo ang mga mainit na balita sa mundo ng agam at teknolohiya. Dito lang sa DOST Report, simula July 18, alas 8 ng umaga sa People's Television Network. PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. November 25, taong 1935. Sa araw na ito, inilahad ni Pangulong Manuel Luis Quezon ang kauna-unahang State of the Nation Address sa bansa sa ilalim ng Commonwealth ng Pilipinas. Ang SONA ay isang obligasyong konstitusyonal ng Pangulo na ginagawa taon-taon kung saan inilalahad niya ang agenda ng pamahalaan sa harap ng Kongreso. Dito rin nagmumukahay ang Pangulo ng ilang mga batas na lehislatura para maisulong ang kanyang mga programa para sa bayan. Ang obligasyong ito ay nakasaad sa ika-7 artikulo ng Saligang Batas ng 1987. Na nag-aata sa Pangulo na mag-ulat sa Kongreso sa pagbubukas ng bawat regular na sesyon nito. Abangan ang paglalahad ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Hulyo, dito sa inyong PTV. Disaster Watch. Alamin ang mga dapat ilagay sa go bag bilang paghahanda sa anumang sakuna. Maglagay ng tubig na maiinom at mga pagkaing hindi madaling masira. Maglaan ng espasyo para sa first aid kit at survival kit para sa mga hindi inaasahang pangyayari. Huwag kalimutan ang toiletries para mapanatili ang kalinisan sa katawan. Samahan din ang mga damit at beddings na magtatagal ng ilang araw. At para ligtas at may alam, magdala ng personal protective equipment at mga teknikal na gamit. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Nasangayon naman kami kay Pangulo. Idol namin yan, tsaka maganda naman ang palakad niya. Gampanan niya yung mabuti yung kanyang tungkulin bilang Pangulo ng ating bansa. Sana matupad yung mga pinapangako niya sa SONA. Diskarteng pangkabuhayan ba ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki Workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV. Welcome back, schoolmates! After everything na napag-diskusyonan natin kanina, Gab, Trish, and Sir Lordy, gusto ko lang din itanong, no, para lang din sa kalaman ng mga nanonood nating schoolmates. Is it okay for our generation to continue this concept of situationship? Well, based on my personal view, no, and again, kasi wala pang ang available research or literature that could really testify about this term, I think it's something that proves an evidence of social evolution. Right. How we define relationships, how we look into connections between two individuals. No? So I think it's helpful to continue having this kind of term. Hopefully, in the near future, we could actually have a good definition
no, the do's and don'ts, criteria that we could actually look into, no, whether this could really be ideal for some people and how it could be considered as something not that ideal for some. Right. Okay. Sir Lordy, ito, in a relationship dito sa Philippines, meron tayong kulturang tradisyonal. Sa core principles and beliefs ng mga Filipinos, gusto natin yung sinusuyo, di ba? Di ba, Sir Lordy, yung nililigawan, inaakyat ng ligaw, magpapakilala sa magulang. Pero most often than not, correct me if I'm wrong, karamihan sa bagong generation ngayon, yun man yung ideal para sa kanila, pero napupunta sila sa isang situationship. Ako, biktima ako nun. Kayo rin. No, sa tingin ko, apektado ang mga kasama ko dito, no? Bakit? I prefer to be excluded. Kahit na meron tayong ideal na core values and principles pagdating sa isang relasyon, bakit tayo natatrap unconsciously sa isang situationship? Yan, siguro it's based on our efforts as well to look for that ideal kind of relationship. No? And is it like settling ba, Sir Lordy, or hindi? Settling ka dun sa, hindi mo makuha yung best eh. So, dito ka na lang. Settle ka na lang. It could be. Pwede. No, pwede. Pero kasi, di ba, Sir Lordy, we always tend to say na if you love someone, you're willing to sacrifice or to break your standards. Oo, ganon, di ba? Parang, baka part to. Lagi na lang baka part to ng relasyon para mas tumatag. Proseso to. Baka mag-evolve siya, baka magbago siya. Pero ba't nga yun? Kasi malalaman, ay, shock, situationship pala siya after na lang nung relasyon eh. In hindsight mo na lang na, ba't nga ganun? Unconsciously, nasa situationship pala tayo. Yes, kasi naapektuhan din tayo nung rush ng ating biological mechanisms when we actually start feeling that emotion of love. Kumbaga na-hijack niya yung tinatawag nating executive function ng ating utak. Medyo magiging technical na, no? Pero itong mga chemical na to, when they're during their surge, we could actually become blind, maybe of the different red flags, no? Na kahit alam natin nandyan, walking red. We actually choose to ignore it. So psychologically, it's normal na ma-ignore natin ang red flag, Sir Lordy. Well, sa height ng emotions natin. Normalize? Psychologically nga. It's a common experience, no? Yeah, among different individuals. But it would be actually better if we could maybe relax ourselves for a while or give ourselves time to objectively assess, no, about this specific condition. Ito ba talaga yung gusto ko? No? And again, is it pertaining towards the possibility of having a situationship or maybe a good kind of relationship? Ganda. Okay. Refreshing. Yeah. Ibang take yun, ibang take. Diba? Meron ako sigurong follow-up question, pero it's more on a different aspect na, no? With everything that might go wrong in a situationship, we always tend to be positive about it. Gaya nga nasabi nyo kanina, it could be a learning point, a key inflection point for people to discover more about themselves. Pero since we're more focused sa mga kabataan, how can we parang help the parents naman understand what the situation is and parang how can they help their children go through if they are already in a situationship. Siguro kasi, di ba, support is also equally important in something similar like that. Yeah. Siguro the best way is to inform them about what situationship is, no? Especially for those parents who are not yet aware no, about this term and how it actually happens, so that they could also know how to step in, for example, dun sa mga nararanasan no, ng mga anak nila who are into or about to go through a situationship, or maybe yung mga nakalagpas na no, doon sa situationship graduate na yun. Graduate na sila. Because if they understand this concept, even though yun nga, it's something that could really be hard to understand, diba? Lalo na if we grow na may traditional background about what an ideal relationship is. No? But if they know, or at least they can take some steps how to understand it better. No? Based on sa experience ng kanilang anak or ng kakilala man nila, they could actually provide better support. Right. Kasi napaka-vague nung concept, diba? Pero if you take a look at it, deeper understanding, parang, okay, yun pala yun.
At saka pwedeng learning point din siya sa mga parents na, ay, yun pala yung pinagdaanan namin. No, awa niya. Ganon. Bago sila naging mag-asawa. So parang it's also a nice point din para din sa mga parents din ng mga kabataan to understand na nagbabago yung panahon. Right. The values are changing at dapat sumabay rin tayo sa pag-itindi sa mga kabataan on what they're going through. Yun. Saka lalo na in everything na gagawin natin, we always have to consider yung, feelings. Feelings? Anong? Natin muna, syempre, before considering others. Yeah. Diba? Siguro ito, Sir Lordy, sa lahat ng schoolmates na nanonood ngayon, no? Right. Ano yung mga checklist na kailangan natin i-accomplish? Kailangan natin checkan Check the label. bago pumasok sa isang relasyon. Bago pumasok sa isang relasyon, no? Again, walang one size that could actually fit everyone. Right. It could be personalized, but hopefully it is anchored to again our values, our aspirations, those things that we want for ourselves or maybe for the upcoming generations, no, that could satisfy our needs in a healthier way. Okay, at saka yung possible effects niya sa ating well-being. No, if those things could be are present, then maybe those are some of the signals that it would point you towards having or looking for a relationship instead of a situationship. Kung nakakasama, ama ka na akla. Galing. Yun. So, Kailangan mo ba ako dahil mahal mo ko o mahal mo ko dahil kailangan mo ko? iba yun. Sorry. Okay. Ayan. So, game. So, panghuli na lang, no? Siguro, Siguro parang may gusto ka ba itanong kay Sir? Siguro, Sir Lordy, paano kaya natin... Ba't kami lang nakaka-relate, hindi ka nagtatanong? Sobrang mysterious nga nito ni Gabriel. Mysterious. Sir Lordy, ano kaya how can we maintain a good relationship? O ano ba yung mga bagay or katangian na dapat ipakita ng mga taong nasa isang relasyon in order for us to consider it as a healthy one? Right. Ayan. Kasi kanina pa tayo nagdi-discuss pero parang leaning towards a toxic relationship yung situationship. Pero what if it could lead to something healthy din naman? So, yun nga, sir. Okay, syempre unang-una ay yung open communication. You have to be honest with what you want, what you're looking for, for a specific relationship. Susunod dyan syempre yung trust, respect, sharing. Trust na tiwala. Oo, tiwala. Hindi ibang trust. Tiwala sa isa't isa. I want to make that clear, Respect, of course, Maybe an evidence of commitment, attachment, and of course, love towards each other, and how we could actually open a more, understanding way para masuportahan yung isa't isa. So those are just some. For your convenience. Yeah, for your convenience. Or hindi siya based lang sa sitwasyon na papabor sa isa or sa inyong dalawa. Because yun, it could turn to a situationship instead of a relationship. Pero hanggang saan? Hanggang saan lang po dapat? Hanggang ano yung mga, for a healthy yung relationship ibibigay mo, as well. Siyempre, kailangan pa rin i-prioritize yung self-care. And hopefully, we could move away from toxic societal culture, na to the point that it could actually be detrimental or negative for your well-being, just to stick, for example, to what the society expects you to be. Siguro yun yung mga signals that you could also look for even though you're in a relationship. Ayun. Good. Actually, Sir Lordy, thank you so much dahil kahit binombard ka namin ng question, ready siya to check the label, mommy. So, yun. So, maraming salamat ulit, Sir Lordy, for giving us the chance to understand better, from an expert's point of view. Kasi syempre tayo, puro haka-haka tayo kung what a situationship could be, what should it be like, and how can we actually grow from it. So, based on experiences. So, maraming salamat, Sir Lordy. So, ikaw naman, Sir Gab, dahil ikaw ay medyo nag-iisip-isip siya. Muni siya kanina. Actually, very refreshing na makausap ang isang expert talaga. Nababalik ka sa foundation Alam mo yun, minsan sa sobrang loaded tayo, dahil tayo nga nasa information generation,
nakakalimutan natin yung moral compass natin. Correct. And siguro ngayon nabalik kayo na what are your whys sa lahat ng desisyon na ginagawa mo? And So, what ifs? And what ifs? And what ifs? So, siguro para sa akin, lahat ay nasa progreso. Everything is a work in progress. Even situationship ay nasa proseso ng research. So, hindi siguro tayo darating sa pagkakataon na 100% ay certain ako. Diba? 100% sigurado ako. Pero siguro yung napulot ko kay Sir Lordy, we decide one situation at a time. And in deciding, kailangang balikan mo yung whys mo, yung moral compass mo. Reassess your intentions and balikan mo, ano bang goal ko behind this decision making? Anong aspirations ko after this? As long as ito ay sa ngalan ng self-development or improvement, para sa common good, wala kang masasaktan, I guess, go for it. Okay. Kaya, yun ang akin. Ako naman, since we've always been talking about how we set our expectations, I think we should also open ourselves into change. Na parang, kung hindi man ma-meet yung expectations natin, huwag masyadong ma-disappoint agad-agad. Kasi we cannot expect people na ma-meet agad yung standards natin. Na dire-diretso, di ba? Maybe, workout niya pa yan sa sarili niya or maybe ikaw, di ba? Parang compromise talaga. And also, ano pa ba? Ano yung sabi mo kanina? May... Alin? Sige, kaya mo yan. Go sis. Self-improvement, self-development. One decision at one situation. Yun, one situation at a time, di ba? Parang maging clear kayo sa isa't isa. Huwag masyadong mainit. Kapag mainit yung ulo ng isa, mainit din yung ulo ng isa. Hindi kasi magkakaintindihan, di ba? And also, one good thing that I've learned from today's discussion is sobrang cliche, pero communication talaga is the key. Right. If you guys set your terms straight, talagang kayo, mabutihan kayo hanggang dulo. Kasi yung mga relasyon naman na inaabot ng ilang golden anniversary, silver anniversary, hindi naman yan puro rainbows eh. Diba? May ups and downs din yan. Nawawala din yung spark. Pero at the end of the day, pinag-uusapan nila. Kasi kapag hindi na-address yung issue, tapos paulit-ulit siya, yun yung nakakapagod eh. Nawawala ng essence yung sorries. Correct. Ay, may pinagdadaanan siya, nagbanggit ng sorries. Ayun. So siguro, actually, Sir Lordy, yung main takeaway ko kanina was, when you're in the middle of a situationship, you take a step back. Kasi nga, again, it's a cocktail of emotions. So it clouds your judgment. Uncharted. Oo, uncharted territories siya. So guys, kapag na-detect nyo siguro na, shucks, confused ako. Hindi ko alam kung ano ba ako sa taong to, sino ba ako as a person, what my values are. Am I digging my own grave? Yun, di ba? So, parang let's take a step back. Kasi, hindi naman yung self-discovery, hindi nangyayari in an instant. But it could happen one moment at a time. So, it could be... Yes. It could happen in a situationship. But it could also happen somewhere through a friendship, through a family connection. It could be in a search of what do you actually want for yourself. Kasi kawawa din naman yung person na papasukan mo in a situationship with. Pag hindi ka malinaw sa sarili mo na ito pala ang hinahanap ko. Yun. So, alright, once again, thank you so much, Sir Lordy. Maraming salamat po. Baka may final message kayo or gusto kayong i-promote sa ating mga schoolmates. Siyempre, maraming salamat ulit sa schoolmates, no? At sana nabigyan nating linaw kung ano nga ba ang meron sa situationship at kung paano pa natin siya mas maintindihan, no? So I would also want to invite our viewers to maybe like and follow my page, Tito Mong Psychologist. Yan, across various platforms. Instagram, Facebook, YouTube, and even TikTok. Tito Mong Psychologist. Yes, Tito Mong Psychologist. Feeling ko kasi Tito na talaga. Parang kailangan kong i-DM si Sir mamaya. Parang medyo confused. Trauma dump. Sa mga lito sa situationship, Tito Mong Psychologist. Yan. Gusto niyo ng advice galing kay Lordy. Ayun. Ito na yung sign. Ito na yun. Kaya naman, yun nga guys, with that, sa Bawat Usapin, sa Bawat Issue, may boses tayong mga kabataan. Sumali, makinig at makiisa dahil opinion nyo'y mahalaga. Kaya naman sabay-sabay nating isigaw sa buong mundo. Schoolmates! May pakialam ka! Isigaw ang tinig mo, ihayag sa buong mundo ang karapatan, kalayaan. Buksan ang isip mo, kaalaman ang yaman mo sa karapatan, sa kalayaan.
PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. The Malaysia contingent consists of 29 members, led by Mr. Muhammad Damin bin Muhammad Ani. Malaysia truly Asia. I'm Natasha Diana, 22 years old, and I'm from Malaysia. I'm currently studying in Sanu University, doing International Trade and Marketing, and it's my last semester. And I am the 46th participant youth for the SHIP of Southeast Asian and Japanese Youth Program. Pendek dia sayap kita orang panggil. Okey, sayap. Mula-mula kita daftar dan sediakan karangan 300 patah perkataan, bebas, boleh tulis apa-apa. Okey. Dari situ kita akan tapis untuk ujian psikometrik. I started this program because it was encouraged by my aunt, as she was an ex-PY as well. And she said it was an amazing program for me to try out, and I tried it myself, and it was an amazing program. Other reason was because that it was another initiative for me to study overseas. And I would say it was the perfect program for any youth to participate and study overseas. That was a lot. One of it is leadership skills, public speaking skills, and my love for Malaysia have gone so much stronger and bigger. Impak Okay. Boleh dikatakan one of the best experience in my 22 years of life. Sebab dia kuatkan jati diri, kepimpinan, and dia memang push you out of your comfort zone. I want to be included. I want them to understand why. But how often we take the initiative to understand other people, to take the initiative to learn their situation. There was so much thing that I experienced for the first time, and I can personally say that these experiences can only be gained through the program itself. Tasha salah seorang daripada peserta yang pegang jawatan sebagai Ketua Jawatan Kuasa Penajaan. Oh, okey. So, bila diberikan tanggungjawab untuk cari penaja untuk kontingen-kontingen Malaysia yang akan keluar sana paparkan imej negara Malaysia, rasa tanggungjawab tu berat sangat kan? Tapi lepas dah beberapa hari di-train dan alhamdulillah capai objektif. I strongly encourage the Malaysian youth to join because it's definitely a once-in-a-lifetime experience. For you to check out the updates for this program, you can check out Mepi_Sayap on Instagram. I'm a proud Malaysian.
Simula noong 1979, ang State of the Nation Address ay tradisyonal na ginaganap tuwing ika-4 na Lunes ng Hulyo ng bawat taon. Alinsunod sa itinakda ng ating saligang batas. Bago ito, ilan beses ring nagbago ang petsa ng SONA ng Pangulo. Sa ilalim ng Commonwealth ng Pilipinas noong 1938, itinakda ang paglalahad ng SONA tuwing ika-4 na Lunes ng taon. Mula 1973 hanggang 1977, isinasagawa naman ang SONA tuwing ika-21 ng Setyembre, ang opisyal na anibersaryo ng Batas Militar. Ang SONA ay isang obligasyong konstitusyonal na inaabangan ng taong bayan upang malaman ang mga plano ng Pangulo para sa bansa. Abangan ang paglalahad ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Hulyo. Dito sa inyong PTV. Mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inobasyon ang aming pabaon sa inyo tuwing umaga. Mga solusyon sa problemang pangkalusugan at pangkaligtasan, mga programang tutulong sa pagnenegosyo at pangkabuhayan, mga proyektong magpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mamamayang Pilipino, kasama ang mga kasangga sa paghatid ng Balitagham. Ihatid namin sa inyo ang mga mainit na balita sa mundo ng agham at teknolohiya. Dito lang sa DOST Report, simula July 18, alas 8 ng umaga sa People's Television Network. Currently, nag-i-internship sa hospital. So, wala pa akong sweldo ngayon. So, yung service ko yung matutulong ko sa mga Pilipino. As a government healthcare worker, yun, ginagawa namin yung mga dapat para makatulong sa government natin na ma-address yung mga problems nila when it comes to health. God prepared me to become the governor for 47 years. Matapos ang halos 5 dekada sa politika, ang kapatid ni Chavez na si Jerry Singson nahalal bilang gobernador ng Ilocos Sur. Hindi naman na gusto namin solohin, but I do believe the people still love us. Kasama si Cesar Soriano, alamin mula mismo kay Ilocos Sur Governor Jerry Singson ang mga plano nito. Sa gitna ng hamon na pag-isahin ang direksyon ng probinsya. How do you go along with different directions? At ang pagbangon mula sa mapaminsalang trahedya. Malapit na mag 1 year, wala pa naumpisahan. Sa unang taon nito sa pwesto, ano pa nga ba ang dapat asahan ng kanyang mga kababayan? We can move on to one Ilocos Sur. Issue 1-on-1. Consumer Watch, mahalagang impormasyon ukol sa SIM Card Registration Act o Republic Act 11934. Extended ang pagpaparehistro ng mga Subscriber Identification Module or SIM card sa bansa. Matapos ang July 25, 2023, ang mga hindi rehistradong SIM card ay made-deactivate ng tuluyan at maaari lang ma-reactivate kapag inirehistro sa loob ng 5 araw. Ang mga SIM card na hindi pa rehistrado matapos ang dating deadline na April 26 ay magkakaroon din ng limitadong access at telco services. Para makapagrehistro, ang bawat subscriber ay kailangan magbigay ng kanilang personal na impormasyon at mag-present ng original at true copy ng alinman sa mga official ID na ito. Samantala, ang mga bagong SIM card ay ma-activate lamang matapos i-register ito sa inyong telco. Ang SIM card registration ay libreng serbisyo na ma-access sa online registration platform ng inyong telco o sa mga registration facility na itatayo sa mga lugar na limitado ang internet access. Tandaan,
Bawal ang pagbebenta o paglilipat ng SIM card at may kaukulang parusa ang sinumang lalabag sa SIM Card Registration Act. Maging responsable sana tayong mobile phone users, mga kababayan. Consumer Watch, hatid ng inyong PTV. Para sa bayan. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Sa sentro ng mga balita, unang bagyo ngayong Hulyo, naglandfall na. Malaking bahagi ng Luzon nasa ilalim ng signal number 1. Ang update niyan, tutukan. Skyway operator nagsorry sa bumper-to-bumper na trapiko sa Bikutan, Paranaque kahapon dahil sa matinding pagbaha. Isa pang suspect sa pananambang sa photojournalist na si Joshua Abiad na aresto na. 5 pulis Maynila wanted ngayon dahil sa pangingikil at pagnanakaw. Halos 4 na milyong pisong halaga ng high-grade marijuana na bisto ng BOC sa mga furniture na galing Thailand. Sa malasakit at work, binatang inoperahan sa kanyang puso. Ating tutulungan sa kanyang problemang pambayad sa ospital. Magandang araw Pilipinas, nabuo na ang unang bagyo ngayong Hulyo. Ito'y matapos maging isang tropical depression na binabantayang low pressure area at naglandfall na rin ito sa probinsya ng Isabela. Sa katunayan, tinatawid na din ng bagyo ang Hilagang Luzon kung saan maraming probinsya na ang nasa ilalim ng signal number 1. Ang sentro ng balitang yan ihahatid namin maya-maya lamang. Samantala, isa ang Mandaluyong City sa mga binaha dahil sa 2 araw na matinding pag-ulan. Kaugnay niyan, isang batang lalaki naman sa kasamaang palad ang nasawi matapos umanong hawakan ang isang poste habang nasa baha. Ang sentro ng balita mula kay Noel Talakay. Viral ngayon ang video na ito ng pagsagip sa batang lalaki na nakitang palutang-lutang sa gutter deep na baha sa Shaw Boulevard, Barangay Pleasant Hills, Mandaluyong City. Gamit ang kalaykay, inalis sa baha ang bata at sinubukan pang i-revive pero kalaunan binuhat ito at isinugod sa pinakamalapit na ospital kung saan idineklara itong dead on arrival. Batay sa inisyal na ulat ng Mandaluyong Pulis, na kuryente ang 13 taong gulang na batang lalaki matapos hawakan ang poste ng kuryente na babad sa tubig baha at nabasa dahil sa pag-ulan nitong Miyerkules ng gabi. Yung mga kalaro niya, hinihila siya, pati sila na kuryente, kaya tumawag siya sa mga kalapit na barangay na mga tao kung sino malapit, at nung pinuntahan nila yung hindi na nila naagapan. Base sa salaysay ng Bantay Bayan is humawak sa poste at nakuryente, yun ang salaysay ng mga bata. Pinuntahan ng news team ang lugar kung saan nangyari ang insidente. Walang nakalagay na babala sa poste. Dapat ma-aware din yung mga electrical provider natin, yung mga poste, mga electricity, na may mga instances pala ito na ganitong pangyayari. Giit niya, magsilbi rin sana itong aral sa mga magulang. So, sa mga magulang, kapag ganito ang kalagayan ng panahon, dapat pagsabihan natin ang ating mga anak na mag-ingat at huwag basta-basta maligo. Panawagan pa niya sa mga residente ng Mandaluyong para hindi na maulit pa ang kaparehong insidente. Tayo magtulong-tulong po nito na maiwasan na natin ito sa mga susunod na tag-ulan. Batay sa monitoring ng Mandaluyong City Disaster Risk Reduction and Management Office, binaha ang ilang kalsada sa 4 na barangay ng lungsod dahil sa halos walang tigil na pag-ulan. Noel Talakay para sa Bayan.
Batala, umigin ng paumanhin ng operator ng Skyway sa mga motoristang nabala dahil po sa mabigat na traffic kahapon. Dulot ng matinding pagbaha sa bahagi po yan ng Bikutan, Parañaque. Ang Sentro ng Balita mula kay Karen Villanda, live. Aljo, matapos nga ang matinding pagbaha sa Bikutan kahapon, nakipagpulong na ang Department of Public Works and Highways sa pamunuan ng South Luzon Expressway at SM Corporation. Iginit naman ng MMDA na mabilis humupa ang baha sa Metro Manila sa kabila ng pagkwestiyon sa kanila ni Senator Bong Revilla para nga sa kanilang kahandaan ngayong tag-ulan. Magmula alas 6 ng gabi ng Miyerkules hanggang kahapon ng hapon, binaha ang bahaging ito ng Bikutan pagbaba sa Skyway. Kaya naman nanghingi ng paumanhin ang Skyway operator sa mga na-traffic na motorista dulot ng matindi at matagal na pagbaha. Paliwanag ng pamunuan ng Expressway, hindi naman talaga binabaha ang kanilang lugar. Pero nagsimula lamang ito ng may masirang drainage malapit sa Expressway nitong Pebrero, kung saan may construction ring ginagawa dito ang isang pribadong sektor. Bukod pa dito ay nito lamang linggo ay binahari na bahagi ng Dario Bridge sa Balintawak at Irod sa Araneta. Dahil sa sunod-sunod na pagbaha at perwisyo nito sa mga motorista, pati na rin sa mga residente, nanawagan ng aksyon si Senator Bong Revilla sa MMDA at DPWH. Ayon kay MMDA Chair, mabilis lamang humupa ang baha sa Metro Manila. Ang mga matatagal na pagbaha ay dulot ng mga konstruksyon ng mga pribadong sektor, partikular na sa South Luzon Expressway na nagtrending kahapon. Narito't pakinggan natin ang pahayag ni MMDA Chair Artes. Kalimitan po yan na apektuhan lang noong mga construction na private. Like yung sa Araneta, yung sa NLEX, at ito naman pong sa SLEX ay yung nag-expand yata na isang mall. Yung iba naman pong area na perennial na binabaha tulad po ng sa may UST, iyan naman po ay inaksyonan na ng DPWH. In fact, may bago po dyan na pumping station. At masasabi ko naman po na hindi po mabagal bumaba ang tubig. In fact, 30 minutes after tumigil po ang ulan ay nawawala po ang baha sa ating lansangan. Kumukuha ng traffic permit sa MMDA ang mga pribadong kumpanya na magsasagawa ng konstruksyon at dahil sa insidente kahapon, maghihigpit na rin nila ang MMDA. Narito at pakinggan muli natin ang pahayag ni Chairman Artes. Sa amin po kasi kumukuha yan ng traffic permit. Ano po, kung makakasagabal po sa traffic yung mga gumagawa na kumuha sa amin ng permit, yan po ay pinipenalize namin. Meron po tayong taripa ng penalty pag hindi po sumunod doon sa aming mga requirements. Yan po siguro ay i-discuss din natin sa Metro Manila Council na yung po binibigyan nila ng building permit or construction permit. Kung sakali po may mangyayaring ganito po na nakakaperwisyo, ay dapat din po sigurong i-penalize para po hindi po maulit or at least maiwasan. Ngayong araw rin nagpulong ang DPWH, SLEX at isang may-ari ng mall na mayroon umanong konstruksyon sa Bikutan. Aljo, kakahingi nga lang natin ng update sa DPWH, no? At nagpapatuloy pa rin yung kanilang discussion kasama nga ang NLEX at ang SM. Kasunod naman ng pag-ulan kahapon, Aljo, ayon sa MMDA ay wala naman silang na-monitor na binaha dito sa kanila mula dito sa kanilang metro base. Dahil ayon sa MMDA ay mahina lamang yung pag-ulan kahapon at kahit na may pabugso-bugso ay hindi naman ito sapat para makabuo ng pagbaha sa Metro Manila. Aljo. Sige, abangan natin kung anong magiging resulta ng kanilang meeting, no? Dahil marami talagang naperwisyo dyan na Karen sa SLEX, mga kababayan nating naipit dyan sa daloy ng traffic dahil sa nagka-problemang drainage na ginawa ng SM. Yung mga nabanggit mo na binahan itong Miyerkules naman sa Metro Manila, ano ang dahilan niyan, Karen, kung bakit naipon ang tubig ulan sa kalsada? Yes, Aljo, isa nga dun sa sinasabi ng MMDA na nagbaha, no? Nabanggit ko nga yung Dario Bridge. Pero ayon sa MMDA, mga 15 to 20 minutes ay humupa na yung baha pagkatapos ng ulan. Ang problema dito, Aljo, ay yung drainage. Then kaya naman nanawagan din, Aljo, ang MMDA, particular na si Chairman Artes sa mga residente na maging responsable nga
sa pagtapon ng mga basura dahil kahit dagdagan pa yung mga pumping station, kung nababarahan naman yung mga kanal ay baliwala rin ito. Isa pa sa nagbaha yung sa E-Road sa may Araneta. Pero ayon sa MMDA, the usual na itong bumabaha dahil nga doon kapag umapaw yung San Juan River ay magkakaroon din dito ng pagbaha. Pero ganun pa rin, 15 to 20 minutes ay umuho pa rin yung baha dito. Aljo. May nabanggit din si Senador Revilla na paigtingin natin yung sistema tinatawag na rain harvesting facility. May any update about that, Karen? May narinig ka ba kung anong gagawin ngayon ng pamahalaan? Dahil may El Nino tayo, tumuulan. Pero yung ibang gripo, walang tulo ngayon. Yes, Aljo, sa ngayon wala pang nabanggit dyan ang MMDA. No? At ang particular na sinagot nga nila ay yung issue ukol dito sa pagtatraffic at doon sa mahaba nga na pagbaha o matagal na pagbaha doon sa bahagi ng Bikutan. Pero patuloy naman, Aljo, yung effort ng MMDA sa mga declogging para nga masolusyonan yung pagbaha sa Metro Manila. Aljo. Right, maraming salamat, Karen Villanda. Sa harap ng patuloy na pag-abot ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa lahat ng mga Pilipino, isang bagong proyektong pangkaunlaran ang inilunsad ngayong araw. Ito ay sa Northern Samar na inaasahang magdadala ng mga bagong oportunidad at kaunlaran sa mga komunidad sa probinsya. Ang sentro ng balitang yan ihahatid ni Alan Francisco live. Pagpapabilis sa paghahatid ng mga pangunahing pangailangan at serbisyo ng mga taga-Northern Samar. Yan, Naomi, ang isa sa pakinabang ng Samar Pacific Coastal Road Project kung saan ay lamang ay nagsagawa ng inaugurasyon at mismong si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang nanguna rito. Naomi, ang SPCR ay 11.607 km road na may 3 component bridges simula sa Simora Junction sa munisipalidad ng Lawang patungo sa Barangay Mabaras sa munisipalidad naman ng Palapag. Naitatag ang infrastructure project na ito sa tulong ng pamahalaan ng Republic of Korea. Malaki ang inaasahang ambag ng proyekto para sa pag-unlad ng agrikultura sa probinsya. Kapag umuunlad ang ekonomiya ng isang lugar, inaasahang magapaunlad din ito sa usapin ng peace and order sa probinsya. The completion of this key infrastructure initiative links the so-called Pacific towns of Samar and establishes a circumferential road around the entire island connecting markets, industries, and communities. Nagpasalamat si President Marcos sa tulong ng pamahalaan ng Republic of Korea para may sakatuparan ng proyekto at sa iba pang Build Better More program ng gobyerno. It has been an honor to build this partnership with you. I look forward to more collaboration and more flagship projects for the greater good of the Filipino people. I am certain that this undertaking will only further strengthen the cooperation between the Philippines and South Korea. Binigyang halaga rin ni Pangulong Marcos ang tulong ng Korean government sa Pilipinas noong nanalasa ang bagyong Yolanda. Kinilala rin ito ang ambag ng provincial government sa pakikipagtulungan sa national government agency sa pagbibigay serbisyo sa mga taga-Samar. Kasabay nito, Naomi, ang pagtiyak din ni Pangulong Marcos sa LGU na nakaalalay ang national government para sa kanila. Naomi, bukod nga sa inaugurasyon ng nasabing infrastructure project, inaasahan na today ay maglulunsad ng kadiwa ng Pangulo sa Northern Samar, gayon din yung job fair sa nasabing probinsya. Naomi. Maraming salamat, Alan Francisco. Pasintabi po sa mga kumakain, nakasabat na naman kasi ang mga otoridad ng mishandled imported meat sa Bulacan na nagkakahalaga ng halos 3 milyong piso. 8 individual na naaktuhan sa warehouse, inaresto ng mga otoridad. Ang sentro ng balita mula kay Clazel Pardilla. Pagpasok pa lang sa bodegang ito sa May Kawayan City, Bulacan, tumambad na sa mga otoridad ang mga nabubulok at nanggigitatang mga imported na karne. Ang mga kutsinilyo o panletsong baboy, nakatiwangwang at nangangalingasaw. Habang ang mga drumstick ng manok at iba pang agricultural product nangingitim na ang kulay.
Nadiskubre ang bodega, isang kalye lamang ang layo mula sa isang pasilidad na una nang sinalakay ng Department of Agriculture, Inspectorate and Enforcement dahil sa iligal na pag-iimbak, pagre-repack at pagbibenta umano ng mga expired na karne at meat products na nakaban sa Pilipinas. Pag-aari din nung tao na may-ari nung nakaraan na raid natin. Talagang mabaho na talagang unfit for human consumption. Sa handling pa lang nila, ay maling-mali. Halos na sa lapag lang ito. Kung mga expired na ito mga ito, ay hindi na po ito dapat kainin sapagkat pwede tayong magkasakit. Papalo sa 14,000 kilong illegal na karne na nagkakahalaga ng 3 bilyong piso ang nakumpiska. Arestado ang 8 tauhan sa bodega kasama ang driver at pahinante ng truck na nahuling ipinupuslit ang mga illegal na karne palabas ng subdivision. Itong gawain, naniniwala kami na all year round ito. Hindi lang dahil malapit ng permans. They've been doing this for a while. Parang possibility na talagang may mga suki ang mga ito na regular na pumipick up dito. Kasi hindi naman ito maglilipa na kung walang buyer. Inihahanda na ng DA-INE ang kasong paglabag sa food safety at agricultural smuggling law na may kulong at multa. Paalala ng mga otoridad, huwag bumili ng sobrang murang karne at suriin kung may Certificate of Meat Inspection. Kalay Zalpardilia para sa Bayan. Pinaigting pa ng Bureau of Internal Revenue ang kampanya nito laban sa mga negosyanteng hindi nagbabayad ng buwis. Sa katunayan, ilang establishmento ang nasampulan kahapon dahil sa posibleng tax evasion. Ang sentro ng balita mula kay Mark Fetalco. Iba't ibang brandang alcoholic beverages, sigarilyo at vape na walang stamp. Yan ang tumambad sa raid ng Bureau of Internal Revenue sa isang convenience store sa Makati City. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., dahil walang stamp, hindi bayad ng excise tax at hindi rehistrado sa BIR ang mga produkto, kaya hindi rin makasisiguro sa kalidad nito. Nakakakuha tayo ng mga sources, siyempre nakikita natin na ito, retail itong mga to, at mukhang marami dito, iisa ang source na kung saan nila kinukuha itong mga to. So papunta tayo dyan. Isang palatandaan para malaman na rehistrado sa BIR ang isang alcoholic product ay itong tinatawag na excise tax stamp. Paalala ng BIR sa mga consumer, tingnan mo na yan bago bilhin ang produkto. Tumungo rin ang BIR sa isang wine store sa Makati kung saan tumambad ang kahon-kahong alak na kung walang stamp ay hindi naman tama ang pagkakadikit sa produkto. Meron ngang stamp na hindi natin ma-verify kung totoo dahil mali yung pagkakalagay din dyan. So may violation yan dahil again, yung sinasabi natin na ang stamp niyan dapat nandito sa ibabaw para kapag binuksan mo ang alak ay masisira na yung stamp at hindi pwedeng ma-recycle. Kinumpiska na ng mga tauhan ng BIR ang mga nasabing accessible products dahil sa tax evasion. Nagkasari ng joint enforcement operation ng BIR sa illicit traders sa iba't ibang bahagi ng bansa, kabilang ang mga probinsya ng Nueva Ecija, Bulacan, Camarines Sur, Bacolod, Davao City at iba't ibang lungsod sa Metro Manila. Puspusan ang ahensya sa kanilang operasyon, lalo taabot sa 50 to 100 billion pesos ang nawawala sa gobyerno dahil sa hindi pagbabayad ng excise tax. Ayon sa BIR, magagamit sana ito sa pagpapatupad ng Universal Healthcare Law na direkta mapapakinabangan ng mga Pilipino pagdating sa health services. Nagbabala ang BIR na posibleng matanggalan ng lisensya ang mga negosyante kung patuloy silang lalabag sa hindi tamang pagbabayad ng buwis. Pagkatapos ng ginagawa nating raid na to at pagkumpiska ng mga produkto, makakaasa kayo na ang susunod nito ay ang pagsampa ng kaso at pag-destroy ng itong mga na-confiscate natin ng mga produkto. Mark Fetalco para sa Bayan. Samantala, napanatili ng Bagyong Dodong ang lakas nito habang tinatawid ang Hilagang Luzon. Bahagya namang nakatulong ang bagyo sa level ng tubig sa ilang mga dam dahil sa dala nitong pag-ulan. Kasama ng habagat ang Sentro ng Balita mula kay Rod Lagusad, live. Naomi, tama ka na panatili nga ng Tropical Depression Dodong ang kanyang lakas habang kumikilos ito pahilagang kanluran dyan sa may bahagi ng Cagayan. Huling namata ng bagyo sa bisinidad ng Alakapan, Cagayan.
Taglay nito ang lakas ng hangin na aabot sa 45 kilometers per hour at pagbugsong nasa 75 kilometers per hour. Kumikilos ito sa bilis na 15 kilometers per hour sa direksyong Hilagang Kanluran. Nakataas ngayon ng Tropical Cyclone Wind Signal number 1 sa mga lalawigan ng Cagayan, Isabela, Apayao, Kalinga, Abra, Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union at northern portion ng Pangasinan. Alas 3 ng umaga kanina o ng madaling araw nang maglandfall ang bagyo sa bahagi ng Isabela. Dahil sa bagyo, inaasahan ngayong araw ang heavy rainfall o malakas na pag-ulan sa northern Luzon kabilang na ang Cagayan, Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao at Kalinga. Kasama din dito ang Metro Manila, Cavite, Batangas, Occidental Mindoro, Romblon, Northern Palawan at Antique. Bukod dito, makakaapekto ang southwest monsoon o hanging habagat sa western section ng bansa tulad ng Zambales, Bataan, Occidental Mindoro at northern portion ng Palawan. Tatahakin ng bagyo ang Northern Luzon hanggang makarating ito sa bahagi ng West Philippine Sea. Inaasahan na lalabas ito ng Philippine Area of Responsibility Sabado ng gabi o sa Linggo. Pagdating naman sa level ng tubig sa Angat Dam, base sa 6 AM monitoring, na itala ang nasa 178.02 meters na level ng tubig. Bagya itong bumaba ng 1 cm kumpara sa kaparehong oras kahapon. Mula naman sa sukat na ito, bagya naman itong tumaas ng 8 cm base sa pinakahuli o yung 11 monitoring ng Pag-asa. Base naman sa rainfall forecast ng Pag-asa ngayong araw, nasa 40 to 60 mm ang maaaring tanggapin ng ulan ng Angat Dam. Inaasahan na tataas ang level ng tubig sa dam dahil may mga pag-ulan pa rin inaasahan dito dahil yung mga ulan o inulan nitong mga nakaraang araw ay patungo pa lang dyan sa may bahagi ng mismong reservoir. Inaabot kasi ng 18 hanggang 24 hours ang travel time mula sa upstream papunta sa reservoir. Naomi, bukod dito ay may inaasahan pa rin pag-ulan sa Angat Dam dahil pa rin sa epekto ng hanging habagat. Inaasahan pa rin naman ang pag-uulan ngayong weekend pero hindi inaasahan na o sa kanilang pagtataya ay hindi ito ganong kadami o bahagya lamang. Sa kasalukuyan, mas mababa pa rin ang 178 meters operating level nito na 180 meters. Ayon sa Pag-asa, kinakailangan ng isang bagyo na mismong dadaan sa watershed para maabot ang naturang operating level. Naomi? Yes, Rod, may reported impact ba itong bagyong Dodong sa Hilagang Luzon na nagpapalakas din sa epekto ng habagat? Ayon sa Pag-asa, itong mga lugar na dyan sa Northern Luzon na nakataas sa Tropical Cyclone Signal number 1 ay meron pa rin posibilidad o banta ng mga baha o landslide. Pero paliwanag kanina ng Pag-asa, according sa latest update na nakuha nila sa Northern Luzon Pag-asa Regional Services Division, itong lupa kasi na to o itong bahagi ng lupang ito ay hindi ganon o inulan. Ang sabi nila, ito ay tigang, kaya yung mga ulan na maaring ibuhos dito sa mga lugar nito ay maaari pang masipsip nitong lupa at hindi masyadong babahain. Pero nag-aantabay pa rin sa latest update ang Pag-asa kung ano ang maaring epekto nito sa mga lugar sa Hilagang Luzon. Naomi? Rod, bakit nga ba hindi nakikita agad yung epekto ng mga pag-ulan sa mga dam? Interconnected din ba sila lalo't may mga dam na nakikitaan ng bahagyang pagtaas ng level? Naomi, ito kasing Angat watershed ay malaki. So kung may uulanin itong upstream o hindi yung mismong reservoir ay inaabot kasi daw ng 18 to 24 hours. Itong span na itong lag sa time na to ay hinihintay pa nila. So matagal yung travel time bago pa marating o masukat o makarating dito sa mismong reservoir. Kaya bukod dun sa hanging habagat na uulanin ngayong weekend ay hinihintay din nila itong magiging ulan, itong mga ulan na inulan noong nakaraang araw para masukat dito sa reservoir. Naomi? Panghuli na lang, Rod, may inaasahan ba tayo na bagyong bubuo sa mga susunod na linggo? Naomi, ayon sa Pag-asa, base sa kanilang 2-week tropical cyclone o 2-week tropical cyclone threat, sa susunod na 2 linggo ay maaring o may posibilidad na magkaroon ng bagyo. Pero sa susunod na linggo ay wala pa tayong inaasahang bagyo at inaasahan lang natin na sa darating na weekend ay lalabas na ang bagyong Dodong sa Philippine Area of Responsibility. Naomi? Maraming salamat, Rod Lagusan. Samantala, nilinaw ng pamunuan ng Manila Water na wala silang ipinatutupad na daily water interruption. Sa Laging Handa program, sinabi ni Jeric Sevilla
Ang tagapagsalita ng Manila Water, nagpapatupad lamang sila ng scheduled water interruption mula alas 10 ng gabi hanggang kinabukasan, alas 4 ng umaga. Ito'y para po bigyan anya ng daan ang mga ginagawang maintenance sa mga linya ng Manila Water upang mapabuti ang serbisyo nito sa kanilang mga customer. Sinabi rin nito na 24/7 ang pagsusupply nila ng tubig sa kanilang mga customers sa kabila ng pagbaba ng alokasyon ng tubig. Ginit rin nito na inilalathala nila sa kanilang social media accounts sa mga announcement ng maintenance para makapaganda ang mga gumagamit ng tubig ng Manila Water. Ang Manila Water po ay hindi nagpapatupad ng daily water interruption. So wala po tayo yung araw-araw na nagkakaroon ng water interruption. Kung meron man po tayong pagkawala ng tubig, hindi po ito dahil sa binaba yung alokasyon sa 48 cubic meters per second, kundi dahil po ito sa regular and preventive maintenance lamang. Huwag kayo bibitiw, marami pa kaming iatid na mga balita dito lang sa Sentro Balita. Mga progress po sa science and technology pong sector po. At sa mga issue naman po, yung equality na lang po siguro sa mga iba po mga minority communities po like LGBT po. Nakita ko sa public hospital, anything related sa healthcare system natin ngayon. Kasi okay naman siya pero there's still room for improvement. Mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inovasyon ang aming pabaon sa inyo tuwing umaga. Mga solusyon sa problemang pangkalusugan at pangkaligtasan, mga programang tutulong sa pagnenegosyo at pangkabuhayan, mga proyektong magpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mamamayang Pilipino. Kasama ang mga kasangga sa paghatid ng Balitagham. Ihatid namin sa inyo ang mga mainit na balita sa mundo ng agham at teknolohiya. Dito lang sa DOST Report, simula July 18, alas 8 ng umaga sa People's Television Network. Magpapatupad ang pamahalaan ng mga karagdagang reforma para mas mapabilis ang pagnenegosyo sa bansa at mapababa ang ating utang. Ayon sa economic team ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., target ng pamahalaan na maging kaakit-akit sa mga namumuhunan sa ating bansa. Ang sentro ng balitang yan, narito po. Ayon nga sa ilan, sa bawat paggastos mabigat man sa bulsa ay may kontribusyon sa ekonomiya. Ito ang katotohanan sa Pilipinas. Katunayan, ayon sa NEDA, ang pangunahing nagdudulot ng paglago ng ating ekonomiya ay ang demand o consumption ng mga consumer. Pero ang target ng economic team ng Administrasyong Marcos ay maghanap pa ng ibang paraan para lumago ang ekonomiya at maging matatag sa anumang pagsubok. Isa na rito ang paghikayat sa mga investors na mamuhunan sa Pilipinas. We are trying to get new drivers into the economy like tourism, mining, including agribusiness. Pero hindi ito magagawa kung walang ipatutupad ng mga reforma na magpapadali sa pagnenegosyo, magpapataas ng pondo ng bansa at magpapababa sa ating utang. We will abolish agencies that are no longer relevant in the area of digitalization in our modern world. We will also reform our current pension system. Ayon pa sa DBM, kapag naaprubahan ang reforma sa pensyon ng mga military at uniformed personnel, aabot sa 250 billion pesos ang posibleng makuhang savings ng gobyerno na maaring gamitin sa iba pang priority programs. Isinusulong din ang reforma sa procurement. Ayon sa World Bank, kapag napatupad ang efficient procurement, aabot sa hanggang
Dr. Paul Alanis, resident volcanologist ng Bayon Volcano Observatory, FIVOX, ang mga nakatira malapit sa mga ilog sa posibilidad ng lahar dahil po sa pag-ulan. Sa nagdaang mga oras sa kamagtalang bulkan ng 56 na rockfall events. Isa rito nagdulot ng pyroclastic density current. Nagkaroon din ng 3 volcanic earthquake. Naitala naman ang 1,582 tons na sulfur dioxide emission. Bagaman may bagyang pagtaas, ay pinakikita pa rin ito na kokonti lang at lumalabas na gas o magma mula sa bulkang Mayon. Sa ngayon, ay nakataas pa rin ang alert level 3 sa bulkan at ipinagbabawal pa rin ang pagpasok sa 6-kilometer danger zone. Dahil po meron tayong low pressure area na nakaka-apekto sa bayan sa probinsya ng Albay, pinapaalalahan na natin ating mga kababayan na nakatira malapit sa mga ilog na nagmumula sa Mayon Volcano na maganda at maging alerto kung magkakaroon ng dahil maaaring magkaroon tayo ng mga lahar. Ikalawang suspect sa pananambang sa photojournalist na si Joshua Abiad, hawak na ng pulisya. Naarestong suspect, sobra umano ang pagsisisi sa nagawang krimen. Ang sentro ng balita mula kay Patrick De Jesus, live. Isa pa kang suspect na Yomi sa pamaril sa photojournalist na si Joshua Abiad ang nahuli ng Quezon City Police District. Ayon kay QCPD Director Police Brigadier General Nicolas Torre III, naaresto ang ikalawang suspect na kinilalang si alias Mata sa isang bus terminal sa Quezon City sa Cubao. May na-recover din umano na baril kay alias Mata nang arestuhin ng mga polis. Old school policing. Nalaman namin na manggagaling siya sa isang province outside of Metro Manila. Inabangan namin siya sa terminal. So pagbaba niya ng bus, sinalubong na lang natin. Si alias Mata ang nagmamaneho ng nakitang motorsiklo sa CCTV footage ng pamaril kay Abiad at sa pamilya nito kung saan nagsilbi umano itong spatter. 15,000 piso ang ibinayad umano kay Mata. Sinabi naman ng suspect na nagsisisi siya sa partisipasyon sa krimen. Siya na po sa bata, may mga anak din po ako maliliit. Kaya po sana patawarin niyo po sana kung nagawa po kung kayong i-monitor ng mga araw na yan. Patawarin niyo po sana ako. Sa ngayon ay 2 suspect na ang nasa kustudiya ng QCPD. Kaya naman 5 pa ang at large, kabilang ang mastermind na dating barangay captain sa Pasay City na si alias Nanad. Pero sabi ng QCPD, posibleng madagdagan pa ang mga suspect dahil may isa pa silang sasakyan na natukoy na ginamit ng mga ito habang sa araw ng pamaril kay Abiad. Ikinalugod naman ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. ang unti-unting pagkakahuli sa mga suspect sa pamaril kay Abiad. This is welcome development and may serve a warning to all those na nagbabalak pa na sana magkaisa na tayo. It's high time that we give our country naman yung magandang image. Naomi, naisampa na nga ng QCPD ang mga kasong murder at frustrated murder laban sa mga suspect sa pamaril kay Abiad at sa pamilya nito na ikinasawi nga ng isang 4 na taong gulang na bata. Naomi. Maraming salamat, Patrick De Jesus. Warehouse ng sigarilyo sa Subic, Zambales ay pinasara ng Bureau of Immigration dahil sa ilang paglabag. Mga hindi rehistradong makina at brand ng sigarilyo tumambad sa isinagawang raid. Si Mark Fetalco sa Sentro ng Balita, live. Naomi, sinalakay ng mga tauhan ng Bureau of Internal Revenue ang isang iligal na paggawaan ng sigarilyo sa Subic, Zambales. Bahagi ang enforcement activity ng pinaigting na kampanya ng ahensya upang tiyaking nagbabayad ng excise tax ang mga nagbebenta ng sin products gaya ng sigarilyo. Inikot ng BIR personnel ang iba't ibang bahagi ng warehouse para alamin kung may mga sapat itong dokumento. Ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., kahit may permit to operate ang 2 kumpanya ang kanilang pinuntahan, hindi naman rehistrado sa BIR ang lahat ng mga makina gayon din ang mga brand ng sigarilyo.
Kasama sa iimbestigahan ng BIR ay kung may kinalaman din sila sa distribution ng mga produkto sa iba't ibang bahagi ng bansa. Ang report na natatanggap natin ay may mga manufacturers na ang pinapalabas nila ay for export. Pero sa totoo, hindi nila ine-export yan. Binabalik lang din nila dito sa ating bansa at dito binibenta locally. Kaya naman yan ang isang paraan na ginagawa nila para makatakas sa pagbabayad ng excise tax. Dahil sa nakitang paglabag, ipinasara na ng BIR ang warehouse at kukumpiskahin na lahat ng mga makina at sigarilyo. Bukod sa mga kasong kakaharapin ng may-ari na kumpanya, ay posible ring bawiin ng BIR ang kanilang registration. Iginiit ang BIR ang kahalagahan ng operasyon, lalo't na sa 100 billion pesos ang nawawala sa gobyerno kada taon dahil sa di pagbabayad ng excise tax mula sa mga sigarilyo. Nakita na rin natin yung operasyon nitong isang kumpanya dito at nasabi na rin natin sa kanila na yung violation. Kaya naman ang problema, yung iba naman kahit na huli na sila, hindi pa rin ginagawa ang kanilang tungkulin na magrehistro. Kaya naman nandito tayo na paulit-ulit natin gagawin ito para ang aim natin ay talagang makapag-comply sila. Naomi, umapela rin ang BIR sa mga consumer na tiyaking may stamp ang pakete ng sigarilyo bago ito bilhin at gamitin. Naomi. At Mark, pagkatapos kumpiskahin, saan naman dadalhin at ano ang gagawin sa mga nasabat? Naomi, ayon kay BIR Commissioner Romeo Lumagi Jr., ay pagkatapos nila magsampa ng kaso at magbigay ng go signal ng korte, ay agad nila itong sisirain para hindi na magamit ng mga ating kababayan. Naomi. Maraming salamat, Mark Petalco. Musad na ang pagdinig ng Senado sa panukalang batas na payagang gamitin ang cannabis o marijuana bilang gamot pang-medikal. Partikular na pinag-usapan ang tulong ng cannabis lalo na sa bansang Israel. Bagaman kumbinsido sa panukala, ilang senador ang nais matiyak na hindi ito maabuso. Ang Sentro ng Balita mula kay Daniel Badalastas. Unti-unting umuusad na ang panukalang batas sa Senado para payagang gamitin ang cannabis o marijuana bilang gamot pang-medikal. Matapos tapusin ng Senate Committee on Health Subcommittee ang pagdinig hinggil sa usapin. Si Senator Robin Hood Padilla, inaasinta ang bansang Israel bilang modelo ng Pilipinas kung may sasabatas na ang cannabis medicalization. Binahagi rin ng senador ang mga natutunan ng bisitahin ng Israel. Ang cannabis na ating pinag-uusapan ngayon ay bilang isang panggamot, medikal, at hindi para sa recreational. Sa kanila po kasi dahil everything is controlled, pati sa planting at sa farming pa lamang. Pinakita sa pagdinig kung paano naging mabusisi ang pagsasaliksik ng bansang Israel sa cannabis sa loob ng maraming taon. Ang Israel din umano ang may pinakamatagal na programa sa paggamit ng medical cannabis. Mula noong 1990 at noong 2011, itinatag ang Israel Medical Cannabis Agency, kung saan pinag-aralan dito ang kumpletong supply cycle ng medical cannabis mula sa farming, harvesting, packaging at disposal. Recognized as the number one when it comes to research on medical cannabis. There's no other country. Ayon kay Penson, sa Estados Unidos, 28 states na ang nagpapatupad ng medical cannabis, habang 65 na bansa sa buong mundo ang may batas para sa medical cannabis. Nais namang masiguro ni Senator J.V. Ejercito na hindi ito maaabuso. We want to make sure na talagang that the medical cannabis will only go to those patients that are really in need. Willing din silang ibigyan tayo at bigyan tayo ng authority to use their software. This is linked to their mainframe computers na dumadaan po sa security check nila. Tapos merong portal sila just for the dispensing of the product. Sa ngayon, kakailanganin pang bumuo ng committee report at mapirmahan ng mga miyembro ng komite bago iakyat sa plenaryo at dito na pagdedebatihang maigi ng mga senador ang panukala. Daniel Manalastas para sa Bayan.
Nabisto ng Bureau of Customs sa Port of Clark ang halos 4 na milyong pisong halaga ng high-grade marijuana. Isinilid ang higit 2,000 gramo ng mga ipinagbabawal na gamot sa kargamento na idineklarang furniture. Ang mga ito ay mula sa isang shipment galing sa Bangkok, Thailand. Nadiskubre ang naturang mga ilegal na droga matapos maghinala sa kargamento ang X-ray inspection project personnel na agad namang humiling ng tulong sa K9 unit ng Philippine Drug Enforcement Agency. Nang buksa ng customs examiner ang shipment, nadiskubre ang 56 na pakete ng mga marijuana sa loob ng malalaking chess pieces. Kasunod nito, nag-issue ang BOC ng warrant seizure at detention sa naturang shipment dahil sa paglabag sa Customs Modernization and Tariff Act. Sa halip na nag-aabol ng mga masasamang loob, 5 pulis Maynila ngayon ang hinahabol ng kanilang mga kabaro. Ito'y matapos silang ireklamo ng pangingikil at pagnanakaw ng pera. Ang sentro ng balita mula kay Bian Manalo. Tinutugis na ng mga otoridad ang 5 pulis na umano'y nangikil at tumangay ng pera sa isang computer shop sa Sampaloc, Maynila pasado alas 11 nitong Martes ng gabi. Kuwento ng biktima na si Hermenegildo de la Cruz, 73 taong gulang, pinasok ng mga nakasibilyang lalaki na nagpakilalang mga pulis ang kanilang computer shop na magsasagawa umano ng operasyon laban sa illegal gambling. Sinasabi yung sugal na sinasabi nyo, hindi naman kami nagpapasugal kasi computer shop nga. Ngayon, sabi niya, okay, para hindi ka nagkuhan kasi nag-aapura kami ang galing ito sa order sa taas. Sabi niya, para wala ka na magbigay ka ng hinugot nila yung drawer ko sa taas, nakita nila may pera. Sabi ko, nakita naman, sige, magbigay ka na lang ng nakita niya na mga more than 40,000 yung pera doon nung isa. Tapos sabi ko, isang pantuition ng apo ko yan eh. Sabi ko, sir, huwag naman kunin lahat. Pinagbabaklas umano ng mga sospek ang CCTV sa computer shop at saka binura ang mga laman nito. Pero ang hindi nila alam ay nakuhanan ng CCTV ng barangay ang kanilang pagparada sa tapat ng computer shop. Pinaghahanap na rin ang babaeng nagsilbing asset ng grupo. Nalimas sa biktima ang mahigit 40,000 piso na gagamitin sana ni De La Cruz na pangmatrikula ng kanyang apo. Natangay din ang mahigit 3,000 piso na kinita ng computer shop ng araw na iyon. Bukod dito ay nanghingi pa umano ang mga sospek ng karagdagang 4,000 piso bilang weekly protection ng biktima. Kung po mismo sa Camp Crame humingi ng assistance at inaksyon na naman po natin agad na kinuha po natin yung kanyang panic at tinulungan po natin siya na mag-file ng criminal case against sa suspects. Matinding trauma naman ang idinulot ng insidente sa biktima. Takot ako, kapalitan nga ako. Ang masasabi ko, dapat mawala talaga yung mga yan sa hanay ng mga pulis. Malaki na ang sweldo nila. Sa investigasyon ng pulisya, napag-alamang nasa ilalim ng District Police Intelligence Operations Unit ng Manila Police District ang mga sospek. Nagbigay naman ng paalala ang MPD sa mga kabaro nilang sangkot sa ilang krimen. Kung sila po ay nasasangkot sa mga ganitong gawain, kung sila po ay may ibang intensyon sa PNP, mas magandang mag-resign na lang sila kaysa mahuli pa sila na may mali silang ginagawa dahil ang isipin nila hindi lang silang mapapahiya bagkus yung kanilang mga mahal sa buhay na nadadamay dahil sa personal nilang Sinibak na sa pwesto ang mga sangkot na pulis at inihahanda na rin ang mga kasong administratibo at kriminal laban sa mga sospek. Bien Manalo para sa Bayan. Mariing kinundena ng Philippine National Police ang pagkakasangkot ng 5 pulis Maynila sa robbery extortion. Pakiusap ni PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. sa mga ito na sumuko na. Sinalakay umano ng mga ito ang isang computer shop sa Maynila at pinagbintangang nag-ooperate ng sugal. Nakatalaga ang mga sangkot na pulis sa MPD Intelligence Operations Unit kung saan nirelieve na rin ang iba pang mga miyembro nito. We will be running after them. In fact, I tasked
hindi lang yung MPD, the IG and the criminal investigation, pagtulong-tulungan nila, hanapin to. And so I urge those PNP personnel, sumuko na lang. Isang kababayan natin mula sa Zamboanga ang humingi ng tulong sa ating programa para sa kanilang bayarin sa ospital na kanilang kapatid na inoperahan sa puso. Ang kanyang kalagayan ating alamin. Mahigit sa 200,000 bayarin sa Philippine Heart Center. Ito ang problemang inilapit sa malasakit at work ng 28 taong gulang na si Cherry Jean Avila. Kwento niya sa ating programa, noong nakaraang taon nang napansin nila na bumagsak ang katawan ng kanyang 18 taong gulang na kapatid na si Joshua Van Del Rosario. Madalas rin umanong inirereklamo ng kanyang kapatid na lagi na siyang hinihingal. Pero dahil sa kawalan ng sapat na pera ay lumipas pa ang ilang buwan bago nila napatignan sa isang espesyalista si Joshua. Agad naman umanong isinailalim sa iba't ibang laboratory test ang kanyang kapatid. At dito na nakita ng doktor na may problema sa puso si Joshua. Nagpa-check up kami sa Zamboanga kasi nangihina siya. Nagpunta kami sa doktor. Nagpa-check up kami, nagpa-x-ray, may nakita, may tubig yung baga niya, hanggang nagputi echo, may nakita doon na sira yung valves niya na kailangan i-opera. Inirekomenda ng kanilang doktor na dalhin na sa Philippine Heart Center si Joshua dahil tanging operasyon na lang umano ang lunas sa sakit nito. Abril nang magtungo sila sa Maynila para ipagpatuloy ang gamutan ng kanyang kapatid. Ika-25 ng Hunyo nang tuluyan ng operahan si Joshua, naging maayos naman umano ang operasyon sa puso ng kanyang kapatid at tinanggal din ang 2 valve sa puso ni Joshua. Subalit ang malaki nilang problema sa ngayon ay kung saan sila kukuha ng mahigit sa 200,000 piso para sa kanilang bayarin sa ospital. Noong nakaraang linggo pa umano sila sinabihan ng doktor na maaari nang lumabas sa ospital ang kanyang kapatid. Hindi naman umano sapat ang kinikita ng kanyang ina sa paglalabada para sa kanilang hospital bill. Nanawagan sila ng tulong sa malasakit at work para makalabas na sila ng hospital. Ngayon, nandito na kami sa Philippine Heart Center. Na-confine kami dito noong June 25, 2023. June 27 na operahan siya. Tapos lalabas na sana kami noong July 5 pa po. Pero hindi kami makalabas kasi kulang pa po yung para sa bill namin. Sana matulungan niyo po kami. Para sa problemang yan, makakausap natin sa linya ng telepono si Ms. Nika Arboleda mula sa tanggapan ni Senador Bongo. Magandang hapon, Ms. Arboleda. Salamat sa pagtanggap sa aming tawag. Yes, magandang araw din po, no, Ms. Naomi, at sa mga tagapakinig ng programang PTV Malasakit at Work. Yes, Ms. Nika, ilalapit lang po namin sa inyo itong problema ni Joshua. Nasa mahigit 200,000 pesos na po kasi yung kanilang bayarin sa Philippine Heart Center. Ano po yung magagawang tulong ng tanggapan ni Senator Go? Yes po, ma'am. No? Yes po, nakausap po namin ng mother ni patient Joshua Van Del Rosario po, 18 taong gulang, na mula po sa Zamboanga City. He decided to open heart surgery at the Philippine Heart Center last June 27 po, no? And in that experience po, naging successful naman po ang operation. As discussed po sa mother ng patient, we assured them po na tutulong po ang tanggapan ni Senator Bongo sa pamagitan po ng MAIS Program Fund po, no? Ito po yung tinatawag nating medical assistance to indigent patients. So ito po ang pili nila ni Senator Bongo po once ma-receive po namin, and kanina po na-receive na po namin ang mga requirements niya, ihahatid po ang tulong medical agad-agad sa lahat ng pasyenteng nangangailangan katulad po ni Joshua. So in process na po ang kanyang medical assistance para po sila po ay matulungan makalabas. Ibilitin po natin na as much as possible po, yung maximum possible help po ang maibigay natin sa pasyente. Natulungan din po sila ng mga agencies ng Malasakit Center. Ngayon pa lang ay nagpapasalamat na po kami sa tanggapan ni Senator Go. Ano po ang gusto niyong sabihin kay Joshua na nanonood ngayon?
Kay Hasir Van po, no, na ating pasyente ngayon at sa kanyang buong pamilya, ipinahatid po ni Senator Bongo at ang kanyang buong tanggapan. Natutulong po kami sa abot ng makakaya ng aming opisina po. Kung may mga aftercare pa po o gamutan pa sa Philippine Heart Center hanggang si Hasir ay makarecover po. Okay, maraming salamat, Mystica Arboleda. Siya po ay mula sa tanggapan ni Senator Bongo. Sa mga nais pong dumulog sa ating programa, maaari po kayong magpadala ng inyong mensahe sa aming official Facebook page na PTV Malasakit at Work. Maaari din kayo mag-message sa PTV Malasakit at Work@gmail.com. Huwag niyo rin pong kalimutan na i-like, i-follow at i-share ang aming official social media account. Muli, ang tunay na malasakit ay laging at work. Samantala, no smoking ordinance ng General Santos City target na palakasin pa. Matapos lumabas sa pag-aaral na marami pa ring residente ng lungsod ang exposed sa usok mula po sa sigarilyo. Ang Sentro Balita mula kay Harlem Ferolino na PIA SOC Sergeant. Tumaas muli ang bilang ng mga naninigarilyo sa lungsod ng General Santos. Ito ay batay sa pag-aaral ng Global Adult Tobacco Survey o GATS noong 2021 na isinagawa ng Philippine Statistics Authority at ng Epidemiology Bureau ng Department of Health. Sa isang press conference, ibinahagi ni Dr. Florante Trinidad, National Professional Officer ng World Health Organization o WHO, na nasa 77,000 ang gumagamit ng sigarilyo sa Gensan, kung saan 31% dito ay mga lalaki at 4% naman ay mga babae. Sa kabila nito, inihayag ni Trinidad na marami sa kanila ang nagsasabing titigil na sila sa paninigarilyo. Batay din sa resulta ng pag-aaral, 87,000 adults ang nagsabing exposed sila sa tobacco smoke sa loob ng kanilang pamamahay. 18,000 naman ang nagsabing nakakalanghap sila ng usok mula sa tabako habang nasa pampublikong transportasyon. At 8,000 ang nagsabing exposed sila sa loob ng kanilang pinagtatrabahuan. Dahil dito, hinikayat ni Trinidad na itigil na ang paninigarilyo habang maaga pa. And it is never too late to quit smoking. Hindi ho totoo na may masamang dulot yung biglang titigil ng paninigarilyo. Dapat nga ho talaga ititigil totally ang paninigarilyo. Hindi ako naniniwala na pag bigla kang tumigil, matitigok ka. No? Na-stroke ako November 9 of 2013. I was in the hospital for almost a month. Paglabas ko ng hospital, talagang tigil, wala na. Ito magal na ako na 10 taon, buhay pa rin ako. Siguro kung hindi ako tumigil, baka tigok na ako, baka wala na ako ngayon dito. Paiigtingin naman muli ng City Health Office at ng buong lokal na pamahalaan ng Gensan ang Comprehensive Smoking Ordinance ng lungsod na nagbabawal ng paninigarilyo sa mga public spaces. Harlem Ferolino mula sa PIA SOC Sergeant para sa Bayan. Sa iba yung dagat, inaabangang single ng pinakabatang miyembro ng global superstar at K-pop boy band BTS na si Jungkook. Ilalabas na ngayong araw. Sa batala, mga mambabata sa Kosovo nagsuntukan. Kung bakit alamin sa Sentro ng Balita ni Joy Salamatin. Patay ang 4 na pulis at 2 sibilyan matapos ang pagsabog sa Western Mexico. Galing sa Prosecutor's Office sa Guadalajara City ang mga pulis sakay ng patrol car nang mangyari ang pagsabog. Sa report ng mga otoridad, nasa 7 bomba ang inilagay ng isang drug cartel group sa dinaanan ng convoy. Inilarawan ng local government ang insidente bilang isang terror attack. Nasa 14 naman ang sugatan habang 4 na sasakyan ang nasira sa insidente. Nagbabala ang World Health Organization sa lalo pang pagkalat ng bird flu virus kasama na ang mas madaling paglipat nito sa mga tao. Ito ay matapos ipresenta ng WHO ang tumataas na bilang ng mga lugar na apektado ng bird flu outbreak sa nakalipas na taon. Kasama rito ang outbreak sa Europe, North America at South America kung saan milyong-milyong mga manok at iba pang uri ng ibon ang pinatay o isinailalim sa cooling operation. Dahil sa labis na pagkalat ng bird flu virus, pinangangambahan din ng mga eksperto ang posibleng pagkalat ng nasabing virus sa iba pang hayop. Matapos matalo sa parliamentary vote para sa pagkapunong ministro, hindi natinag ang reformist candidate na si Pita Limharwenrat sa Thailand. Anya, may inayos ng strategy ang kanyang partido upang manalo naman sa susunod na botohan. Si Pita ang pinuno ng progresibong Move Forward Party na nanalo noong nakaraang taon. Bagamat walang kalaban sa botohan, bigo si Pita na makuha ang kinakailangang boto para makabuo ng bagong gobyerno.
Usap-usapan ngayon ang suntukan sa pagitan ng mga miyembro ng mayorya at minorya ng Kosovo Parliament. Ito'y matapos hagisan ng tubig ng opposition si Prime Minister Albin Kurti habang siya ay nagtatalumpati. Hindi kasi nagustuhan ng isang mambabatas ang mga polisiya ni Prime Minister Albin na pabor sa Amerika at Europa. Agad namang pinalabas ng Assembly Hall ang punong ministro habang natigil din ang kaguluhan nang dumating ang mga pulis. Ilalabas na ngayong araw ang inaabangang single ng bunsong miyembro ng global superstar ng BTS na si Jungkook na unang maglabas ng teaser ang big hit sa music video ng upcoming single na 7 featuring ang American rapper na si Lato. Tampok sa teaser video ang aktres na si Han So-hee. Joyce Salamatin para sa Bayan. At bago tayo magtapos, narito ang isang mahalagang announcement. Binubuksan po ng PTV ang aming estasyon sa mga bagong talento at journo. Inaanyayahan po namin kayo sa series ng open auditions para sa mga bagong reporter, host at content creator. Para sa mga interesado, magpadala lang kayo ng resume at video reels sa email na ptvpooloftalents@gmail.com. At amin kayong kukontakin para sa schedule. Isasagawa ang open auditions kada Miyerkules dito sa aming main office sa Visayas Avenue, Quezon City. Para naman po sa mga nasa probinsya o abroad, maring i-email muna ang inyong portfolio at ang mapipili ay aming kukontakin para sa schedule ng online video interview. At yan po, sentro ng mga balita hanggang sa mga oras na ito. Atid sa inyo ang mga konkretong impormasyon at serbisyong may aksyon. Ako po si Aljo Bendio para sa Bayan. Sa ngalan naman ni Angelique Lazo, ako si Naomi Tiburcio para sa Bayan hanggang sa Lunes pong muli dito lang sa Balanseng Balitaan at papanahong talakayan. Ito ang Sentro Balita. Ang lifespan o buhay ng bawat kongreso ay nag-uumpisa at nagwawakas sa eleksyon ng mga miyembro ng House of Representatives ng Pilipinas. Ang bilang ng mga kongreso, halimbawa, ang kasalukuyang ika-19 na kongreso, ay batay sa dami ng mga kongresong idinaos mula nang idineklara ang kasarinlan ng Pilipinas noong ika-4 ng Hulyo, taong 1946, sa panahon ng Commonwealth. Hinahati ang buhay ng Kongreso sa 3 regular na sesyon na ang bawat isa ay katumbas ng isang calendar year at ang bawat sesyon ay nagsisimula sa sona ng Pangulo. Abangan ang paglalahad ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Hulyo dito sa inyong PTV. Gampanan ko yung aking tungkulin. Magbuhis ako. Siyempre, yung buhis, kailangan talaga yan. Hindi may tayo yung gobyerno pag walang buhis. Yun lang sa akin. Kung ano yung maibuhis ko, buhis lang. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Walang makapagsasabi kung ano ang mga numerong mananalo sa lahat ng PCSO game. Huwag maniwala sa mga text messages, liham o tawag sa telepono na nagsasabing magbibigay daw sila ng tip kapalit ng pera o cellphone load. Bumili ng ticket sa mga PCSO authorized outlets at PCSO branches bago ang actual draw.
Luzon, Visayas, Mindanao, isang magandang hapon po sa inyong lahat. Isa na namang araw ng papremyo ang ihahatid ng PCSO Lottery Draw ngayong Lucky Friday, July 14, 2023. Sasabayan ng PCSO ang pagbuhos ng ulan ng swerte, saya at panalo. Kaya sana po hindi ninyo nakalimutang bumili ng tickets for today's draws dahil bukod po sa nag-uumapaw na digit papremyo, samot-saring good news at good vibes din ang inihanda ng PCSO. Kaya mag-tune in na po at abangan ang live na pagbola ng mga lucky numbers sa PTV channel at official live streaming channels. Join na po sa ating live chat and comment down below your favorite numbers. Baka nasa tickets nyo na po ang lucky winning combination ngayong 2 p.m. draw. Good luck, Lotto players! Para makapagsimula na po tayo, welcome po sa mga bisita natin sa PCSO Draw Court. Makakasama kong mamigay ng papremyo ang ating Lotto Draw Panel of Judges to witness our live Lotto Draw proceedings. Game na rin maglaro ang mga representatives ng PCSO and the Commission on Audit. Present din ang mga Technical Operations Coordinators and Draw Team Head from the PCSO Data Center. And to assist us with our draws, we have our PCSO Assistant Draw Coordinator. Good afternoon, sir. Pilipinas, it's time to play and win. Get your tickets ready and let's play Lotto. Sa isinagawang pre-draw procedures, natunghayan ng Lotto Draw Panel of Judges and Draw Representatives from the PCSO and the Commission on Audit ang mga paghahanda bago ang live Lotto draws. Sa pamamagitan ng machine inspection at machine testing, siniguro po na maayos ang kondisyon ng mga draw machines. Only the operation of the remote switch button ang may human intervention. Sa drawable case selection, 3 sets ang pinagpilian sa bawat game. Randomly, pumili ang chairperson ng isang set ng bola na gagamitin. Lahat po ng bola ay tinimbang para masiguro na halos pantay-pantay ang bigat ng bawat bola. Properly documented at covered po ng video ang bawat activity. Matapos masiguro na ito'y kumpleto, ang draw team member ang maglo-load ng draw balls na gagamitin sa mga draws. Lotto players sa halagang 10 piso lang plus your 3 numbers. Maring manalo ng 4,500 pesos kapag nag-match sa mapipiling winning combination in exact order. Pag nag-Rumbolito system play, 750 pesos or 1,500 pesos ang pwedeng mapanalunan. At narito na po ang ating 3D Lotto winning numbers. The first number, number 1. The second number, number 6. And the third number, number 1. Once again, the 3D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw. 1, 6, and 1 in exact order. Alamin naman natin ang lucky 2 numbers ng 2D Lotto game. Tara na! Lotto players, narito na po ang papremyo ng 2 numbers ninyo. Gaya po ng 3D Lotto game. 10 piso lang per combination ang game na ito. Pwedeng manalo ng 4,000 pesos kung mag-match ang 2 numbers ninyo sa mapipiling winning combination in exact order. Sa Rumbolito System Play, 2,000 pesos ang panalo. At nakapili na po ng mga numero para sa 2D Lotto draw. The first number, 24. And the second number,
Number 5. Muli po ang ating 2D Lotto winning combination for the 2 p.m. draw. 24 and 5 in exact order. Sa mga nag-aabang ng STL draw results kaninang 10:30 ng umaga, ihahatid namin yan sa aming pagbabalik. Araw-araw, libo-libo ang papremyo. Araw-araw, 3 times a day, maaring manalo. Ang dali-dali lang maglaro at sumali dito. Favorite 2 numbers from 1 to 31 ang pagpipilian para sa 2D Lotto. At 3 numero naman from 0 to 9 for the 3D Lotto. Exciting prizes ang naghihintay sa inyo. So what are you waiting for? Sugod na sa Lotto outlets at araw-araw, let's play Lotto! Maayong hapon, STL players! Narito na po ang mga lucky winning numbers na ang ginanap na STL Departmentalized Draws kaninang 10:30 ng umaga para po sa Visayas, excluding the provinces of Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, and Negros Occidental, and the cities of Bacolod and Iloilo sa STL Pares, 10 and 29 in exact order. STL Suerto, 8 and 5 in exact order. At sa STL Suerto, 0, 2, and 5 in exact order. Para naman sa 10:30 a.m. STL Departmentalized Draws for Mindanao, excluding Davao City and Zamboanga del Sur. Narito po ang mga winning numbers sa STL Pares, 29 and 21 in exact order. STL Suerto, 6 and 5 in exact order. At sa STL Suerto, 7, 2, and 4 in exact order. Congratulations, STL winners! Important reminders ng PCSO, alamin po natin. Paunawa sa publiko. Ipinababatid ng PCSO na ang Saturn Gaming and Amusement Corporation ay hindi authorized agent corporation ng Philippine Charity Sweepstakes Office para sa Southern Leyte at Cebu simula April 6, 2023. Ang authority to operate ng Saturn Gaming and Amusement Corporation ay binawi at tinanggal sa ilalim ng PCSO Board Resolution No. 55 Series of 2023 na inilabas noong March 8, 2023. Ang mga gawain na patungkol o konektado sa pagpapatakbo ng PCSO STL ng Saturn Gaming and Amusement Corporation sa mga naturang lugar ay hindi pinapayagan ng PCSO at paglabag ng Presidential Decree No. 1602 prescribing stiffer penalties on illegal gambling at Republic Act No. 9287, an act increasing the penalties for illegal numbers games, amending certain provisions of Presidential Decree No. 1602, and for other purposes. Paalala sa mga game players, huwag basta-basta maniniwala sa nakikita online. Gaya na lamang ng Lucky Pick 3 at Swerte Siring Facebook pages. Hindi po sila konektado sa aming tanggapan at hindi rin po produkto ng PCSO ang Pakiloto at Sure Lotto. Illegal po ang mga yan. Laging tandaan sa mga authorized lotto outlets at authorized STL representatives lamang bumili ng tickets para siguradong legit ang game na sinasalihan ninyo. At sa mga nangangailangan ng medical and dental check-up, pumunta po kayo sa PCSO Main Office, Conservatory Building, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon, Lunes po hanggang Biyernes. Dalhin po ang photocopy ng inyong valid ID. Pati na rin po ang inyong mga vaccination cards dahil fully vaccinated individuals lamang ang makakatanggap ng nasabing serbisyo. Marami pong sorpresa ang inihanda ng PCSO para sa inyo. Sa mga BFF or Best Buddies, join na po sa photo collage contest ng PCSO.
Para po sa detalye, narito po, panoorin po natin. What's up, Lotto Peeps? Sa mga mag-besties, best buddies, or partners for life, it's your time to shine. I-flex na ang BFF goals bonding ninyo with PCSO's Bet on Your Best Buddy FB Photo Collage Making Contest. Basic lang ang pagsali dito. Bumili lang ng Lotto 642 System 7 ticket at mag-selfie sa Lotto outlet together with your bestie holding the purchased Lotto ticket. Collect your best shots together at your photo dumps at gumawa ng collage highlighting your BFF goals of playing and winning Lotto together. Fill up the entry form and submit your photo collage to marketing@pcso.gov.ph kasama ang entry form. Copy ng inyong valid ID at picture ng Lotto 642 System 7 ticket purchase within 5 days bago ang submission ng inyong entry. Exciting prizes await you! Submission of entries is up to August 4, 2023. Winners will be announced on September 15, 2023 during our 9 p.m. lottery draw and in our social media accounts. For more information, bisitahin ang PCSO Facebook page, PCSO Games Hub Facebook page, at ang PCSO website. Sa mga late tuners, narito po muli ang resulta ng ating 2 p.m. draw. Umpisahan natin sa 2D Lotto winning numbers. We have 24 and 5 in exact order. At sa 3D Lotto, 1, 6, and 1 in exact order. Congratulations, Lotto winners! Ipavalidate na po ang mga winning tickets at i-claim na agad ang inyong panalo. Kung paano at saan maring makuha ang papremyo, narito po. Panoorin po natin. Napakasaya ng panalo, napakadali pang mag-claim ng premyo sa mga Lotto games ng PCSO. Kung isa ka sa pinalad na maging Lotto winner, isulat ang iyong pangalan at pirmahan ang likod ng inyong winning ticket. Kung 20 pesos hanggang 10,000 pesos ang napanalunan, maaaring i-claim ang inyong premyo sa kahit saang authorized Lotto outlet near you. And for winners of more than 10,000 pesos up to 300,000 pesos, you can claim your prizes at the nearest PCSO branch in your area and present 2 valid IDs. Kung ikaw naman ang super swerteng jackpot winner, dalhin lamang ang inyong winning ticket at 2 valid IDs sa PCSO Main Office, Shaw Boulevard, Mandaluyong City. Tandaan lamang, may 1 taon kayo mula sa petsa ng inyong pagkapanalo para makapag-claim ng inyong premyo. To all the winners, congratulations po! Lotto players, magkita-kita ulit tayo mamayang 5 p.m. para pa rin sa mga exciting cash prizes. Dala pa rin po yan ng 2D Lotto at 3D Lotto games. Para naman sa mga nangangarap maging Lotto milyonaryo, narito po ang ating mga jackpot estimates. For tonight's Mega Lotto 645. 36 million pesos. Samantala sa ating Ultra Lotto 658, 49.5 million pesos. Para naman po bukas, araw ng Sabado, sa ating Lotto 642 ang jackpot estimate, 9 million pesos. At sa ating Grand Lotto 655, 29.7 million pesos. Para naman po sa araw ng Linggo, sa ating Super Lotto 649 ang estimated jackpot prize, 60 million pesos. Naglalakihan po ang mga jackpot prizes natin, kaya mga tickets po, wag na wag kakalimutan. Para po sa PCSO, ang inyo pong lingkod, Romy Season, nagsasabing, I'll see you again at 9.
ayusin niya yung mga sa kapulisan. Ilan-ilan lang naman mga pulis na scalawag. Sana po i-address niya yung bilihin po, sobrang taas po. Mahirap po i-budget yung baon namin. Lalo na po sa pamasahe, doon po ako nahihirapan bilang estudyante po. Susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Ladies and gentlemen, welcome to Lampedusa Airport. For your safety and comfort, please remain seated in your seatbelt fasten. Qui siamo a Lampedusa, dove normalmente gli sbarchi avvengono, le persone che cercano di raggiungere l'Europa attraversando il Mediterraneo. Quindi è un'isola della speranza, ma anche di tante tragedie. بنت حواريات محارنا خصوص بنت حواريات محارنا خصوص بنت نبيات محارنا خصوص بنت نبيات محارنا خصوص بنت سماعتات محارنا خصوص بنت سماعتات محارنا خصوص زيو محارنا خصوص زيو. E sono qui perché c'è l'anniversario del 3 ottobre del 2013, dove sono morti 368 persone. الجاوت زي اللي حبريتات نازلهم محل هالو زبلنا على إننا قرب Accogliere queste persone, integrare queste persone, questo è il modo di dare dignità a questi morti, ma anche ai sopravvissuti della tragedia, ma anche ai sopravvissuti del dolore, perché le famiglie che hanno perso i loro cari soffrono continuamente. كبير كتعلق الذكر خلقها تزنبر سيتويشن مجمرة مسمعنا مجمرة مساتنا نبذ ناي لامبيدوسا درجة 800 متر يتريفنا نيرو أتينا لنا نتصبى نيرنا زرحون هيوتكم وزنا حقوزنا لا تتصبنا خلنا معبلنا باتا تمركبون بزح معبل نفس نفط خبلا جميرو بزح سقامات كوردنا جميرو هو مجرشة. Avevano visto l'avvicinarsi di due imbarcazioni che si sono avvicinati, una delle quali ha circonavigato intorno a loro e pensavano che eravano ormai salvi, invece non è stato così. Queste due imbarcazioni hanno visto, poi se ne sono andati senza soccorrere, senza avvisare le autorità competenti. ክስታዩ እቲ ማለት ዝኾነ ገለ ነገር ክንገብር ኣለና ንክንድሕን ሂወትና ማለት እዩ ስለዚ ኣነ ከም ዝመስለኒ ኣብቲ ግዜቲ ና መርከብ ማይ ትመልእ ስለ ዝነበረት ብታሕቲ ዳርጋ ክሳብ ሞተር ኩሉ መሊኡ ነይሩ ካብ ዓቕምና ንላዕሊ ኮይኑ Nel tentativo di attirare l'attenzione, il capitano di questa barcone ha incendiato una maglietta imbevuta di benzina, sollevandola sopra, quindi sperava con il fuoco di attirare l'attenzione di quelle barche che si stavano allontanando. E però cadendo pezzi di quello straccio
sulla barca che c'erano gocce di benzina e ha incendiato tutto, quindi lo spostamento della gente per fuggire dal fuoco ha sbilanciato il barcone, che poi si è capovolto e da lì è andato colato a picco, la gente è cominciata a morire, tanti che non sapevano neanche nuotare, alcuni erano per la prima volta che vedevano il mare. ምሳኻ ብሂወት ዝነበሩ ሰባት ሞይቶም ክትሪኦም ከለኻ ክንደይ ቆልዑ ክንደይ ራእይ ዝነበሮም ሰባት ክንደይ ኣዴታት በቃ ኩሉ ሬሳ ኮይኑ ክትሪኦ ከለኻ እቲ ዝፈጥረልካ ስምዒት prevenzione che queste persone non siano costrette ad affrontare viaggi di questo tipo, che non rischino la vita, prevenzione ai conflitti, prevenzione dalle spoliazione dei diritti loro, perché queste persone sono disperati al punto di accettare pericoli di questo tipo, quindi bisogna prevenire che queste persone siano gettate in questa disperazione. مضطر على الارض لم نفعل شيء من الإجراءات نظر عليه لكن لا يدري شيء لا حتى مؤدات الدين حتى نحن كان نزير بها ليس يدري شيء وعليكم نحتاج منكم بليز المساعدة. Ils ont dit qu'ils vont venir, on ne voit pas. Depuis avant, on ne voit pas. Il y a 2 personnes qui sont mortes ici même. هذا الضحايا قد تكون يدينا ضايعة، نحن لم نتحمل، نحن 4 أيام هنا في وسط المتوسط، لم نملك أي شيء نأكله حتى الآن منذ الآن، أطفال هنا حنا في مأساة صعبة جدا. La prima volta è stato nel 2003, era il mese di maggio, mi è arrivata questa telefonata di notte, era quasi le 3 di notte. Inizialmente non volevo crederci neanche io, perché anzi pensavo fosse uno scherzo di alcuni amici, invece poi quando ho sentito le grida di altre persone, perché a bordo erano quasi 300 persone, lì ho realizzato che non era uno scherzo. Sentivo le voci, sentivo le grida, sentivo le richieste di aiuto. Poco fa parlavi con loro, poco dopo erano inghiottiti dal mare. Se non hai le spalle larghe e un appoggio forte, per me il mio appoggio è la mia fede e la preghiera, il rischio è enorme, il rischio di finire anche in clinica psichiatrica è reale. مفتاحته حدش عمل لأن حدش يوقف الجمل كله عبزين دعينا صغير ينعطي جزانا ونا كلتنا تصغير ولا
سخات حيش مسؤول نحاتي نسلطان وين ليش أي نجار زي أي نجار حلنا نحن شيء نبتدينا Today we have a very special guest for you, Father Monsieur Zerai. Candidato al premio Nobel per la pace, che voi tutti conoscerete probabilmente come l'angelo dei profughi. More restrictive policy in Europe, more business for human trafficking. A priest in Rome claims he received a satellite telephone call for help and alerted the authorities, but to no avail. Non è possibile che non l'hanno visti. የሆነ አደጋ ሲደርስብህ ወይ እሳት አደጋ ወይ ፖሊስ ነው የሚደውለው እርሶ ለሚሊተሪያን ባህሩ ላይ እንደ ኤመርጀንሲ ኖት እንደዛ ነው ስልኮትም የተጻፈው ሁሌ እኔ ከሚገርመኝ የእርሶ ስም የሊቢያ እስር ቤት ውስጥ እንዳለ ግን ያውቃሉ በኋላ ነገረኝ አንድ ጋዜጠኛ አሜሪካዊ ጋዜጠኛ እዛ ምሽራታ ሄዶ ስምህ እኮ ዛም ግድግዳ ላይ ተጽፎ አገኘሁት አለኝ አዎ ጽፎታል ልጆች ፋዘር ሙሴ ብሎስ ከነስልክ ቁጥሩት እንደውም የእርሶን ስም ጽፎ ዜጎችን ያዳኑ ሰው በማለት ማለት ነው እንግዲህ da metà maggio in poi fino a tutta l'estate fino quasi metà ottobre è un continuo di telefonate che arrivavano, quindi era difficile poter dormire la notte. Durante la dittatura di stampo comunista ma anche molto militare l'Eritrea in quel momento lì stava ancora lottando per la sua indipendenza eravamo sotto l'occupazione dell'Etiopia e tutti sospettati da parte del regime al potere poi la guerra che i rumori di bombe, di cose che si sentivano. Un giorno andando a scuola con alcuni miei compagni abbiamo visto per terra, sembrava una penna. E uno di noi è corso per raccoglierla, la raccolta, aprendola invece era una bomba, infatti gli si è scoppiata e ha perso alcune dita e un occhio. Quindi di fronte, quando fai questi tipi di esperienze, dice oggi a lui, domani potrebbe essere a me. Primo interessamento anche da parte mia nell'aiuto verso gli altri è stato tramite lui. Anch'io ho cominciato a interessarmi sempre di più e conoscere i problemi anche degli altri, eritrei, etiopi, che venivano a chiedere aiuto, a chiedere asilo, a chiedere protezione. حني ركبي حجة قلتفكم تنجيركم أمسي ركبي أبا موسى حجي من البات بتنا يقدم جزء أنا جانا بأفريقيا هلا خير فلتم بإعلان أظن يعني زي ما سنة 4 ساعات ملسي هيبهم حاجة تركب كم تخيل بهم يد فلت بزح حساباتهم بهم دي حنا من بتاعنا دفلتو ساتومن
كم تزقبق كم أبو سرحهم يواصلوا لو يلي إذا حسب كم يومون تسوون بزخر كيا خمس جنون كتر آخر لها دست ولا كاي كاساس ورقة لني يجن زوارو زوا ما أكل يزن ثلاثة من كاساسي ليش خاص حاسبك وأنت أنا سحاسبكم كم زي أني قال لي بليم بخنا نقولكم هاي إن شعوز ورد النقفعي بفير أسيرهم كتير إلي أنت قلت لهم أبقرب يبطل ألعب بلومني هلا وانتك سب كل تودات لك درجة مويتي لهم سب زقول فين قط كيتوبنا مالك عصرت حمش تملو عصرت حمش معلتي ليتن قط كده أمان أنا خانك صارينا ترى أحسبكم كاني ولا حتى حسب زبالة وش تاني برا بزخن ليت تراخينا بزخنة دحري عصرت حمش معلت ولا حتى فرقوا بوليس اللي زي قالوا مو بقى سير دويلو من دفرا غيره حوي أبسرائيل نيرو جنزل حق زمني ده بزوج سجورو غيره إثيوبيا سجيرة مالين Sanno benissimo che quei gommoni, quei barconi non sono in grado di affrontare il mare, spesso poi il mare è agitato e quindi non sono attrezzati e sono mandati proprio verso la morte, così allo sbaraglio. Bisogna aprire i canali legali, bisogna aprire i programmi di reinsediamento, bisogna dare i visti umanitari perché le persone viaggino legalmente come tutti gli esseri umani senza che siano costretti ad affrontare rischi, pericoli di questo tipo. هيوتكاس أملك تحطه 100% أملك تحطه كفاية توصل لك ترغيبه مغازل لو قفعي ليتم قبر خاخو اليوم أنا حتى إدباري بالكان ليتم دستيلوم صغلوك دستيلوم قتلوك دستيلوم سالا بهو زترفكا لومي تزاربولو لخا تاريخ تنقرا لخا كندي كاني نزي عدل زي رخبو خمس بالكايو ابدي حرغازا خيدوم قبيرو ما اوصرفو خا كندي حواتنا مليوم الله مساكين هو Allora, in questo momento siamo proprio nel luogo dove è successo la tragedia, i sopravvissuti, i familiari, le autorità, tutti insieme getteranno i fiori in mare, nell'esatto posto, nell'esatto luogo dove è accaduto la tragedia del 3 ottobre. Il mare restituì i morti che esso custodiva. La morte e gli inferi resero i morti da loro custoditi e ciascuno venne giudicato secondo le sue opere. Poi la morte e gli inferi furono gettati nello stagno di fuoco. بلاس هفتي مزرعة خلينا أول بحنساب صبو كم زي صبو متحجز له بحالي وتبقى لما نتلاقى زمت أنا أعرف بيتسب سبيت مسدك سبعي مسبيت مسوالو كم سلزنا برنا حجي تخلو تزنا برا هيوت ويك تي تم زنا برنا سبات بزكالن مسجزي أو كابوز إحنا ترى سعز خير نتخونه إذا نجر زجن كروسع إلى حسب نيسلازس
ዓብ ነገር ኣለዎ ንዓይ እቲ ከምኡ ምዃነ ወይ ከዓ ኣፍናቶም እየ ኢለ እየ ድሓስብ لو ዓመት ክትከይድ ዲኻ ንላምፔዱዛ እያ ክኸይድ ሎሚ ዓመት ቁሩብ ፍልይ ዝበለት ገይረ እየ ክከይድ ወደይን ሰበይተይን ሒዘ በላ ፅቡቕ እዋ ታሪክ ተፍልጦም ከዓ ንዕኦም ከመይ ከም ዝሓለፍካ እወ ሓሲበ ዓመ ከምኡ ኢለ መዲበ ነይረ ወደይ ኣብ ዓመቱን ሰበይተይን ሒዘዮም ክመፅእ ኢለ ሕጂ ከምቲ ዝሓስብኮ ክሉ ወዳዲና ገለ ኦኬ ሕራይ በል ብዙሕ ከይንሕዘካ ወድኻ ከዓኒ ጊድኡ ይበክል ሮ ዓገርገር እዩ ዘሎ እወ ሕራይ ስዊቲ ሕራይ እግዚኣብሔር ባርኽካ ብሩኽ ምሸት በል pagtaas po ng mga presyo dahil po sa mga pamasahe medyo nahihirapan na po yung mga estudyante. Siguro yung mga relasyon natin po sa mga international nating mga neighbors mo, mga countries po. First and foremost po sa West Philippine Sea po. Mga balitang may kinalaman sa agham, teknolohiya at inobasyon ang aming pabaon sa inyo tuwing umaga. Mga solusyon sa problemang pangkalusugan at pangkaligtasan, mga programang tutulong sa pagnegosyo at pangkabuhayan, mga proyektong magpapabuti sa kasalukuyang kalagayan ng mamamayang Pilipino, kasama ang mga kasangga sa paghatid ng Balitagham. Ihatid namin sa inyo ang mga mainit na balita sa mundo ng agham at teknolohiya. Dito lang sa DOST Report, simula July 18, alas 8 ng umaga sa People's Television Network. Unang ginamit ang katagang State of the Nation sa 1935 Constitution, kung saan inatasan ang Pangulo ng Pilipinas na i-report sa Kongreso ang State of the Nation. Kasunod nito, ginamit ni dating Pangulong Manuel Rojas ang Message on the State of the Nation bilang pamagat ng kanyang talumpati sa Kongreso noong January 27, 1947. Bagamat hindi nila inilagay sa 1987 Constitution ang katagang State of the Nation, ang paggamit nito ay itinuturing ng tradisyon sa kasaysayan ng politika sa bansa. Abangan ang paglalahad ng ikalawang State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ngayong Hulyo. Dito sa inyong PTV. God prepared me to become the governor for 47 years. Matapos ang halos 5 dekada sa politika, ang kapatid ni Chavez na si Jerry Singson nahalal bilang gobernador ng Ilocos Sur. Hindi naman na gusto namin solohin, no? But I do believe the people still love us. Kasama si Cesar Soriano, alamin mula mismo kay Ilocos Sur Governor Jerry Singson ang mga plano nito. Sa gitna ng hamon na pag-isahin ang direksyon ng probinsya. How do you go along with different directions? At ang pagbangon mula sa mapaminsalang trahedya. Malapit na mag 1 year, wala pa na-umpisahan. Sa unang taon nito sa pwesto, ano pa nga ba ang dapat asahan ng kanyang mga kababayan? We can move on to one Ilocos Sur.
One-on-One. Health Watch, alertong pangkalusugan. Mag-ingat sa water at foodborne diseases. Ito'y mga sakit na dulot ng mga bacteria, virus at parasite na karaniwang namumugad sa kontaminadong tubig at pagkain, gaya ng cholera, typhoid fever, hepatitis A, rotavirus, paralytic shellfish poisoning, at dysentery. Ang mga sakit na ito ay nagdudulot ng pagdurumi, pagduduwal, pagsusuka, lagnat, kawalan ng ganang kumain, at pananakit ng tiyan na maaaring humantong sa dehydration. Kapag nakaranas ng mga sintomas, uminom agad ng oral rehydration solution bilang paunang lunas. Kung patuloy ang mga sintomas, kumonsulta agad sa doktor o pinakamalapit na health center. Para maiwasan, maging maingat sa paghahanda at pagkonsumo ng mga pagkain at inumin at panatilihing malinis ang katawan at kapaligiran. Sa panahon ng sakit, dapat laging listo. Diskarteng pangkabuhayan pa ang hanap mo? Magnegosyo na sa agrikultura gamit ang makabagong kaalaman. Mag-agri tayo. Baki workshop na tuwing Sabado ng umaga. Dito sa katuwang nyo sa paghahanap buhay. PTV. Siyempre yung mga problems natin na kinakaharap ngayon sa bansa natin, ma-address yung mga nasa middle class, pati yung mga nasa baba. Sana bigyan pansin ng Pangulo natin yung mga nurses, ganyan. Kasi di ba hindi ganun napapansin yung mga katulad namin eh. Kumbaga inaalagaan namin yung mga pasyente, ganyan. Pero hindi nabibigay yung sapat na dapat ibigay sa amin. Consumer Watch, mahalagang impormasyon ukol sa SIM Card Registration Act o Republic Act 11934. Extended ang pagpaparehistro ng mga Subscriber Identification Module or SIM card sa bansa. Matapos ang July 25, 2023, ang mga hindi rehistradong SIM card ay made-deactivate ng tuluyan at maaari lang ma-reactivate kapag inirehistro sa loob ng 5 araw. Ang mga SIM card na hindi pa rehistrado matapos ang dating deadline na April 26 ay magkakaroon din ng limitadong access at telco services. Para makapagrehistro, ang bawat subscriber ay kailangan magbigay ng kanilang personal na impormasyon at mag-present ng original at true copy ng alinman sa mga official ID na ito. Samantala, ang mga bagong SIM card ay ma-activate lamang matapos i-register ito sa inyong telco. Ang SIM card registration ay libreng serbisyo na ma-access sa online registration platform ng inyong telco o sa mga registration facility na itatayo sa mga lugar na limitado ang internet access. Tandaan, bawal ang pagbebenta o paglilipat ng SIM card at may kaukulang parusa ang sinumang lalabag sa SIM Card Registration Act. Maging responsable sana tayong mobile phone users, mga kababayan. Consumer Watch, hatid ng inyong PTV. Trip niyo bang maglakbay tuwing Sabado? Mamangha sa kultura at kagandahan ng bawat bayan dito sa atin. Samahan si Angono Mayor Jerry May Calderon, BJ Tolitz Forbes, Colleen Grande at Angono Vice Mayor Jerry Calderon. Sa mabilis na takbo ng panahon,
mahalaga sa amin ang maihatid sa inyo ang pinakabago at makabulahang impormasyon. Mula rito sa Malacanang, Kinilala ni Pangulong Ferdinand inihayag ni Remulla ngayong araw 150 billion pesos worth of invested pledges. Kasama ang mga tapat nating tagapaghatid balita. Kahit saan, kahit kailan, kasama nyo ang PTV para sa bayan. The Malaysia contingent consists of 29 members, led by Mr. Muhammad Zamin bin Muhammad Ani. Malaysia truly Asia. I'm Natasha Diana, 22 years old, and I'm from Malaysia. I'm currently studying in Sanu University, doing International Trade and Marketing, and it's my last semester. And I am the 46th participant youth for the SHIP of Southeast Asian and Japanese Youth Program. Pendek dia sayap kita orang panggil. Okey, sayap. Mula-mula kita daftar dan sediakan karangan 300 patah perkataan, bebas, boleh tulis apa-apa. Okey. Dari situ kita akan tapis untuk ujian psikometrik. I started this program because it was encouraged by my aunt, as she was an ex-PY as well. As she said, it was an amazing program for me to try out, and I tried it myself, and it was an amazing program. Other reason was because that it was another initiative for me to study overseas. And I would say it was the perfect program for any youth to participate and study overseas. That was a lot. One of it is leadership skills, public speaking skills, and my love for Malaysia have gone so much stronger and bigger. Impak Okay. Boleh dikatakan one of the best experience in my 22 years of life. Sebab dia kuatkan jati diri, kepimpinan, and dia memang push you out of your comfort zone. I want to be included. I want them to understand why. But how often we take the initiative to understand other people, to take the initiative to learn the situation. There was so much thing that I experienced for the first time, and I can personally say that these experiences can only be gained through the program itself. Tasha salah seorang daripada peserta yang pegang jawatan sebagai Ketua Jawatan Kuasa Penajaan. Oh, okey. So, bila diberikan tanggungjawab untuk cari penaja untuk kontijen-kontijen Malaysia yang akan keluar sana paparkan imej negara Malaysia, rasa tanggungjawab tu berat sangat kan? Tapi lepas dah beberapa hari di-train dan alhamdulillah capai objektif. I strongly encourage the Malaysian youth to join because it's definitely a once-in-a-lifetime experience. For you to check out the updates for this program, you can check out Mepi_Sayap on Instagram. I'm a proud Malaysian.
Nagbabalik ang PTV Balita ngayon. Mariing pinabulaanan ng Department of Transportation ang alegasyon ng ilang transport group na may pinapaboran umano itong mga grupo sa pagbibigay ng ruta. Giit ng DOTR, patuloy ang kanilang pakikipagdialogo sa iba't ibang grupo hinggil sa mga hinaing na mga nasa pampublikong transportasyon. Mababatid na kamakailan, nagbanta ang grupong Manibela na magsasagawa ito ng transport strike sa States of the Nation address ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa July 24. Hamon ng DOTR sa grupo, patunayan ang kanilang alegasyon laban sa ahensya. Malinaw aniya na humihingi lang ito ng atensyon at hindi direktang sinusolusyonan ang mga daing ng ilang PUV drivers at operators. Pansamantalang itinigil ang biyahe ng Pasig River Ferry ngayong araw. Ayon sa Metropolitan Manila Development Authority o MMDA, isa sa ilalim kasi sa maintenance at disinfection ang lahat ng ferry boats at ferry stations. Samantala, magkakaroon pa rin ng libreng sakay sa pinagbuhatan, San Joaquin, Calawaan, Guadalupe, Santa Ana, Quinta, Hulo at Escolta. Babalik ang operasyon o normal operasyon ng ferry sa Lunes, July 17. Samantala, alamin natin ang iba pang balita mula kay Ala Sunduan ng PTV Cordillera. Naimbangal daw, ngimato ti teenage pregnancy iti Cordillera Region iti napalabas a 5 at taon. Ya, kan naingat a community restrictions, mas daw dagiti otoridad no kasano ang imato ti kaso ti teenage pregnancy iti riyon. Iti gamin kaudyan a datos manipod iti Philippine Statistics Authority. Ngimato iti 6.1% ti teenage pregnancy iti 2022, manipod iti 3.5% iti taon 2017. Kapayatan na may katlo ti Cordillera akangatuan iti live births iti Pilipinas. Mangipasimudaag daytoy as maysayat ti maternal and child care health iti Cordillera. Nupay kasta, kasapulan lata ang mamintinir daytoy a health care ken nasken ang mapasayat pay ti family planning iti Cordillera. One part of the data at the national level na nakikita natin is that most of our teenage mothers are actually impregnated, pasensya na po sa term, impregnated by older men than them. So yung ating teenage, their relationships are a lot older than the teenagers. Iti sa balipay adamag apektado ti negosyo iti lokalidad, gapo iti agtultuloy pay lang panakisara ti Cannon Road iti trapiko. Sigon, the Philippine Chamber of Commerce and Industry, Regional Governor Demler Cuyan, uray ti turismo kat apektado gapo iti atidog panagbiyahe dagiti turista iti Marcos Highway aparikot metlaeng ti trapiko. Namidwa moten adaras anidanon kadagiti national officers iti PCCI ken iti opisina ti Presidente iti Pagilian dagiti pakasaknan iti patrabaho iti Cannon Road. Aging gamot ita uray na pailang ti sumbat ditoy nga aro nga ingda. Kapayatan na sustyon mo ti grupo ni Kuyan, ti panakisiyangkat ti inventaryo kadagiti amin asa ni kwa ti gobyerno, asaan ang mas usar, kas kadagiti vacation houses. Kinunana na sayat no dagitoy kat usaren laangan dagiti ahensya ti gobyerno nga agab-abang iti espasyo para iti opisina da. Government funds is given so much in that project and until now it's not giving convenience to the public. Wherein now that we have the normalization of tourists to Baguio, they're using the Marcos Highway and it is creating traffic. Kita dagiti damdamag manipo ditoy PTV Cordillera, siyak ni Ana Sunduan, naimbangal daw kada kayo amin. Maraming salamat Ala Sunduan. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang update, i-follow at i-like kami sa aming Facebook at Twitter accounts at PTV page. Ako po si Naomi Tiburcio. Magandang hapon. Kung ano yung kabubuti ng taong bayan, siyempre yung ekonomiya, sa seguridad sa ating bansa. Kasi lahat na tao, nasaan ng taong bayan yun yung sinasabi niya na gawin, bababaan yung presyo ng bigas.
PTV Consumer Watch, bantay presyo sa gasolina. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood. Magandang araw Pilipinas, Biyernes ngayon, ika-14 sa buwan ng Hulyo. Banagang issue po sa bayan ang ating pag-uusapan ngayong araw kasama ang mga kinatawan ng mga piling ahensya ng pamahalaan, kaya tutok lang. Ako po inyong likod, Aljo Bendio, at itong public briefing, #laging handa PH. Abantala, paglulunsad bayan ng isang proyektong pangkaunlaran sa Northern Samar, pinangunahan ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ang detalye, alamin natin mula kay Alan Francisco. Alan? Aljo, pinangunahan nga ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang inaugurasyon ng Samar Pacific Coastal Road o SPCR project sa probinsya ng Northern Samar ngayong araw. Ang SPCR ay 11.607 km road na may 3 component bridges simula sa Simora Junction sa munisipalidad ng Lawang patungo sa Barangay Mabara sa munisipalidad naman ng Palapag. Naitatag ang infrastructure project na ito sa tulong ng pamahalaan ng Republic of Korea. Kaya sa talumpati ni Pangulong Marcos, una siyang nagpasalamat sa pamahalaan ng bansang Korea sa tulong nito sa pagpapatayo ng proyekto. Umaasa Aljo si Pangulong Marcos na magkakaroon pa ng iba pang negosasyon ang Pilipinas at bansang Korea. Kaya aniyang mapapalakas ang proyekto ang pagtutulungan ng Pilipinas at nasabing bansa na yung Korea. Sa pagbukas ng daan na ito, inaasahan ang pagunlad ng mayamang agricultural land ng Samar at yung kanilang mga palaisdaan. Mapabibilis din ang proyekto yung paghatid ng mga pangunahing pangailangan at serbisyo na siyang magapaunlad sa buhay ng mga residente. Mapapabuti din nito ang peace and order sa sabing lugar. Kinilala rin Anjo ni Pangulong Marcos ang ambag ng provincial government sa pagkipagtulungan sa national government agencies sa pagbibigay nito ng serbisyo sa mga taga-Samar. Tiniyak din ni President Marcos sa LGU na nakaalala yung national government para sa kanila. Aljo. Maraming salamat, Alan Francisco. Hinamon po ng DOTR, Department of Transportation, ang grupong Manibela na maglabas ng mga ebidensya kaugnay sa mga paratang sa ahensya na hindi natutugunan ang isyu sa PUV Modernization Program. Kasunod nito, naglabas din ng ebidensya ang LTFRB, Land Transportation Franchising and Regulatory Board, na nakipagpulong sa grupong Manibela si LTFRB Chairman Teofilo Guadis III noong June 21. Kaya't nagulat umano sila sa anunsyong tigil pasada ng grupo mula July 24. Araw pa yan ng SONA, State of the Nation Address ng Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. hanggang July 26. Igilaban sa usapin na nasasagasaan o umano ang ibang ruta at may napapaboran umanong korporasyon ang mga regional office ng LTFRB. Nilinaw po ng ahensya na nagpapatuloy pa ang consultation sa mga PUV operator at driver hinggil dito. Pagtitiyak naman ng DOTR at ng LTFRB na nananatili silang bukas para makipagdialogo sa grupong Manibela. Sakaling matuloy man ang 3 tigil pasada ng grupo, tiniyak ng LTFRB na makikipag-ugnayan sila sa mga kinaukulang ahensya kabilang na ang MMDA para magbigay ng alternatibong masasakyan
sa mga pasahero sa araw ng tigil pasada. Nananawagan kami na hindi sana matuloy yung transport strike kasi ang hindi natin nakikita dito, hindi lang naman ito tungkol dun sa modernization at saka yung mga stakeholders natin na affected by the implementation of the program. Ang pinaka-importanting consideration dapat yung mga welfare ng ating mga mananakay. Kasi sila talaga yung tatamaan kung matutuloy itong transport strike. Pagtaas po ng daily emission ng sulfur dioxide at iba pang update sa Bulkang Mayon at ipag-usapan with Dr. Paul Alanis, resident volcanologist ng Mayon Volcano Observatory mula po sa PHIVOX. Dr. Alanis, magandang araw. Yes po, magandang araw din po sa inyo at ating mga tagapanood. Opo. Dr. Paul, this is Aljo Bendijo ng PTV. Kumusta ang sitwasyon ng Bulkang Mayon sa mga oras na ito? Mula po kaninang alas 5 ng umaga hanggang ngayong alas 11 ng tanghali, nakapag-record po ang Mayon Volcano Monitoring Network ng 56 na rockfall events. Ito yung mga nahuhulog ng mga bato at pira-pirasong lava. Opo. Isa po dito ang nagdulot ng tinatawag natin pyroclastic density current. Ito po yung magkahalong mga abo, mainit na abo at mainit na bato na rumaragasa pababa ng bulkan. At nakapag-record din po tayo ng 3 volcanic earthquakes. Opo. Overall po, nakataas pa rin po ang alert level 3 sa paligid ng Mayon Volcano. Ayon sa inyong monitoring, nakapagtala ang PHIVOX ng pagtaas ng sulfur dioxide emission sa loob ng 24 oras. Ano ang ibig sabihin po nito, Doktor, at ilang tonelada ang naitala? Ang huling pagsukat po ay ng sulfur dioxide ay nagawa po noong July 12 at 1,582 tons po yung na-record. Mataas po ito sa kumpara sa normal na nilalabas ng Mayon Volcano na 500 tons kapag kahit naka-alert level 0. Ngunit mababa po ito kumpara sa mga dating mga eruption ng Mayon Volcano na umaabot ng mga ilang libo during an eruption. So, ang significance po nito so far na nakikita natin is bagamat may pagtaas ng sulfur dioxide, kukonti po ito at nagsisignify po ito na kukonti lang yung gas na or yung magma na umaakyat ay kukonti yung gas at kung kaya't hindi ganong explosive or walang explosive eruptions na nangyayari. Instead, parang tahimik lamang na dumadalo yung lava pababa. Opo. Pakipaliwanag po, sir, kung ano ang ibig sabihin ng pyroclastic density current. Ano ang pinakamaraming naitalang PDCs mula sa Bulkang Mayon? Ang tinatawag natin ang pyroclastic density current ay considered po na pinakadelikadong hazard na maaring manggaling sa isang bulkan. Magkahalo po itong mga mainit na bato at mainit na abo at umaabot sa taas na up to 600 to 700 degrees Celsius. And then bumababa po ito or gumugulong po ito pababa sa bilis na 60 kilometers per hour. So napakadelikado po nito dahil hindi po ito kayang iwasan ng isang tao na nasa loob ng permanent danger zone. In fact po, noong 1990, ito po yung madalas nakakamatay or nagdudulot ng casualties tuwing merong eruption ng Mayon Volcano. Yung pinakahuli nga po ay nangyari noong 1993 kung saan meron tayong mga 60 na katao ang namatay. At yung huli noong 2013 kung saan may ilang mga mountain climbers na tinamaan ng pyroclastic density current. Kamakailan ay may na-monitor na ashfall event sa ilang mga lugar sa Daraga at sa Kamalig, sir, no? Magiging mas madalas ba ito mula sa ipinapakitang activity ng Bulkang Mayon? So far po yung itong pinanggagalingan nitong mga ashfall na ito, nanggagaling po ito dun sa sa mga rockfall natin
at sa mga pyroclastic density currents. So far naman po, kukonti lamang po ito based on our yung assessment ng ashfall. So ang tawag namin dito ay parang mga trace lang na ash ang bumabagsak. And so far hindi pa naman ito ganun kadelikado, pero yun nga, yung sinasuggest rin natin ng PBOX na yung mga lugar na maaaring tamaan ng ash ay ating mga kababayan doon ay magsuot ng face mask. Isa sa ikinababahala itong pag-boost ng lava mula sa crater ng bulkan. Gaano kalayo ang daloy nito? Sa ngayon po, yung lava flow ay yung pinakamahaba po niya ay nasa 2.8 kilometers ang layo mula sa crater ng Mayon. Dito yan sa bandang Miisi or yung nasa bandang south ng Bulkang Mayon papuntang sa bayan ng Daraga. So malayo-layo pa naman po siya at hindi pa siya umaabot sa 6 kilometer boundary. So yun, nasa alert level 3 pa din ang Bulkang Mayon, tama ho ba? At batay sa ipinapakita ng bulkan, may posibilidad ba na itaas pa ang alert level nito, Doktor? Sa ngayon po, yung nakataas pa rin ang alert level 3 sa paligid ng Bulkang Mayon. Ito, posible bang maging explosive, malakas ang pagsabog ng Bulkang Mayon? Sa ngayon po, may mga scenarios tayong tinitingnan. Yung unang scenario po ay ito lang na tahimik lamang na maglalabas ng lava ang Mayon Volcano. Tapos ito, maritong umabot ng mga ilang buwan pa. Opo. Ikalawang scenario po, baka po papunta tayo sa isang Alright. Sige po. Mensahe na lang, sir, sa ating mga kababaeng apektado pa rin ng pag-alboroto ng bulkan. Sa po, nakataas po ang alert level 3 sa paligid ng Mayon Volcano. Bawal pa rin po pumasok sa loob ng 6 kilometer permanent danger zone. At dahil po meron tayong low pressure area na nakaka-apekto sa bayan, sa probinsya ng Albay, pinapalalahan na natin ating mga kababayan na nakatira malapit sa mga ilog na nagmumula sa Mayon Volcano na maganda at maging alerto kung magkakaroon dahil maaaring magkaroon tayo ng mga lahar. Okay. Thank you, Dr. Paul Alanis, resident volcanologist ng Mayon Volcano Observatory mula po sa PHIVOX. Patala direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na gawing libre ang aplikasyon ng Overseas Employment Certificate. Yan at iba pang issue sa mga OFW. Ang ating pong pag-usapan with OFW Party List Representative Marisa Del Mar Magsino. Congresswoman, magandang araw po, ma'am. Magandang araw po sa inyo, Congresswoman Marisa Del Mar Magsino po ng OFW Party List. Bumabati po sa inyo ng good afternoon. Opo. Good morning po. Opo, ma'am. Congresswoman, this is Aljo Bendijo, ma'am. Good morning again. Opo. Hello, good morning, Aljo. Yes, ma'am. Ano po masasabi ninyo, ma'am, sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. sa DMW, Department of Migrant Worker, na gawing libre, magandang balita po ito, ang aplikasyon ng OEC, Overseas Employment Certificate, Congresswoman? Yes po. Unang-una po, siyempre, nagpapasalamat tayo kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. dahil nung State of the Nation Address ng 2022, sinabi po ng ating mahal na Presidente to automate the verification of contracts and issue OECs that can be stored on our phones. So, ang ibig sabihin po nito, naririnig niyo po ako, Aljo? Opo, go ahead po. Malinaw. Okay. So, ang ibig pong sabihin nito, kinikilala po ng ating mahal na Presidente ang sakripisyo at ang dangal na ibinibigay ng ating mga OFW sa ating bansa. At sinabi rin na nagkaroon po ng increase ang ating remittances noong po ngayong 2020. Nagkaroon na po tayo ngayon ng remittances ng $6.10 billion. 9% po ibigay natin sa ating domestic product.
At nitong aldo lang January to April 2023, 10,840.040, which is an increase of 3.2% remittance as of the same period last year, na 10,166.678. Kaya ang sabi ng ating mahal na Pangulo, sila ang ating mga modern day heroes, kaya nararapat lamang na gawing libre ang ating overseas employment certificate para mas madali para sa ating mga OFWs at ibigay ang karampatang welfare and protection para sa kanila. Opo. Para mas malinawan ang ating mga kababayan na Congresswoman sa sitwasyon ng ating mga OFW, magkano po ba ang OEC at gaano katagal ang validity nito, ma'am? Yes, Aljo, ang OEC kasi ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Okay. Ang expiration nito ay 60 days lamang. Kaya napakaigsi. Opo. At ayon sa DMW ay magkakaroon na ng OFW Digital Pass bilang kapalit ng Overseas Employment Certificate sa pamamagitan yan ng kanilang ilulunsad na DMW mobile app. Ano po ang inyong reaksyon dito? Yes, Aljo, ang reaksyon natin dito, napakaganda, and ang OFW Party List po ay nagpapasalamat sa DMW dahil sa mabilisang aksyon na tayo po ay humiling sa kanila noong November 21, 2022 sa ating privilege speech na kung pwede i-streamline o matanggal na OEC na ito na nagpapahirap sa mga kababayan natin, sa mga OFWs natin na nasa Indonesia at sa iba't ibang bansa. Sumulat din tayo sa DMW at nung Mayo ay nagkaroon na naman po tayo ng pakikipag-usap sa kanila. Nagpapasalamat tayo dahil this will make it easier for every OFWs na makuha po, masecure ang kanilang mga digital identity ng lahat po ng OFWs natin worldwide. Okay, sa tingin nyo, makatutulong talaga itong bagong DMW mobile app para sa seguridad ng ating mga kababayang OFW? Sa tingin ko, makakatulong ito. Sabi nga natin, kasi ang karoon po ito ng 2 to 3 months transition period para po bago maging completely ma-replace na po ang ating mga OEC at may partnership din po ang DMW at ang DICT upang magkaroon ng maging magandang security measures para sa ating mga OFWs identity. Ang OFW Pass po na kasing ito po ay QR na generated at ito po ay ma-acquire lamang through the app ng DMW mobile app. Kaya ang ating OEC, ang pagkakaiba, kailangan po on-site processing. Ang OEC. Samantalang ang OFW Pass hindi na kailangan for as long as naayos nyo po ang validation through our DMW mobile app. Hingi lang din kami ng update, ma'am, sa inyong panawagan na aksyonan ang reklamo ng mga OFW kaugnay sa serbisyo ng mga airline company. Nako, issue niya, no, Aljo, talaga namang napaka-vocal po ng ating OFW party list at sa lahat ng ating mga interviews ay sinasabi po natin na very disappointing, very saddening ang ginagawa po nitong mga airline services natin. Meron po tayong House Bill dito po sa House Resolution 1105. Ay nagsasabi tayo na kailangan nating yan airline services natin dahil ito po bibigay ng proteksyon at air traveling public. So the national po sa ating population and travel.
Ma'am, napuputulo kayo, ma'am. Napuputulo kayo. Yes, Hindi po po. maganda ang linya po ng inyong communication. Okay. Can you hear us, ma'am, again? Opo. Po. Sige, tawagan na lang siguro natin. Maganda ito Rating sinasabi. ko po, are clear? Ay, okay na po. Sige po. Okay. Go ahead po, ma'am. Sige. Acknowledging satisfaction po among our airline Isli po yung mga OFWs regarding yung terribleng service offered ng mga domestic airlines. Kaya ang ating OFW list, ang iyong pong resume sa Delmar Magsino, ay nag-file po Resolution 1105 to invest these issues in view of addressing it for the fit and protection air traffic public and in pursuit of national economic development goals related to commercial aviation and travel. Biggest sector po kasi na-affect ng declining quality early services ating OFW sector. Ito revoke overseas employment contracts pag na-delay ng kanilang pag-uwi, kanilang mga employer, nagkakaroon po ang ating mga OFWs na penalties, employment po pagkakadali, pag hindi nila pagdating sa kanilang mga worksite, nun din po determine sa commitment. Napakalaking bahagi kasi ng labor migration natin ang aviation industry. Yung pabago-bago bang ng ating mga flight, gulo, schedules, yung mga aberya, mga paliparan, may mga direktang epekto sa kaya ng ating mga mahal na OFWs. Nagkakagulo ang mga schedule kung kailan sila dapat magsimula sa trabaho o kaya return to work. Or kapag naka-flights nila sa anumang dahilan, hindi pwede simpleng inconvenience lang ang dulot sa ating mga OFW, kundi naglalagay pa sa kanin ang mismo mga bata, Aljo. Opo. Okay, mensahe na lang po para sa ating mga kababayan na nagsisikap po na magtrabaho, manirahan, para po magtrabaho at may tulong sa kanilang pamilya dito sa Pilipinas. Mga OFW natin. Ma'am, go ahead. Opo. Sa mga mahal nating OFWs, alam niyo po, ang ating OFW party list, ang inyong lone representante sa 19th Congress, Congresswoman Marisa Delmar Magsino, ay hindi po titigil para maibigay po sa inyo ang nararapat na inyong welfare and protection sa ikagaganda ng inyong buhay. Mismong mahal nating Presidente Bongbong Marcos ang nagsasabi na kayong ating mga modern day heroes, kaya kinakailangang bigyan kayo ng red carpet. Paano po kayo mabibigyan ng red carpet kung ang ating mga airline services ay nagkakagulo-gulo? Hindi pa po pwede na pagandahin na ang serbisyo upang sa ganon hindi naman po maging nakatawa-tawa ang ating bansa sa ibang bansa na ang ating mismong airline industry ay hindi natin maalagaan. Alam niyo naman po ang apektado nito, tourism at ang ating ekonomiya. Sa lahat po ng mga cases na ito, tayo po ay nag-represent din po ang ating OFW party list sa nakaraang pong Senate hearing at pinadalo rin po natin doon ang isang OFW na nagreklamo si Mr. Rafael Bartolome tungkol sa kanyang cancellation, flight delay papunta ng Pilipinas. Ganon din po ang pag-uwi niya sa kanyang employer. Ganon din po yung isang OFW from Saudi Arabia na tinanggalan ng 7-day salary deduction dahil sa kanyang missed flight na dapat June 6, naging June 12. Yung ating pong party list, sinasabi po natin, ang OFW party list ay kinakailangan po magsikap upang ipaglaban po ang karapatan ng ating mga mahal na OFWs at nagpapasalamat ako sa lahat po ng sumusuporta dahil hindi po tayo nag-iisa dito. Ang mga messages po sa akin, Kong Marisa, hindi po kayo nag-iisa. Pare-pareho po tayo nakakaranas ng mga flight cancellation at delays na karamihan. It is adding stress and misery to our families and to our employers as well. Ganon din po sa ekonomiya ng ating bansa. Aljo. Maraming salamat, OFW Party List Representative Marisa Delmar Magsino. Ingat po, ma'am. Supply ng tubig at iba pang proyekto ng Manila Water at ipag-usapan
with Sir Jeric Sevilla, ang tagapagsalita ng Manila Water. Jeric, good morning. This is Aljo Pendio, sir. Hi, good morning. Good morning, Aljo. Good morning po sa lahat ng nakatuon sa iyong public briefing. Morning po. Yes, sir. Paglilinaw lang po, ano ang dahilan ng inyong water service interruption nitong linggo? Epekto ba ito ng pagbaba ng water allocation sa 48 cubic meter per second? Siguro, Aljo, una i-clarify lang natin, no? Ang Manila Water po ay hindi nagpapatupad ng daily water interruption. So wala po tayo yung araw-araw na nagkakaroon ng water interruption. Kung meron man po tayong pagkawala ng tubig, hindi po ito dahil sa binaba yung alokasyon sa 48 cubic meters per second, kundi dahil po ito sa regular and preventive maintenance lamang. Base po sa inyong... Opo, go ahead po. So nananatili po na 24/7 ang supply ng tubig ng Manila Water para sa mga consumers dito sa silangang bahagi ng Metro Manila, pati na rin po ang Rizal Province. Batay po sa inyong advisory, leak repairs at declogging ang ilan sa madahilan ng kawalan ng tubig sa ilang lugar na inyong siniserbisyuhan. Ano pong update sa maintenance activity na ito at hanggang kailan po ito tatagal, Sir Jeric? Unang-una po, ang schedule ng maintenance activities natin ay nakapost po ito sa ating social media platforms at karaniwan po ay ginagawa lang natin ito paggabi. Mula po alas 10 ng gabi hanggang kinabukasan ng alas 4 ng madaling araw. Sinisiguro lang natin na ang mga linya ay maayos, walang bara, para po ang daloy ng tubig ay tuloy-tuloy at ang pressure ay maayos. So yung schedule po na yan ay nakalista na po sa atin sa buong linggo. Opo. Sa kasalukuyan, may mga augmentation projects ba ang Manila Water na ongoing? Meron po, no? Unang-una, kaya po natin na napapanatili na 24/7 ang serbisyo ng tubig dahil yung alokasyon na binibigay sa atin ay sigurado po natin na ihahatid sa mga customers. Ibig sabihin po nito, yung ating system loss o yung mga tubig na nawawala o nasasayang ay napakababa na, no? Ito po yung tinatawag na NRW or non-revenue water na sa ngayon po ay nasa around 13 to 14% lamang, no? So by far ito po ay at par with first world countries, no? Pero bukod po rito, para po yung pagbaba ng tubig sa Angat ay makompensate natin, kumukuha po tayo ng tubig ngayon mula sa gitnang bahagi ng Laguna Lake. Ito po yung ating Cardona Water Treatment Plant na kaya pong magbigay na 110 million liters of water per day. Natapos na rin po natin yung Marikina Portable Treatment Plant na kaya pong magbigay ng 15 million liters of water per day. Natapos na rin po natin yung ating Kalawis Project na kaya na pong magbigay ng 30 million liters of water per day na expandable po hanggang 80 million liters of water per day. Tapos na rin po yung first phase ng ating East Bay Project na kukuha naman ng tubig sa eastern flank ng Laguna Dibay. Meron na rin po tayong mga deep wells na kaya pong magbigay ng around 110 million liters of water per day. So lahat po ito ay nakakasana para kung kinakailangan natin ng karagdagang supply ng tubig para mapanatili yung 24/7 na serbisyo, gagamitin na po natin lahat ito. Opo. Sakali pong magpatuloy ang pagbaba ng tubig sa mga dam, posible din ba ang mahabang oras the water service interruption sa mga siniservisyohan ng Manila Water?
Ang water interruption po ay kumbaga last recourse po ito last resort, no. Marami pa po tayong pwedeng gawin bago tayo pumunta dito sa mga water interruptions na ito. Pwede pong ang gawin natin ay mapanatili po yung 24/7 pero siguro po at reduced pressure, no? At gagamitin po natin yung ating mga water efficiency programs no sa mga planta na kaya pong magbigay ng karagdagang 30 million liters of water per day. So, minomonitor po natin ngayon yung developments ng pagbaba ng tubig sa Angat, pati na rin po sa National Water Resources Board kung magkakaroon pa po ng karagdagang kabawasan sa alokasyon. Kung magkakaroon man po ng pagbabago sa customer experience, yan po ay ipapaalam ng Manila Water in advance. Ano ang plano o proyekto ng Manila Water, Sir Jeric, dito sa epekto ng El Nino pang tiyakin ang pagpapatuloy po ng supply ng tubig sa mga service area dito sa labas naman tayo ng Metro Manila, sir? Ang Manila Water po kasi ay may mga operating units no sa labas po ng Metro Manila no sa East Zone, no. So lahat po ito katulad din po ng paghahanda ng Manila Water dito sa East Zone, yung atin pong mga nasasakupan sa labas ng Metro Manila, nakaayos na rin po yung mga deep wells, inayos po yung mga linya, no? Ang additional sources of water po from other sources sa labas ng Metro Manila ay inihanda na rin po natin. Opo. Mensahe na lang o paalala, Sir Jeric, sa ating mga kababayan at sa mga siniserbisyuhan ng Manila Water. Well, ang lagi po nating sinasabi, may El Nino man o wala, tag-ulan man o kaya tag-init, no? Dapat po maging relihiyon yung pong wasto at responsable paggamit ng water. So, i-report po sa amin ang lahat ng leaks na nakikita nila sa mga lansangan at maging sa loob ng bahay, siguraduhin po na wala pong mga sirang gripo o mga sirang toilet fixtures. Matuto po tayo ng water reuse or water recycling. Gamitin po natin yung mga pinagbanlawan ng mga damit, yung mga ganyan po, pinaghugasan ng mga gulay bilang panlinis ng ating palikuran o kaya po panlinis ng mga bakuran. So marami pong mga paraan sa loob ng mga kabahayan na maaari natin gawin para po matipid po natin itong supply ng tubig. Atin po nakausap si Ginoong Jeric Sevilla, ang tagapagsalita ng Manila Water. Maraming salamat, Jeric. Maraming salamat. Alright. Pinangunahan naman ni Pangulo Ferdinand R. Marcos Jr. ang paglagda sa Memorandum of Agreement signing sa pagitan po ng Department of Justice at Department of Agriculture. Para po sa pagpapatupad ng Reformation Initiative for Sustainable Environment for Food Security o itong RICE Project. Sa ilalim niyan, magagamit ang mga bakanteng lote ng Bureau of Correction para sa pagtatanim o pangingisda sa tulong ng DA para mapaunlad pa ang produksyon ng pagkain sa bansa. Lain itong matulungan ng mga persons deprived of liberty na mapataas pang kakayahan sa pagtatanim bilang paghanda sa kanilang pagbabalik sa komunidad. Aabot sa higit 500 hektaryang lupain sa loob ng Iwahig Penal Farm sa Puerto Princesa, Palawan, ang paunang inilaan ng Bucor para sa naturang proyekto. The challenges in food security today are multifaceted and complex. Thus, it is crucial for us that we work together and tap into our respective specialties, expertise, and strengths so we can formulate more comprehensive, empirical, and integrated approaches. Patuloy naman ang natatanging programa ng Benguet Police Provincial Office na pailaw o solar electrification project na bahagi ng Police Community Relations. Ang detalye mula kay Eddie Carta ng PTV Cordillera.
Bilang bahagi ng 28 PCR month ng PNP sa temang serbisyong nagkakaisa para sa ligtas at maunlad na pamayanan, 6 na tahanan at 30 benepisyaryo sa Sitio Luacan, Katubo, Atok, Benguet ang napagkalooban ng Pailaw Project ng Benguet Police Provincial Office. Of course, itong Pailaw Project is a socio-cultural functions ginagawa ng ating kapulisan. Doon nila makikita yung sariling sikap ng ating kapulisan na tumutulong, bibigyan ng suporta out of their pocket or out of their resources or through fundraising activities. Katuwang nila sa proyekto ang Provincial Advisory Group for Police Transformation and Development. Nag-donate sila ng materyales sa mga benepisyaryo. Nagpasalamat naman ang mga nabiyayaan sa proyekto dahil napagkalooban sila ng elektrisidad matapos ang mahigit 5 dekada. Ayon pa kay Director Olsim, ang binadang Pailaw Project ay magtatapos ngayong taon maliban lang sa kanilang pabahay program. Bahagi ito ng kanilang programang Kasimbayanan, hangad ng programa na mapanatili ang tiwala at suporta ng komunidad sa mga kawani ng kapulisan sa Cordillera bilang home of the most disciplined cops. Isustento yung naging fundraising activities to support the stakeholders at no adalah team generate. Kaya ada ni Apo Fernando Tiong, may isang member tayo dito pag PTD members ni Benguet, very supportive man. Kaya recently ada jay 500,000 nga na-donate through the Chinese consul, nag-sponsor ijay. Mapan mo lang ti Pailaw Project na to. Mula rito sa PTV Cordillera, Eddie Carta para sa Bayan. Daghang kay salamat sa ato mga partner agency sa kanilang suporta sa ating programa at maging ang kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas at KBP. At dito po nagtatapos ang ating programa sa araw na ito hanggang sa Lunes. Happy weekend! Ako po inyong likod, Aljo Bendijo, at ito ang public briefing #laging-handa-PH. Kaya natin to. Kaya natin to.ឈ្មោះ ធី សុធា មានអាយុ 28 ឆ្នាំ មកពីខេត្តកំពង់ចាម ជាកូនកសិករមួយរូប តែបច្ចុប្បន្នស្នាក់នៅរាជធានីភ្នំពេញ បច្ចុប្បន្នខ្ញុំកំពុងធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុន PTV ពេលនោះទទួលបានមេដាយសំរឹទ្ធពេលនោះគឺគិតជារំភើបមែនតើគឺចង់និយាយថានិយាយអត់ចេញដោយសារយើងប្រឹងខំពីមុនមករហូតបានសម្រេចជោគជ័យមែនតែទទួលបានជ័យជំនះមេដាយសំរឹទ្ធនៅក្នុងកម្មវិធីប្រកួតជំនាញម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មនៅប្រទេសម៉ាឡេស៊ីកាលពីឆ្នាំ 2016 ហើយរយៈពេល 3 ថ្ងៃហ្នឹងពួកយើងប្រឹងប្រែងធ្វើការផលិតម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មតូចមួយទៅតាមវិញ្ញាសាដែលបានចែងហើយពួកយើងបានជោគជ័យមែនកម្មវិធីប្រកួតម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិហ្នឹងគឺគេតម្រូវឲ្យយើងហ្នឹងធ្វើដំឡើងលក្ខណៈថាម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មមួយខ្នាតតូចដែលអាចដំណើរការទៅបាន 3-4 របៀបដូចជារបៀបការចាប់បង្គំចាប់ជញ្ជូននៅវត្ថុមួយទៅដាក់វត្ថុមួយ
ហើយពួកយើងក៏ធ្វើបានជោគជ័យមែនដូចជាការធ្វើហ្នឹងបានរបៀបរៀបរយតាន់ពេលវេលានិងធ្វើបានត្រឹមត្រូវច្រើនក្រោយពីការប្រកួតវិញគឺជំនាញរបស់យើងមានការកើនឡើងដែលធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងមានសមត្ថភាពធ្វើមេកានិកហ្នឹងបានល្អការតបណ្ដាញអគ្គិសនីបានស្អាតត្រឹមត្រូវនិងការសរសេរប្រូក្រាមគឺគិតបានល្អនិងត្រូវជាងមុនហើយកម្មវិធីទាំងអស់ហ្នឹងគឺធ្វើឲ្យយើងហ្នឹងអភិវឌ្ឍខ្លួនឯងកាន់តែច្រើនហើយរយៈពេលដែលខ្ញុំប្រឡងមកពីប្រឡងវិញគឺខ្ញុំបានចាប់យកជាគ្រូបង្រៀននៅសាលាចាប់ដរក្រុងងុយតាំងពីឆ្នាំ2016រហូតដល់2018ខ្ញុំបានបង្រៀនសិស្សនៅជំនាញផ្នែកអគ្គិសនីផ្នែកប្រូក្រាមផ្នែកមេកានិកហ្នឹងដើម្បីឲ្យសិស្សចំនួនក្រោយហ្នឹងបានស្គាល់និងបានដឹងថាបច្ចេកវិទ្យាយើងគួរតែដើរទៅមុខក្រោយចប់លក្ខណៈធ្វើជាគ្រូខ្ញុំបានបន្តអភិវឌ្ឍខ្លួនខ្ញុំហ្នឹងគឺរកបទពិសោធន៍បន្ថែមទៀតនៅក្នុងក្រុមហ៊ុន Media ដែលជាក្រុមហ៊ុនផ្នែកសង្វាក់ផលិតកម្មស្វ័យប្រវត្តិដែលត្រូវនឹងជំនាញរបស់ខ្ញុំដើម្បីនឹងបង្រឹងសមត្ថភាពកាន់តែខ្លាំងឡើងពីព្រោះការធ្វើការងារនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនគឺជាម៉ាស៊ីនស្វ័យប្រវត្តិកម្មដែរប៉ុន្តែលក្ខណៈធំធ្វើឲ្យយើងនឹងបានស៊ីជម្រៅនៅក្នុងកម្មវិធីការគិតសេប្រូក្រាមការដំឡើងមេកានិកការដំឡើងអគ្គិសនីនឹងតាមខ្ញុំធ្វើការនៅក្រុមហ៊ុននេះគឺខ្ញុំខិតខំប្រឹងប្រែងធ្វើការដើម្បីទទួលបានបទពិសោធន៍និងបង្កើនសមត្ថភាពខ្ញុំកាន់តែខ្ពស់តាមរយៈរៀនច្បងនៅក្នុងក្រុមហ៊ុនតាមរយៈការសិក្សាតាមរយៈការប្រកួតប្រជែងជំនាញអាស៊ានថ្នាក់អន្តរជាតិពីមុនគឺបានផ្ដល់ឲ្យខ្ញុំនឹងមានក្តីប្រាថ្នាទៅថ្ងៃអនាគតគឺចង់ផ្នែកកាត់ជាលក្ខណៈក្រុមហ៊ុនតូចមួយដើម្បីដល់សេវាកម្មខាងផ្នែកស្វ័យប្រវត្តិកម្មពីព្រោះវិស័យកសិកម្មឧស្សាហកម្មតាមរោងចក្រនីមួយៗមិនសូវមានបច្ចេកវិទ្យានេះទេដូច្នេះគឺយើងអាចបង្កើតជាក្រុមហ៊ុនដើម្បីផ្គត់ផ្គង់នៅជំនាញបច្ចេកវិទ្យានេះទៅតាមតម្រូវការការប្រកួតជំនាញអាស៊ានហ្នឹងគឺបានផ្លាស់ប្ដូរជីវិតខ្ញុំហ្នឹងដើម្បីឲ្យខ្ញុំហ្នឹងមានការងារសមរម្យធ្វើមានលក្ខណៈបទពិសោធន៍ដើម្បីស្វែងយល់ពីការងារនិងអាចចែកចម្រៀងនៅបទពិសោធន៍ហ្នឹងទៅដល់សិស្សទៅដល់មិត្តរួមក្រុមការងារខ្ញុំឈ្មោះធីសុភាជាជនជាតិខ្មែរនេះជារឿងរ៉ាវអំពីអាស៊ានរបស់ខ្ញុំ
Singapore was hosting the ASEAN quiz, and there was also a lot of pressure on us as the host to also do well. It had been a while since Singapore had actually won anything during the ASEAN quiz. We thought we'd only be attaining a top 3 or top 5 position. So when we obtained the top 2, which we worked very hard for, it really was something that we really felt rewarded for, because we'd spent our entire December holidays preparing for it. ASEAN was not something we studied in school. It was not part of our history syllabus. So personally, I went into the ASEAN quiz treating it as an eye-opening experience, hoping to expose myself to as much as ASEAN as possible. As for our team, I think we had a very good strategy approaching coming into the quiz. We each had our own designated roles, and that allowed us to execute everything to perfection. We took a really systematic and detailed approach to how we approach the quiz questions. We were able to share our ideas candidly and honestly with each other. After participating in the ASEAN quiz, I have really discovered that the diplomatic relations between these member states goes far and beyond just that of the socio-cultural. It's not just a mere cultural exchange. To be honest, I was not very aware of the inner workings of ASEAN and the events that were going on in the region before I participated in the quiz. But after I participated in the quiz, it kind of opened my eyes how much work goes into trying to organize a group of countries in the same region into one collective where everyone is able to work together in order to achieve the same goals. ASEAN quiz itself was very eye-opening in terms of how other countries view ASEAN relative to Singapore. Opportunities to engage with one another distantly make it even easier for us to learn more about different cultures and exchange ideas and information, which in turn will benefit both Singaporeans and people from ASEAN. I do believe that participating in the ASEAN quiz has really allowed me to gain a deeper understanding as to how and why ASEAN is so important to Singapore. Very importantly, it has allowed me to understand more deeply and comprehensively that it is very important for Singapore to maintain and establish amicable relations with our neighbours in order to ensure our political and economic stability, as well as to, of course, ensure our defensive security as well. I think it is important that ASEAN is able to collaborate with these international powers in order to help them to grow and to thrive in an ever-changing world. The fact that I met so many youths just like me who are vibrant, dynamic, with bold ideas. It was through this that I ultimately came out with lofty ambitions of ultimately wanting to work in the Ministry of Foreign Affairs and becoming a diplomat, and hopefully getting the opportunity to serve within the region as well, working in one of the ASEAN member states. Initiatives such as the ASEAN quiz are really helpful in allowing youth to bond with other youth from these various Southeast Asian nations. I still remember very clearly after the ASEAN quiz last year, the organizers held the networking session where we would be able